Mula ang kwento sa isang job interview, ang pangunahing tauhan, si Damduk, ay nawala sa pag-iisip ng itanong ng tagapanayam kung paano maglinis ng tubig. Kumpiyansa na tumugon si Damduk na nagsasabi na dapat gamitin ang makina na ibinigay ng gobyerno. Bago pa makasagot si Damduk, tinanong siya ulit ng pangalawang tagapanayam tungkol sa kanyang motibo sa pagtatrabaho sa kanilang kumpanya. Gayunpaman, hindi na nila siya hinayaang sumagot at binibigyang diin na ang kanyang kawalan ng talento ay isang kahiyahiyang marka sa kanyang resume sa kanilang bagong lipunan na nagdidiskrimina laban sa mga walang talento. Natigilan si Damduk at hindi nakapagsalita. Tinanong siya ng isa sa mga interviewer kung bakit siya nag-apply sa isang malaking kumpanya kahit alam niyang wala siyang talent. Sumagot si Damduk na nakakita siya ng isang job hearing, ngunit iginiit ng tagapanayam na para lamang ito sa mga sakop sa ilalim ng Talentless Discrimination Act. Sa pakiramdam na minamaliit, itinuro ni Damduk na sila ay nagdidiskrimina laban sa mga taong walang talento. Nairita ang tagapanayam na ang isang aplikante ay nangahas na hamunin ang kanilang posisyon at sinimulan siyang sigawan ng mga masasakit na salita. Dahil sa pagod sa kanilang pagmamaltrato, hiniling niya na humingi sila ng tawad sa kanya ngunit tumanggi ang mga tagapanayam na kilalanin ang kanilang pagkakamali. Tumayo siya at ipinakita ang isang recorder, pinarinig ang lahat ng sinabi nila sa kanya. Ang mga tagapanayam ay nagpanik, napagtanto na ang reputasyon ng kanilang kumpanya ay maaaring masira at sinubukang humingi ng paumanhin habang nag out si Damdok. Nagsumite siya ng kanyang ulat sa Komite ng Karapatang Pantao at humihingi ng hostisya. Sa paglabas ni Damduk, natapakan niya ang isang piraso ng bubblegum at nabasa ng isang hardinero na iniwan siyang basa, marumi. Sa kabila ng pakiramdam na hindi pinalad, nakikita niya na ang talento ay hindi isang biyaya mula sa sangkatauhan. Umuwi siya sa pinakamababang palapag ng isang gusali, at nalaman niyang na naman ang mga tao sa kanyang bintana habang wala siya. Kailangan niyang linisin ito. Nang maglaon, tumawag ang kanyang ina mula sa ospital upang kumustahin siya, na nagpahayag ng pag-aalala tungkol sa kanyang mga paghihirap. Sinisi ni ang kanyang tiyuhin sa hindi pagbabalik ng pera na hiniram nito na ipinaliwanag na hindi siya mahihirapan kung mababayaran ito ng kanyang tiyuhin. Matapos humingi ng paumanhin sa pagtaas ng kanyang boses, tumanggi pa rin siyang umalis at tiniyak sa kanyang ina na ayos lang siya sa kabila ng kanyang hindi matagumpay na mga interview. Nang maglaon, pumunta siya sa rooftop upang manigarilyo umaasa na ito ay magpapasigla sa kanyang espiritu. Gayunpaman, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagsimulang umulan, at sa kanyang pagkabigo, ibinato niya ang kanyang lighter, at sumigaw sa Diyos, pakiramdam na tila siya ay naranasan ng labis na masamang kapalaran sa isang araw. Dahil sa labis na emosyon, napaluhod siya sa lupa, at nagsimulang manlumo. Sa sandaling ito biglang lumiwanag ang kidlat sa itaas niya, na nagpapatunay na patuloy pa rin ang kanyang kamalasan nagmura siya bago na wala ng malay ng tamaan siya ng kidlat sa lupa. Habang nakabulagta, natakot siya na siya ay mamamatay at iniisip ang tungkol sa hinaharap ng kanyang ina kung siya ay pumanaw. Sa dahan-dahang pagdilat ng kanyang mga mata, nakita niya ang malinaw na asul na langit sa itaas niya at napagtanto niyang buhay pa pala siya. Nang bumangon siya, napansin niya ang isang holographic na imahe na nagpapaalam sa kanya ng isang job hearing nalilito sinuri niya ang notification bago nalaman na ang alok ay mula sa mga diyos matapos makarecover mula sa tama ng kiblat umuwi siya sa kanyang silid upang pagnilayan ang kanyang buong pag-iral at mga paniniwala nakatanggap siya ng status update sa mga trabaho para sa mga diyos na ikinagulat niya dahil karamihan sa mga tao ay hindi nakakaligtas sa isang tama ng kiblat sa halip nagkaroon pa siya ng status window sa itaas ng kanyang ulo Pagkatapos ng ilang pagmumuni-muni, napansin niya na ang window ng status ay kahawig ng mga nakalaan para sa mga individual na may natatanging kakayahan, karaniwang kilala bilang mga talento. Nagulat siya, ipinalagay niya na nakakuha siya ng talento at sinubukang i-activate ito, ngunit nanatili itong hindi aktibo. Dahil sa pagkabigo, bumulong siya tungkol sa kung ano ang kakibat ng part-time na trabaho para sa Diyos. Ito ang nag-udyok sa window ng status na mag-activate na nagbibigay kay Damdok ng akses sa lahat ng mga listahan ng trabaho sa mundo, kabilang ang mga nasa ibang universo. Sa kabila ng tuwa, nakaramdam siya ng hiya dahil hindi pa rin niya magawang maging full-time na empleyado kahit na may status window. Gayunpaman, nagpa siya siyang subukan dahil ito ay once-in-a-lifetime na pagkakataon. Ang listahan ng part-time na trabaho ay nahahati sa dalawang kategorya, yaong nangangailangan ng divine power at yaong hindi. Ang unang trabahong sinubukan ni Damduk ay nangangailangan ng divine power, ngunit wala siya nito. Pinag-isipan niya ito bago sa huli ay nagpasya na tingnan ang mga part-time na trabaho na hindi nangangailangan ng divine power at pumili ng isa na nababagay sa kanya. Ang urgent na part-time na trabaho ay galing kay Thor, ang Dios ng thunder, at hinihiling sa empleyado na magtayo ng dungeon sa Midgard. Ang halaga ng sweldo ay labindalawa Thor bawat araw, na siyang currency na ginagamit ng mga Dios. Ang ideya ng pagtatayo ng dungeon sa isang mundong puno ng mga halimaw ay nagdulot ng takot kay Damduk, at nagsimula siyang magduda sa kanyang desisyon. Gayunpaman, ang halaga ng sweldo ay nakakuha ng kanyang pansin, at naisip niya na marahil ang pera na ginagamit ng mga Diyos ay may mas mataas na halaga sa mundo ng tao. Sa huli, nagpa siya siyang tanggapin ang alok na trabaho. Sa sandaling pinindot niya ang accept button, agad siyang nadala sa ibang mundo. Habang umuubo, pinilit niyang mag-adjust sa teleportation at habang naguguluhan pinagmamasdan niya ang hindi pamilyar na paligid. Gayon paman, pinipilit pa rin ni Damdok na intindihin ang nangyari. Nagambala siya sa nakamamanghang tanawin ng kanyang bagong kapaligiran at hindi niya napansin ang isang mapanganib na halimaw na nakahanda ng umatake sa kanya mula sa likuran. Sa kabutihang palad, isang matipunong lalaki na nakasuot ng kakaibang kasuotan ang biglang sumulpot at hinuli ang halimaw bago pa ito makapinsala kay Damdok. Pinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang anak ni Odin na rin bilang God of Thunder at kilala hindi lamang sa mga tao kundi maging sa mga Diyos. Ipinapalagay niya na si Damdok ang bagong manggagawa at hindi na nag-aksaya ng oras sa pagpapakilala ng kanyang sarili mabilis nilang napag-usapan ang trabaho habang patungo sila sa itinalagang lugar ng trabaho. Habang naglalakad sila, walang kahirap-hirap na binuhat ng Diyos ng Thunder si Damduk, na nag-udyok sa kanya na obserbahan si Thor ng mas malapit. Napansin niya ang kahangahangang bigote ng Diyos, proporsyonal na katawan, at ang maalamat na martilyo ng Jolner, na ikinagulat niya. Napagtanto niya na siya ang tanging tao na naroroon. nagpasya siyang umakto ng isang makajos na kilos upang kumbinsihin si Thor na siya ay angkop sa trabaho. Ipinaliwanag ni Damduk na nagmula siya sa isang maliit na bundok na ikinatuwa ni Thor dahil narinig niya ang mga kwento ng isang diyos ng bundok na tumutulong sa mga nangangailangan. Nabanggit din ni Thor na si Damduk ay bihasa sa kultura ng tao dahil nakasuot siya ng damit ng tao ipinaliwanag ni Damduk na madalas siyang pumunta sa mundo ng tao upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Nagtanong si Thor kung interesado si Damduk sa trabaho dahil ang dungeon na kanilang ginagawa ay nilayon na magdulot ng pagdurusa para sa mga tao kung saan hindi komportable si Damduk dahil sa kanyang pagkakakilanlan bilang tao. Sa sandaling maabot nila ang dungeon, tinanong ni Thor si Damdok kung pamilyar siya sa maze ng Minotaur na kanyang kinumpirma. Si Thor ay nalulugod dahil yon ang konseptong nilalayon nila at si Damdok ang magiging responsable sa paglikha nito. Matapos ipakilala si Damdok sa lugar ng trabaho, siya at ang iba pang mga Lower Gods ay agad na nagsimulang magtrabaho, kasama si Damdok na aktibong nakikilahok sa bawat sektor at kusang loob na nag-aalok ng kanyang sarili, kahit na ginagawang hindi komportable ang ilan sa iba pang mga nakabababang Diyos sa kanyang sigasig. Pinupuri siya ng mga ito dahil sa kanyang masipag na espiritu at sa kanyang masayang personalidad sa wakas, pagkatapos makumpleto ang isa pang gawain, siya ay ipinares sa isang lower god na may mga pangil at pulang balat. Habang papunta sila sa susunod nilang destinasyon, nagpahinga sila at nagkwentuhan habang nakasakay sa karwahe. Tinanong ng lower god si Damdok kung lahat ng mga diyos sa Asia ay kasing sigla niya, ngunit sumagot siya na iba-iba ito batay sa kanilang mga personalidad. Pagkatapos ay binanggit ng lower god na si Damduk ay nakatanggap ng maraming papuri mula sa iba't ibang lugar, nakaramdam siya ng hiya sa kanyang papuri. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon siya ay nakakuha ng kumpiyansa na ang kanyang panlipunang kasanayan na dalawang daan ay isang mahalagang talento na nagbigay sa kanya ng makabuluhang mga benepisyo kapag nakikihalubilo sa ibang mga Diyos. Pagkaraan ng ilang sandali, iminungkahi ng nakabababang Diyos na bumaba sila sa karwahe at maglakad dahil ang pag-iwan sa trabaho ng pagnabigit sa isang lugar na puno ng bitag sa isang di matalinong nilalang ay hindi magandang ideya. Sa kabutihang palad, tinulungan ng mas mababang Diyos si Damduk na maiwasan ang pagtapak sa anumang mga bitag sa pamamagitan ng pagturo ng kanilang mga lokasyon. Ipinaliwanag niya na ang karanasang ito ay magiging isang mahalagang aral para kay Damduk sa kanyang mga trabaho sa hinaharap. Binanggit din niya na bagamat ang mga matataas na uri ng Diyos ay nangangailangan ng mga pagsubok mula sa mga tao, ang mababang uri ng mga Diyos na tulad nila ay wala sa posisyon na gawin ito. Dahil dito, napilitan silang gawin ang lahat ng trabaho para kumita, kasama na ang patuloy na pagtatayo ng mga dangyon, na lumilikha ng walang katapusang trabaho para sa kanila. Pagkaraan ng ilang oras na paglalakad, nakatagpo sila ng iba pang mga nakabababang Diyos na katatapos lang magtrabaho sa isang partikular na silid. Nagpunta sila upang mag-imbestiga at nalaman ni Damduk na nagtatayo sila ng isang buong high-scale stone chamber sa loob lamang ng ilang minuto. Naintriga si Damdok at nagtaka kung ano ang kanilang ginagamit upang maitayo ito ng napakabilis. Matapos suriin ang silid ng dungeon, inilagay nila ang mga kahon na dala nila na naglalaman ng mga bagay na karapat dapat sa pagsubok ng Diyos. Sa loob ng isa sa mga kahon ay isang bilog na bato, Ngunit ito talaga ay isang spider spawn na magdudulot ng gulo kapag napisa ang mga gagamba habang umuusad ang dangyon. Habang papalabas na sila ng silid, may napansin si Damduk sa isang kabaong, isang nagpapahingang lizard man. Nabighani siya dito at hahawakan na sana ang transparent spot sa lizard man nang pigilan siya. Hindi pa nakumpleto ng lizard man ang embodiment nito at ang transparent na lugar ang mahalagang parte nito. Pagkatapos ng kanilang trabaho sa napakalaking silid, nagpatuloy sila sa paglalakad patungo sa Goblin's Headout. Ang lokasyong ito ay malapit sa kanilang huling destinasyon, na mararating ng mga tao kapag narating na nila ang puntong iyon ng maze. Habang naglalakad, napansin ni Damduk ang isang bagay na gumagalaw sa dilim at napahinto sa kanyang paglalakad. Isa pala itong goblin na nagdulot ng labis na takot sa kanya sa kabila ng kanyang takot na reaksyon, ang hoblin at iba pang nakabababang diyos ay tumawa sa kanya. Kapag ang dungeon ay ganap ng handa at gumagana, ang mga matatalinong goblin na ito ay isang mahirap na kalaban. Pagkalabas ng goblin hideout, nagpunta sila sa dulong gate ng labirint, kung saan naghihintay ang boss monster. Sa pagdating, binati ni Thor si Damduk, at nagtatanong tungkol sa status ng trabaho, kung saan sinabi ng nakabababang Diyos na isang gawain na lamang ang natitira, Biglang itinaas ni Thor ang kanyang martilyo, Sim Joner, dahilan para mabigla si Damduk sa takot na matamaan. Ang Diyos ng Thunder ay pinuri si Damduk at nagpahayag ng pananabik tungkol sa pakikipagtulungang muli sa kanya sa mga dungeon sa hinaharap. Hinawakan ni Thor ang kanyang martilyo patungo kay Damduk, halos tamaan siya. Gayunpaman, paman, agad siyang nagteleport pabalik sa bahay, nakaramdam ng parehong pagkalito at takot para sa kanyang buhay. Naniniwala si Damduk na pinarurusahan siya ni Thor dahil sa pagpapanggap na isang Diyos. Gayunpaman, gumaan ang pakiramdam niya nang mapagtanto niya na ang kanyang mga ginawa ay totoo at hindi isang pantasya o panaginip. Naranasan niya ang isang tunay na awaken at tuwang-tuwa na sumailalim sa unang hakbang patungo dito. Tumulo ang luha sa kanyang mukha habang ipinagbiwang ang kanyang tagumpay. Isang notification ang nag-pop up na nagpapahiwatig na sa wakas ay natanggap na niya ang kanyang sweldo. Ito ay isang bagong karanasan para sa kanya, at kailangan niya ng oras upang mag-adjust. Dahil dito, nagpasya siyang tingnan ang eksklusibong tindahan ng Diyos, kung saan binibili ng mga divine being ang kanilang mga items. Ang sibat ng makapangyarihang Diyos na si Odin, ang Gumer, ay available, gayon din ang Nemean Leon Armor, na nagpapawalang bisa sa lahat ng pisikal na pinsala. Ang mga item na ito ay ilan lamang sa mga kahangahangang sandata na makukuha sa shop kasama ang power ng kidlat ni Thor at ang power ng apoy ni Hephaestus, at lahat ng iba pang kapangyarihan ng Diyos na maiisip. Nang mapagtanto na maaari siyang bumili ng mga talento sa tindahan ng Dios ay nagudyok kay Damduk na mangarap na magkaroon ng katawan ng tao at makajos na mga kakayahan. Naniniwala siya na ang kanyang buhay ay mabilis na magbabago mula sa walang talento tungo sa pagiging Dios. Gayunpaman, mabilis niyang napagtanto na ang pagbili ng kapangyarihan ng Diyos ay hindi madali, dahil ang pinakamurang isa ay nagkakahalaga ng higit pa kaysa sa kanyang mga pondo. Sa halip na magtampo, tiningnan niya ang iba pang mga tinda ng shop at nagulat siya nang madiskubre na hindi lang ordinaryong talento ang ibinebenta nito kundi mga s-class na talent din sa kabila ng pagkabalisa tungkol sa presyo. Nalaman niya na ang isang s-class na talento ay nagkakahalaga lamang ng labindalawator, habang ang iba pang mga item ay mas mahal. Ang ilan sa mga komento mula sa ibang mga diyos ay nagmungkahi na ang mga mortal lamang ang gumagamit ng mga talento at ang may-ari ng tindahan ay kailangang i-update ang kanilang tindahan ng mas makapangyarihang mga item. Sa kabila nito, nadama ni Damdok na ang pagbili ng isang talento ay isang pagpapala at pinili niya ang talento ng mga espada dahil siya ay palaging may pagkahumaling sa kanila mula pagkabata. Mabilis niyang binili ang talento, at tuwang-tuwa nang maramdaman ang lakas ng pagkakaroon ng isang class na talento sa kanyang katawan. Dati siyang nagsumika para makakuha ng talento na F class, kaya hindi niya inaasahan na makakuha ng mas mataas na ranggo ng walang kahirap-hirap. Hindi doon natapos ang kanyang swerte, dahil sa isang promotional offer, nakatanggap siya ng isang espesyal na buy one take one regalo na may parehong class ng talento sa binili niya. Sa sobrang tuwa, pinili niya ang talent of combat ngunit hindi nagtagal ay nakaramdam siya ng pagkahilo at nawala ng malay. Ang kanyang katawan ay nag adjust sa makapangyarihang talento, pinapataas ang kanyang kapasidad sa baga at lakas ng kalamnan. Kinumpirma ng isang notification na matagumpay na napalakas ng adjustment ang kanyang katawan, ngunit wala na siyang malay. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang kanyang ina na humihini ng tawad sa kanya dahil sa pagiging incompetent na ina at pabigat sa kanya. Matapos dahan-dahang magkamalay, hindi nagustuhan ni Damdok na sinisisi ng kanyang ina ang sarili. Ibinubulong niya ang salitang talento habang nagising siya na nahihilo at nalilito, hindi na maalala kung paano siya nakatulog. Noon niya naalala na nakita niya ang kanyang ina sa kanyang panaginip at natakot na ang lahat, pati na ang pagkuha ng talent sa klase ng SS, ay panaginip lamang. Para maibsan ang kanyang pag-aalala, mabilis niyang binuksan ang kanyang status window at natuwa nang makitang nakakuha nga siya ng isang SS class talent para sa espada at labanan. Sa kabila ng pagiging isang mababang uri ng Diyos sa kanyang titulo sa trabaho, maaari pa rin siyang magtrabaho sa dungeon kasama ang ibang mga Diyos. Hindi siya makapaniwala na ang isang taong walang talento tulad niya ay naging isang Diyos, ngunit wala siyang reklamo. Pagkalipas ng ilang minuto, tinawag siya ng kanyang ina, at masigasig niyang ibinahagi sa kanya ang mabuting balita. Gayon Gayunpaman, mabilis na napalitan ng pag-aalala ang kanyang kagalakan ng maging seryoso ang boses ng kanyang ina at humiling na huwag siyang bisitahin sa ospital. Sa kasamaang palad, hindi siya makapagbigay ng higit pang konteksto dahil naputol ang tawag ng isang estranghero na nagtatanong tungkol kay Damduk bilang tagapag-alaga ng kanyang ina. Ang tao sa kabilang dulo ng linya ay nagpaalam sa kanya na sila ay nasa isang kakilakilabot na sitwasyon dahil ang isang tanda ng paglitaw ng danyon ay malapit sa ospital at walang mga bisita ang pinapayagan hanggang sa bumuti ang sitwasyon. man, huli na para bumalik si Damdok dahil papunta na siya sa ospital. Ang mga tauhan ng militar, mga tagapagbalita ng balita, mabibigat na kagamitan sa militar, at iba pa ay nakakalat sa paligid ng ospital dahil sa paglitaw ng isang bagong danyon. Binalaan ng isang sundalo ang mga mamamayan sa paligid na umatras dahil pinaghigpitan na nila kung saan lilitaw ang danyon. Sa kabila ng babalang ito, nagmamadaling dumating si Damduk, ngunit hindi malinaw ang mensahe ng sundalo mula sa kanyang kalayuan. Sa paggamit ng kanyang combat focus, mas malinaw na nakita at narinig ni Damduk ang militar. Narinig din niyang pinag-uusapan ng gobyerno ang lahat ng mga mga ngaso sa bansa dahil sa mapanganib na danyon. Kahit na halos mabaliw ng kanya ang marinig ang lahat ng nasa paligid niya, natigilan siya dahil alam niyang nakulong ang kanyang ina sa loob. Sinubukan niyang pumunta sa sundalo at ipaliwanag na nasa ospital ang kanyang pamilya, ngunit pinigilan siya ng sundalo dahil may palatandaan ng maze sa dungeon at hindi nila pinapayagang makapasok ang mga ordinaryong mamamayan. Pagkalipas ng ilang minuto, isang malakas na kidlat ang nagdulot ng kaguluhan at gulat sa paligid ng mga tao. Naalimpungatan si damdok. Ngunit nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niya ang isang pamilyar na portal na may mga gusaling nakilala niya sa loob. Ang dungeon pala na tinulungan niyang itayo ay ang dungeon na lumitaw sa lungsod. Bagamat noong una ay nabighani si Damduk sa dungeon, ang pagkakita nito sa harap niya ay nagbigay sa kanya ng halo-halong damdamin. Gayon paman, nawala ang atensyon niya dito nang marinig niya ang isang mamamayan na umuubo at nasugatan mula sa pagsabog pinuntahan niya ang matanda, ngunit napilitang itulak ito ng may lumipad na espada sa pagitan nila. Nakalulungkot, isang estranghero ang natamaan ng espadang ibinato ng umaataking lizard man, at nang hindi na mamalayan na nasa paligid ang mga sibilyan, pinaputukan ng militar ang mga nilalang. Si Damduk at ang isa pang matandang lalaki ay nagtago sa likod ng mga kotse, ngunit natagpuan nila ang kanilang mga sarili na nakulong sa pagitan ng mga lizard man at ng militar, na walang rutang matatakasan. Isa sa mga Lizardman ang naghagis ng espada sa direksyon ni damduk, na naging dahilan upang siya ay matakot, ngunit ang kanyang combat focus ay likas na nag-activate na nagpapahintulot sa kanya na subaybayan ang ruta ng espada at madaling mahuli ito. Namangha siya sa kanyang kakayahang maisagawa ang isang hindi inaasahang aksyon, ngunit panandalian lang ang kanyang pagdiriwang dahil napansin niyang may isa pang Lizardman na naghahanda sa paghahagis ng kanyang espada sa matandang lalaki. Nang walang ibang mga opsyon na magagamit, si Damduk ay sumugod sa mga Lizardman na lubos na nalalaman ang panganib. Nang masaksihan ang matapang na pagkilos na ito, ang mga sundalo ay tumigil sa pagpapaputok upang maiwasan ang pinsala sa sinumang sibilyan sa lugar na pinagkamalan si Damduk para sa isa sa mga hunter na ipinatawag upang tulungan sila sa dungeon. Maging si Damduk ay nagulat sa kanyang sariling katapangang pinalakas ng galit at walang ideya kung paano labanan ang mga nilalang na ito. Gayon Gayunpaman, ang kanyang kamakailang nakuhang SS Class Talent para sa Sword in Combat ay na-activate ng kanyang Combat Focus, na nagpapahintulot sa kanya na mabilis na makaiwas sa walang humpay na pag-atake ng mga Lizardman. Nakaramdam ng isang adrenaline rush, si Damduk ay masigla na parang nakainom siya ng ilang tasa ng kape. Sa kanyang pinahusay na paningin at bilis, walang kahirap-hirap niyang iniwasan ang mga galaw ng Lizardman, na umaatake sa kanila ng may kahangahangang bilis at lakas na nagpalipad sa kanila. Bagamat natuwa siya nang makitang mabisa ang kanyang talento, wala siyang panahon para magdiwang dahil dalawa pang Lizardman ang natira. Sinugod siya ng isa sa kanila, ngunit mabilis siyang nakaiwas at nakakounter ng back kick, habang ang isa naman ay nadurog ng isa pang malakas na sipa. Ang mga tauhan ng militar na nakasaksi sa kanyang hindi kapanipaniwalang gawa ay namangha sa kanyang galing at ang pinuno ng Samgoon Guild, si Namung Duok, ay nagtanong sa kanya tungkol sa kanyang kinabibilangang guild. Gayunpaman, dahil si Damduk ay nag-iisa at walang armas, si Namung, na nagpakilala sa kanyang sarili, ay ipinapalagay na siya ay isang unaffiliated na hunter. Ipinaliwanag niya na naroon sila upang linisin ang dungeon at hiniling sa kanya na sumama sa kanila. Tinanggap ni Damduk ang alok na napagtanto na ang mga halimaw ay patuloy na mula sa piitan kung hindi ito aalisin, at nais niyang hanapin ang kanyang ina. Matapos makapasok sa dungeon, nanguna si Damduk at buong kumpiyansa na pinamunuan ang grupo sa maze. Gayunpaman, naghinala si Nangung kung paano niya alam ang daan, dahil bago lang siya sa dungeon. Habang lumalalim sila sa dungeon, nag-iwan sila ng mga marka upang ipahiwatig ang landas na kanilang tinahak. Ngunit alam ni Damduk ang lugar tulad ng likod ng kanyang kamay, kaya ang mga marka ay hindi gaanong mahalaga sa kanya. Bigla niyang pinahinto ang grupo at ipinahayag ang pagnanais na siya ang mamumuno mula sa puntong iyon. Nagalit ang isa sa mga miyembro ng guild na nagpaalala sa kanya na sila ay may otoridad sa kanya sa kabila ng pagiging isang hindi kaakibat na hunter. Pinaalam ni Damduk sa pinuno na sinanggong na may mga hukay at mga bitag sa unahan kung saan ang pinuno ng guild ay tumawa na nagsasabing ang kanilang advance party ay naalis na ang mga ito sa landas. Ngunit si Damduk ay naghagis ng bato sa pasilyo na nag-trigger ng isang bitag at napatunayang mali sila. Ipinaliwanag niya na ang bitag ay gumagamit ng mekanismo ng decompression at ang sibat ay gawa sa isang espesyal na metal na maaaring tumagos sa anumang baluti tulad ng gawa sa styrofoam. Ito ay isang simpleng bitag, ngunit mas nakamamatay kaysa sa kanilang inaasahan. Pagkatapos, tinanong ni Nambung si Damduk kung paano niya nalaman ang tungkol sa mga bitag sa dungeon. Natigilan si Damduk sa tanong at kinailangan niyang mabilis na mag-isip ng isang tugon, dahil ang pagbubunyag na tumulong siya sa pagtatayo ng dungeon ay maglalagay sa kanya sa panganib. Medyo awkward at pawis, sinagot niya na may kinalaman ito sa isang lihim na kasanayan. Pagkatapos ng nakakakabang pag-uusap, nagpatuloy sila sa dungeon at sinunod ang payo ni Damduk. Sa kalaunan, dumating sila sa isang jade wall na may nakaukit na gagamba, kung saan nagtipon ang mga miyembro ng Samgoon Guild sa labas ng Spider Room, naghihintay ng karagdagang tagubilin mula sa kanilang pinuno. Natapakan ng isa sa mga miyembro ang isang gagamba at nagreklamo kung paano tumalsik ang dugo nito sa kanyang paa ang kanyang kasamahan ay nagpahayag ng pagkabahala na baka sila ay masaktan sa kanilang sariling plano dahil ang spider's web ay nagsisilbing isang network at isang bitag. Naghinala siya na si Damduk ay maaaring isang espya mula sa ibang guild doon upang isabotahe ang kanilang pag-atake sa Danyeon. Sa kabila ng kanilang mga hinala, sinabi ni Damduk sa kanila na naririnig niya ang lahat ng kanilang sinasabi, ngunit hindi niya ito pinansin, dahil mayroon siyang mas mahalagang bagay na dapat asikasuhin. Sigurado si Damdok kung saan nagtatago ang mga gagamba dahil siya ang naglagay ng hindi mabilang na mga kahon ng mga itlog ng gagamba doon. Pinigilan niya silang sunugin ang lugar dahil may naririnig siyang boses ng tao na humihingi ng tulong. Inabandona na nila ang kanilang paunang plano at gumawa ng bago na inuuna ang pagliligtas sa mga bihag sa silid. Sinamung, ang kanilang pinuno ay bumalangkas ng plano at inutusan ang kanyang mga tauhan na huwag gumamit ng area of effect attacks dahil hindi sila sigurado sa kalagayan ng mga bihag. Dahil alam niyang hindi niya matutukoy ang eksaktong lokasyon ng mga survivors, itinalaga ni Nambung si Damduk bilang pinuno ng support team at nagtalaga ng command sa kanya. Ang ibang mga miyembro ng guild ay nag-aalangan tungkol sa desisyon at nagbulungan sila sa kanilang mga sarili, hindi sigurado sa mga kakayahan ng pamumuno ni Damduk. Biglang lumapit kay Damduk ang isang misteryosong babae, Nagpasalamat sa kanyang pag-akay sa guild hanggang sa Dunguion at nakikiusap sa kanya na pamunuan silang muli. Inabot niya ang kanyang kamay para makipagkamay at inabot ni Damdok para makipagkamay dito, nagbabalak na aminin na hindi siya isang malakas na pinuno. Gayon paman, tiniyak ng babae na huwag masyadong mag-alala at ipinaliwanag na kailangan lang niyang dalhin sila sa lokasyon ng mga survivors at sila na ang bahala sa iba hindi mapalagay si Damdok sa harap niya, lalo na nang hindi niya binitawan ang kamay niya. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung mayroon siyang anumang armas, ngunit inamin niya na wala. Matapos siyang payuhan na gumamit ng isa o dalawang espada, nagpaalam siya sa kanya at nawala. Nataranta si Damdok sa kakaibang pagkikita, hindi sigurado kung nagpakilala ba ito sa kanya, ngunit nawala na siya. Maya-maya, naunang pumasok si Namgung at Damduk sa silid, at sa kabila ng nakakatakot na katahimikan, nanatili silang mapagbantay. Biglang napagtanto ni Damdok na ang mga gagamba ay nakatago sa itaas nila, at isa sa mga miyembro ng guild ang naging unang biktima, sumisigaw para humingi ng tulong habang ang isang gagamba ay tumalon sa kanya. Nagmadali si para tulungan ang kanyang miyembro, pinagalitan niya siya dahil sa pagkataranta at inutusan ang kanyang mga tauhan na bumuo ng isang depensibong istruktura upang protektahan ang kanilang sarili mula sa nakakaparalisadong kamandag ng mga gagamba. Samantala, pinangunahan ni Damduk ang team ng suporta gamit ang kanyang combat focus upang hanapin ang mga nakaligtas at ipinagpatuloy nila ang paglikas sa kanila sa isang ligtas na lugar. Nagsimulang maghinala si Nangung kay Damduk dahil hindi siya pamilyar sa kanya, ngunit alam niya ang istruktura ng dungeon at ang lokasyon ng mga nakaligtas. Sa kabila nito, iniulat ng team ng support na ang mga nakaligtas ay dumanas lamang ng maliliit na pinsala, at si Namgong ay nakahinga ng maluwag ng marinig ang mabuting balita. Bago paalisin ng iba, hiniling niyang makausap si Damduk ng pribado, na nagdulot ng inggit at selos sa iba pang membro ng Samgoon Guild. Sinabi ni Namgong kay Damduk na ang mga nakaligtas na natagpuan nila, ay kasama ang dalawang pulis, isa mula sa kanilang advanced party, at ilang mga hunters, na may kabuang isa-sero katao. Nagpahayag siya ng pasasalamat kay Damduk sa pagpigil sa kanila na sunugin ang mga nakaligtas at pinupuri siya para sa kanyang kahangahangang mga kasanayan at kaalaman sa layot ng danyon. Hindi komportable at nataranta si Damduk, binago ang usapan sa pamamagitan ng pagmumungkahi na tipunin nila ang kanilang mga puwersa at ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Matapos makaramdam ng pagkabalisa at pagpawisan, habang nakikipag-usap, lumipat ang grupo sa susunod na silid. Ang gate doon ay pag-aari ng sibilisasyon ng goblin, at isang miyembro ang naniniwala na ito ang susunod na boss. Gayunpaman, nadismaya sila ng mabalitaan na mga goblin lang ang kanilang kakalabanin. Nahirapan si Damduk na makabuo ng isang matibay na plano para talunin sila, alam na maaari silang maging mapanlinlang na kalaban. Umasa siya sa kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban at combat focus na pagtanto na walang ligtas na paraan upang lapitan ang sitwasyon. Nag-alok si Damduk na pumasok na mag-isa, ngunit ang isa pang miyembro na gustong maging sentro ng atensyon ay nagsabi na lumalaki na ang kanyang ulo dahil lamang sa napuri siya ng pinuno. Dahil kung goblin lang marami na silang natalo sa mga nakaraang ekspedisyon, maging sinamgung ay hindi rin sang-ayon sa plano ni Damduk na pumasok ng mag-isa. Kaya kalaunan ay pumayag silang makinig sa kanyang mga utos. Gayunpaman, ang ibang miyembro ay nainggit kay Damduk para sa pagkuha ng pagkakataong mapabilib ang Guildmaster, at determinado siyang sumikat sa kanyang sariling mga termino. Pagpasok nila sa silid, sinalubong sila ng katahimikan at kawalan. Sa kabila nito, naramdaman ni Damduk na may nasa loob at hinimok ang grupo na tumahimik para mahanap niya ang mga goblin. Gayunpaman, ang ibang mga miyembro ay tumanggi na makinig at patuloy na kinukutya ang kanyang kaseryosohan. Biglang namatay ang mga ilaw na nagdulot ng gulat sa grupo habang hinahanap ang kanilang mga flashlight. Pinayuhan sila ni Damdok na huwag nilang buksan ang mga ito, ngunit tumanggi ang matigas ang ulo na miyembro na sundin ang kanyang pamumuno na sinasabing hindi nila mahanap ang mga goblin kung walang ilaw. Napagtanto ang hindi maiiwasang resulta, inutusan ni Damdok ang grupo na magtago. Gayunpaman, walang nangyari, at ang isang miyembro ng guild ay nakaramdam ng kahihiyan dahil sa pagkatakot ng hindi kinakailangan. Samantala, ang miyembro na may flashlight ay natamaan ng isang barrage ng mga arrow, at isa pang set ang direktang umatake sa kanya, na agad siyang pinatay. Gulat na gulat ang grupo nang nasaksihan nila ang pag-atake na nagdulot ng pagkataranta sa kanila. Sa kabila ng kaguluhan, inutusan ni Namgong ang lahat na manatiling tahimik, at tinanong si Damdok kung ito ang dahilan kung bakit binalaan niya sila na huwag gamitin ang kanilang mga flashlight. Kinumpirma ito ni Damdok na ipinaliwanag na makikita ng mga goblin ang liwanag at umaatake sa direksyong iyon. Tinanong ni Nambung kung bakit hindi sila inatake ng mga goblin noong una silang pumasok sa silid, kung saan sinagot ni Damdok na gustong pinaglalaruan ng mga goblin ang kanilang biktima, na ninanamnam ang takot na bumabalot sa kanila sa dilim. Nababahala si Namung kung paano nila matatalo ang mga goblin nang hindi nakikita, ngunit si Damduk ay nagmungkahi ng isang plano, paano kung matalo nila sila nang hindi nakikita. Bagamat hindi sigurado ang iba, tiwala si Damduk na posible ito. Matapos makipag-usap sa kanilang pinuno, lumakad siya sa harap ng grupo, at tiniyak sa kanila na gagawin niya ang lahat, at mapagkakatiwalaan nila siyang pabagsakin ang mga goblin sa isang bagong tuklas na focus, ginamit ni Damduk ang kanyang combat focus bilang isang tool na parang echolocation na nagbibigay daan sa kanya upang matukoy ang mga lokasyon ng mga goblins. Nakarinig sila ng mga kalabog, suntok, at hiyawan mula sa mga goblin habang nilalabanan sila ni Damduk. Pagkaraan ng ilang sandali, ipinaalam ni Damduk sa grupo na ligtas nang buksan ang kanilang mga flashlight at sumulong. Matapos talunin ang mga goblin sa silid, ang mga miyembro ng guild at ang master ay humanga sa kakayahan ni Damduk na talunin sila nang hindi man lang sila nakikita. Ang ilan sa kanila ay na-curious tungkol sa mga diskarteng ginamit niya, habang sinabi ng isang naninibuho na miyembro na magagawa rin niya ito kung binigyan siya ng pagkakataon. Gayon paman, pinuri ni Nambung ang mga kahangahangang kasanayan ni Damduk na nakaramdam ng pagkahiya ngunit hindi rin alam ang kanyang sariling potensyal. Habang nagpatuloy sila sa mas malalim na parte ng labirint, sa wakas ay nakarating sila sa pintuan ng silid ng boss. Sa pagpasok, natagpuan nila ang kanilang mga sarili sa ganap na kadiliman, hindi man lang makita ang boss na naroon upang talunin. Gayon paman, naramdaman ni Damdok ang presensya ng boss at ipinapalagay ng namung na, mula sa posisyon nito, hindi sila agad atakihin ito, na nagbibigay sa kanila ng oras upang mag-strategize at maging pamilyar sa lugar. Pagkalipas ng ilang minuto, may lumabas na notification window na tanging si Damdok lang ang nakakakita. Ipinaalam nito sa kanya na ang mga sakripisyo ng tao ay kinakailangan upang simulan ang labanan sa Minotaur, at kailangan nilang pumili ng limang kandidato upang labanan muna ito. Noong una ay may mga pagdududa si Damdok, ngunit kalaunan ay nagpasya na ibahagi ang impormasyon, dahil maaari itong makatulong sa kanila sa ligtas na pag-navigate sa Danyon. Samantala, Abala si Namgung sa pagtalakay ng kanilang mga taktika sa iba pang miembro ng guild ng sumingit si Damduk na naglalahad ng kanyang plano. Sa kabila ng kaseryosohan ni Namgung, nagpatuloy si Damduk sa paghahatid ng impormasyong kanyang nakalap na pumukaw sa interes ni Namgung. Dahil dito, nagdahilan sila sa grupo para talakayin ang bagay ng pribado. Gayon paman, isang naninibuho na miembro na palaging naghahanap ng atensyon ni Namgung ay nagpasya na isagawa ang mga bagay sa kanyang sariling mga kamay. Palihim siyang lumayo sa grupo at lumapit sa boss, balak itong atakehin gamit ang kanyang pana. Naniniwala siya na ang isang tama sa ulo ay magagarantiya sa kanya ng promosyon at mapipigilan si Damduk na kunin ang lahat ng kredito. Naramdaman ni Damduk ang kanyang walang ingat na mga aksyon at sinubukan siyang pigilan, ngunit tumanggi ang miyembro na makinig na hinimok ng kanyang pagnanais na mapansin. Bilang resulta ng kanyang mga aksyon, napilitan silang pumili ng mga random na kandidato upang labanan ang Minotaur. Kasama sa limang napiling kandidato ang matigas ang ulo, na miyembro, at sinanambung, damduk, at dalawa pang random na miyembro. Ang kanyang kawalang ingat ay nangangahulugan na wala silang oras para mag-strategize at naiwan silang lumaban ng walang plano. Ang Minotaur ay umungol ng malakas na tinatakot sila at sila ay nakulong sa loob ng isang limitadong espasyo ng isang lilang barikada, na walang paraan upang makatakas. Matapos nito, inatake ng Minotaur ang matigas na ulong membro, mabilis namang namagitan si Namgong at iniligtas siya. Kasunod ng mapanganib na pagsagip, inutusan niya ang kanyang mga tauhan na palawakin ang kanilang pormasyon, manatiling kalmado, at magpatuloy sa kanilang plano batay sa kanilang kasalukuyang bilang. Samantala, naglunsad si Namgong ng isang malakas na suntok sa dibdib ng Minotaur, na lumikha ng malakas na kabog at nagdulot ng kaginhawahan sa mga miyembro na nag-iisip na maaaring hindi na nila kailangang sumali sa laban. Gayunpaman, sa kabila ng malakas na atake, hindi madaling talunin ang Minotaur, at maging si Namgong ay natulala sa matigas na balat ng boss na parang bakal na baluti sa halip na leather. Nawala ng fokus si Namgong at hindi niya nakita ang pag-atake ng Minotaur, ngunit nagawa niyang tumalo ng mabilis, iniiwasan ang mga malalaking pinsala. Napagtanto niya na ang pagmamaliit sa Minotaur ay maaaring magdulot ng pinsala sa kanila, kaya't inutusan niya ang kanyang mga tauhan na magpanatili ng taktika ng palibutan at pagkolekta ng impormasyon habang iniiwasan ang direktang pakikipaglaban upang mahanap ang mga kahinaan ng boss. Naging matindi ang laban, ngunit humanga si Damdok na pinapanood ang kahangahangang pagganap ni Nambung sa labanan, habang ang Minotaur ay nanatiling tahimik at walang pakialam, hindi pinapansin ang mga nakakalat na lalaki na parang walang halaga ang kanilang distansya. Dinagtagal, itinaas ng minotaor ang sandata nito, at napagtanto ni Damduk na naghahanda na itong ilabas ang kapangyarihan nito. Gayunpaman, nakita ni Namgun ang isang pagkakataon sa maliit na sandali na yon at inatake ang boss ng hindi nag-iisip. Sumigaw si Damduk na huminto sila, alam kung gaano kadelikado ang makalapit sa nakolektang kapangyarihan ng boss. Sa kabutihang palad, nakikialam si Damduk sa tamang oras upang pigilan ang minotaur na ilabas ang sukdulang kapangyarihan nito. Sa kabila nito, pinalalabas pa rin ng minotaur ang kapangyarihan nito, pinasabog ang lahat ng malapit sa boss maliban sa matigas ang ulo na miyembro na naging sanhi ng buong gulo. Samantala, ang ibang miyembro ng guild ay nababalisa at nataranta ng makitang nasa kritikal na kondisyon ang kanilang pinuno si Damduk ay natamaan din ng husto at natatakot na mamatay sa parehong araw na nakuha niya ang kanyang talento. Gayunpaman, dahil nagkataon na nahawakan niya ang isang espada mula sa iba pang miyembro, napagtanto niya na may isa pang talento na hindi pa niya nagagamit. Taglay ang bagong tuklas na pag-asa, bumangon siya ng buong tapang, na tumatangging tanggapin ang isang hangal na kamatayan. Isinaaktibo ni Damduk ang kanyang sword talent at naghahanda na makipaglaban muli sa boss habang pinapanood ni Nambung ang lahat ng nangyayari sa kanyang harapan, sinisisi niya ang kanyang sarili sa bawat maling desisyon na ginawa niya at nais na tumulong na pigilan si Damduk bago siya masaktan din sa kabila ng kalagayan ni Nambung. Alam niyang hindi titigil si Damduk para sa sinuman sa kanyang bagong pagpupursige na talunin ang boss. Pagkaraan ng ilang minuto, si Damduk ay sumugod patungo sa Minotaur na may hawak na espada, habang si Nambung at ang iba pa ay balisang nanonood sa kanyang unang pag-atake, nagawa niyang putulin ang isa sa mga sungay ng Minotaur. Bagamat hindi pa siya nakahawak ng tunay na espada noon, parang extension na ito ng kanyang katawan, kaya kumpiyansa siya na ang kanyang sword talent ay kakaiba. Ito ay nagbunsod sa Minotaur's Fury, na naging dahilan upang ilunsad nito ang sarili kay Damduk, ngunit nagawa niyang mag-counter-attack sa pamamagitan ng paglaslas nito ng paulit-ulit. Si Namgong ay humanga kung isa sa alang-alang na ang balat ng halimaw ay kasing tigas ng bakal, ngunit ang espada ni Damduk ay malapit nang maabot ang limitasyon nito, at hindi na niya ito magagamit ng mas matagal. Ang walang pag-asa na mga salita ng matigas ang ulo na miyembro ay ikinairita ni namgung, na alam na ang husay sa espada ni Damduk ay kapantay ng pinakamahusay na swordsman ng silangan. Sa kabilan ito, dapat niyang atakehin ang vital point ng boss bago maabot ng kanyang espada ang limitasyon nito. Pagkatapos, mabuo ang kanyang plano, sumugod si Damduc sa Minotaur at iniwasan ang paunang atake nito at inactivate niya ang combat talent at sinipa ito, ngunit bahagya lang itong gumalaw. Gayunpaman, napinsala niya ang boss sa pamamagitan ng kanyang uppercut kick na nagbigay sa kanya ng pagkakataon upang laslasan ang tiyan ng Minotaur kung saan matatagpuan ang kanyang vital point. Ngunit bago pa niya magawa ito, kinounter siya ng Minotaur sa pamamagitan ng paghampas ng ulo nito sa kanya, na nagresulta ng paglala ng damage ng kanyang espada. Sa kabila ng pagiging hilo mula sa kontra-atake ng Minotaur, tumanggi si Damduk na sumuko. Naghintay siya ng pagkakataon, hanggang sa muling gumawa ng parehong hakbang ang Minotaur, na nagbigay sa kanya ng pagkakataong umatake. Nagulat si Nambung nang makitang naghahanda, nang atakihin ito ang halimaw gamit ang kanyang malapit ng masirang espada. Noon niya naalala ang isang solusyon kung paano niya ito matutulungan. Tinawag niya ang matigas ang ulo na miyembro at sinabi sa kanya na mayroon na siyang pagkakataong sumikat. Nang makita ni Damduk ang opening, itinuon niya ang kanyang focus sa wake point ng Minotaur. Pagkatapos nito, sumugod si Damduk gamit ang kanyang buong lakas. Ngunit sa pagtama ng espada sa katawan ng Minotaur agad itong nawasak. Sa pagkakita sa mga piraso ng espada, akala niya ay tapos na para sa kanya. Ngunit ang matigas ang ulo na miyembro ay naghagis ng bagong espada mula kay Namung na nagbigay sa kanya ng sapat na oras upang atakehin at patayin ang halimaw. Samantala, ang mga tao sa labas ng portal ng dungeon ay sabik na naghihintay sa guild. Limang oras na ang nakalipas mula nang tumigil ang mga halimaw na lumitaw, at humihingi sila ng mga update tungkol sa kanilang sitwasyon. Maya-maya pa ay may napansin silang lumalabas sa portal. Tinanong ni Damduk ang kanilang pinuno na si Namgong kung paano niya nalaman na masasalo niya ang espada. Ipinaliwanag ni Namgong na kaya niyang lumaban ng hindi nakakakita, kaya nakipagsapalaran siya at inihagis ang espada. Kasunod nito, ipinahayag ni Damduk ang kanyang pasasalamat sa pinuno sa pagligtas sa kanya. Ngunit tinanggihan ni Namgong ang kredito at ibinigay ito kay Damduk para sa pagiging isa na nagligtas sa kanilang lahat. Kaya naman, binigay niya kay Damduk ang karangalan na maging numero unong kontributor sa pag-clear ng dungeon. Ito ay isang di kapanipaniwalang sandali para sa kanya, dahil siya ay nasanay na siya ay laging minamaliit dahil sa kanyang kawalan ng talento, ngunit ngayon siya ay nakaramdam ng pagbabago. Upang ipagdiwang ang kanilang matagumpay na ekspedisyon, itinaas niya ang kanyang kamay at tumanggap ng sigaw ng papuri mula sa karamihan. Katapos ng isang matrabahong araw sa dungeon, binisita ni Damduk ang ospital ng kanyang ina upang suriin siya. Nakahinga siya ng maluwag nang malaman niyang ayos lang siya. Sa TV, nakita niya ang kanyang panayam sa mga news reporters na tinawag siyang pinakadedikadong kontributor sa Dungeon Clear marami silang tinanong sa kanya tungkol sa kanyang mga diskarte, karanasan, at mga panganib na kanyang kinakaharap. Dahil sa patuloy na pagbobomba ng mga tanong ay nahihilo siya, higit pa sa dungeon. Huminga ng malalim, ipinahayag ni Damduk na nakipaglaban siya sa dungeon, para lamang protektahan ang buhay ng isang taong mahalaga sa kanya, at hindi mahalaga sa kanya ang mga dibisyon at guild. Gayon paman, ang karagdagang komento ng mga mamamahayag tungkol sa pagiging snob ng mga hunter ay nagdulot sa kanya ng kahihiyan. Kaya, pinatay niya ang TV at naghanap ng online na artikulo tungkol sa kanyang sarili. Ang sandaling nakipaglaban si Damduk sa mga Lizardman ay nahuli sa kamera ng mga mamamahayag sa kabila ng kaguluhan na nakapaligid sa kanila. Pagkatapos ay lumitaw ang isang window ng notification na nagpapaalam sa kanya na ang kanyang fame ay nagpataas ng kanyang divine power sa isang libo na ginawa siyang karapat-dapat para sa iba pang mga trabaho. Nagpasya siyang mag-apply para sa isang posisyon sa security manager kung saan si Hephaestus ang employer, na mukhang hindi komplikado, ngunit binalaan na may tatlong iba pang Diyos na nag a apply para sa parehong trabaho. Sa takot na maunahan, naklik niya ang buton na mag-apply at na-teleport sa mainit at kahangahangang Hephaestus Forge, kung saan nagreklamo siya tungkol sa init. Sa kanyang pagtataka, si Hephaestus mismo ay nakatayo sa kanyang likuran, nakangiti ng malawak at nagtatanong kung siya ang bagong aplikante. Nagpakilala si Damduk ng agresibo sa isang pagbati ng tao na nakaramdam ng kahihiyan sa kanyang bastos na pag-ugali sa harap ng isang Diyos. Gayunpaman, lumilitaw na si Hephaestus ay hindi nagdamdam sa reklamo ni Damduk tungkol sa kanyang hot forge. Sa halip, binanggit niya na siya, ang Diyos ng mga bundok, ay labis na nasiyahan sa pagtulong sa mga tao kaya nakipaglaban pa siya sa dangyon ni Thor. Puri ni Hephaestus kay Damduk at sinabing malakas din ang kanyang loob. Dahil dito humingi siya ulit ng paumanhin para sa kanyang reklamo, mabilis na lumipat si Hephaestus upang makipag-usap sa trabaho. Pinatunog niya ang trompeta ng malakas na naging dahilan upang takpan ni Damduk ang kanyang mga tenga dahil sa kakulangan sa ginhawa at hindi nagtagal ay tumakbo ang mga dwarf sa kanilang Panginoon. Ang mga duwende ay lumuhod sa harap ni Hephaestus at siya ay ipinakilala bilang manager ng kanilang trabaho para sa araw na iyon. Bagamat nakaramdam ng awkward si Damduk, nangako siyang gagawin ang lahat para makatrabaho sila ng maayos. Natawa si Hephaestus sa kanyang kababaang loob at ipinaliwanag na ang mga dwarf ay maaaring maging kasing wild ng mga chihuahua, sa halip na mga malalaking aso na masunurin. Ibinahagi rin niya na may nawala ng item noong tumutok siya sa isang trabaho, tulad ng pendant na ginawa niya para kay Freya, ang diyosa ng kagandahan at pag-ibig. Si Hephaestus ay umupa ng isang tao upang mga siwa sa mga dwarf habang siya ay nasa Mount Olympus sa loob ng isang araw. Bago umalis, ipinagkaloob ni Hephaestus kay Damduk ang isang makapangyarihang sandata, ang Hercules Club, na may 10% na pagkakataong maistan ang lahat ng nabubuhay na nilalang. Ang espada ay hindi ka at si Damduk ay nasasabik dito. Nagpaalam sa kanya si Hephaestus at binati siya ng good luck sa kanyang misyon na panatilihin itong simple, na nagtuturo lamang sa kanya na maging mas malakas kaysa sa mga dwarf. Sinabi ni Hephaestus na mahina ang mga dwarf, ngunit nag-aalinlangan si Damduk nang makita niya ang isang mukhang maangas na dwarf na may balbas at tabako. Sa kabila ng kaba sa paligid ng mga dwarf, naalala ni Damduk na binigyan siya ni Hephaestus ng isang espesyal na sandata para sa isang dahilan. Binantaan niya ang mga dwarf, sinabihan silang huminahon at baka masaktan niya sila. Gayunpaman, ang mga dwarf ay tumugon sa pamamagitan ng pagtutok sa kanya ng tranquilizer gun, pinaputokan siya ng mga ito, na naging sanhi ng kanyang pagkahimatay. Pagmulat niya, narinig niyang naguusap ang mga dwarf tungkol sa pagbebenta ng isang mahalagang kwintas na pag-aari ng Diyosang si Freya. Ganap na nagising, sinubukan ni Damdok na sumugod patungo sa kwintas, ngunit natagpuan ang kanyang sarili na nakatali sa isang haligi. Nagulat ang mga duwende nang makita siyang nagising ng mas maaga kaysa sa inaasahan at muling tinutukan siya ng tranquilizer gun. Gayunpaman, ginamit ni Damduk ang pangalan ni Hephaestus upang takutin sila, binalaan sila tungkol sa kung ano ang mangyayari kapag nalaman niya ang tungkol sa kanilang mga ginagawa. Ang mga dwarf ay lumitaw na parabang, sila ay natakot sa nakakatakot na aura ni Damduk. Pero sa totoo lang, nagpipigil lang sila ng tawa mabilis na bumaliktad ang sitwasyon at nagulat si Damduk nang makitang walang epekto sa kanila ang kaniyang mga banta. Ipinaliwanag ng mga duwende na kung sila ay tunay na natatakot, hindi nila itinuloy ang kanilang plano noong una pa lang. Nang maglaon, habang tinawag ng kanilang mga kapwa dwarf para sa kanilang pag-alis, ipinahayag nila ang kanilang pagnanais na harapin si Damduk bago makipagkita sa iba pa. Gayon Gayunpaman, binalaan sila ni Damduk na pagsisisihan nila ito at sa sandaling ito, nagawang makawala ni Damduk sa kanyang pagkakatali upang turuan sila ng leksyon. Nagpapasalamat siya sa turo ni Nambung dahil mahihirapan siya nang wala ito. Naalala rin niya ang sinabi ng isang misteryosong dalaga na tumulong sa kanya noon. Nang matapos sa dalawang duwende, napansin niya ang isang kumikinang na pendant na pagmamayari ni Freya. Samantala, ang ibang dwarf ay abala sa pag-aayos ng mga kahon na puno ng mga mineral at baluti, habang naghahanda silang umalis ang kanilang pinuno, ang dwarf captain Red Fist, ay humakbang ng may nakakatakot na aura at nagbigay ng masiglang pananalita na hinihikayat ang mga dwarf na ipagmalaki ang kanilang trabaho at maghiganti laban sa kanilang Panginoon, si Hephaestus, na nagpahiya sa kanila sa loob ng maraming taon. Ang ilan sa mga dwarf ay nasasabik sa mga salitang ito, habang ang iba naman ay halatang nabalisa. Sumigaw sila para sa paghihiganti laban kay Hephaestus, hindi alam na maingat na pinaplano ni Damduk ang kanyang susunod na hakbang. Sa kabilang banda, hindi din alam ni Damduk na narinig siya ng mga kalapit na dwarf, at itinutok ang kanilang mga baril sa kanyang direksyon, nang makita ito, agad siyang nagtago sa likod ng isang haligi. Mabilis niyang napagtanto na ang trabahong kinuha niya ay hindi kasing dali ng kanyang inaakala. Biglang umalingaw-ngaw ang isang putok ng baril at nilapitan ng dwarf captain si Damduk, nagtanong kung pwede ba siyang lumabas. Sa kasamaang palad, hindi niya ito gagawin dahil tiyak na babarilin siya ng mga dwarf. Si kapitan ng Red Fist ay humithit ng kanyang tabako at nag-alok sa kanya ng isang pagpipilian, tulungan silang pagnakawan ang lugar at maging kasabuat nila o umalis at magpanggap na parang walang nangyari. Gayunpaman, binalaan ni Red Fist si Damdok na pumili ng matalino dahil ang mga kahihinatnan ay maaaring maging kakilakilabot. Naguguluhan si Damduk, dahil ayaw niyang masira ang kanyang reputasyon sa mga katulad ni Thor at Hephaestus na posibleng makasira sa kanyang mga prospekt sa trabaho sa hinaharap. Bukod pa rito, natakot siya na gagamitin siya ni Hephaestus bilang kasangkapan para sa kanyang pag lalot wala envy tinirang materials ang mga dwarf. Dahil limitado ang kanyang mga pagpipilian, napagtanto niya na wala siyang pagpipilian kundi ang labanan o ipagsapalaran na mapatay ni Hephaestus. Nagsisisi siya ngayon na tinanggap ang trabaho dahil naging mas mahirap ito kaysa sa inaasahan niya. Maya-maya, lumaba si at itinaas ang kanyang mga kamay bilang pagsuko. Gayun pa man, bago sila makapagpatuloy sa kanilang transaksyon, tinanong niya si Red Fist kung bakit nila ginagawa ito, sa kabila ng pagiging partner niya si Hephaestus binigyang diin niya kung gaano kabigatin si Hephaestus bilang isa sa mga diyos ng Olympus. Binalaan niya ang mga dwarf na madali lang para kay Hephaestus na parusahan ang mga ito sa pamamagitan ng paghahagis sa kanila sa kanyang pugon at pagpapakain ng kanilang mga buto kay Cerberus. Dahil sa mga salitang ito natakot ang mga dwarf na naging dahilan upang muling pag-isipan ang kanilang mga aksyon. Ngunit nang tawagin sila ni Damduk na mga bastard para sa pagkawala ng takot sa parusa mula sa mga Diyos, isang bala ang nagpatigil sa kanya. Itinutok ng kanang kamay ni Red Fist ang kanyang baril kay Damduk, handa siyang patayin dahil sa pagiging madaldal ng kanyang bibig. Ngunit pinigilan siya ni Red Fist sa kanyang matinding aura at pinagbantaan si Damduk mismo. Sinabi niya sa kanya na hindi na niya matitiis ang kayabangan ni Hephaestus at ibinunyag niya kung paano niya nilinlang ang mga dwarf na maging alipin niya nang walang bayad. Ipinaliwanag ni Red Fist na dati ay naniniwala siyang si Hephaestus, ang pinakadakilang master craftsman, ngunit ngayon ay alam na niyang siya ay isang magnanakaw. Isinalaysay niya ang mga nasayang na taon nang mawala ang kanilang mga pasyon para sa kanilang ginagawa, at sila ay naging mga alipin na lamang, nagtatrabaho ng anim na oras, limang araw sa isang linggo. Inamin ni Red Fist na huli na ng kanyang mapagtanto nawala wala ng natitirang espiritu ng craftsmanship sa kanila, sa halip ang naiwan sa kanila ay ang desperadong pangangailangan para sa paghihiganti. Sinabi ni Damduk na naiintindihan niya ang kanilang mga damdamin, ngunit inakusahan si Red Fist na sinisira ang lahat dahil sa pagkaingit sa mga nakatataas sa kanya, hindi tinutukoy si Hephaestus bilang basura kundi si Red Fist mismo. Matapos ang mainit na pagtatalo, nagawang pakalmahin ni Damduk ang mga duwende, at nakumbinsi silang makinig sa kanya. Sinabi niya na ang pagtakas, ay pagmumukhain lamang silang mga magnanakaw, at bilang great master craftsmen, at mga proud na mandirigma, hindi nila matitiis ang gayong kahihiyan. Ang mungkahing ito ay tila pumukaw ng isang bagay sa loob ni Red Fist, at patuloy na ipinaliwanag ni Damduk na may isa pang paraan upang maghiganti kay Hephaestus sa pamamagitan ng pakikipagkumpetensya sa kanya. Maaari nilang patunayan sa kanya na ang kanilang mga armas ay mas mahusay kaysa sa kanya sa pamamagitan ng pakikipagsparing sa kanya gamit ang mga armas na ginawa nila ng kanilang sariling mga kamay laban sa armas na ginawa ni Hephaestus. Naghihinala ang kanang kamay ni Red Fist, iniisip na baka niloloko sila ni Damduk. Muli, tinutok niya ang kanyang baril kay Damduk, ngunit sa kabutihang palad, kinagat ni Red Fist ang pain at pumayag sa kompetisyon. Binalaan ni Red Fist si Damduk na tanggapin ang responsibilidad sa pagtawag sa kanyang sarili bilang isang mandirigma kung hindi siya makakatagal hanggang sa mapatunayan nila kung kanino ang mas mahusay na sandata. Kinuha ni Red Fist ang kanyang napakalaking hammer, handa nang umataki kay Damduk. Malakas niyang inindayog ang kanyang hammer, at tumama ito sa haligi sa likod ni Damduk. Nagulat si Damduk sa lakas ni Red Fist at ng kanyang sandata, ngunit hindi siya nagpatinag. Si Red Fist ay nakatayo ng may kumpiyansa, at binalaan siya ni Damduk na huwag magulat. Tumakbo siya patungo kay Red Fist, handang magdulot ng pinsala. Bagamat mabilis ni Red Fist para makaiwas at ihampas ang kanyang hammer sa direksyon ni Damduk, mabilis ding gumalaw si Damduk, na iniiwasan ang lahat ng pag-atake ni Red Fist sa pamamagitan ng paglipat sa likuran niya. Habang tumitindi ang labanan sa pagitan ni Red Fist at Damduk, nag-alala ang iba pang dwarf sa susunod na hakbang ni Damduk. Pero bago pa man siya makatama, sinipa siya ni Red Fist sa balikat. Nagulat si Damduk sa hindi inaasahang pag-atake, ngunit pinuri rin niya si Red Fist sa kanyang atake. Si Red Fist naman ay mukhang magaspang, at napansin niyang kakaiba ang panimulang tindig ni Damduk. Pinayuhan niya siya na alamin ang kanyang mga limitasyon, Ngunit sa kaibuturan, si Red Fist ay nabigla sa aura at layunin ni Damduk. Matagal na panahon na ang nakakaraan mula noong isang laban ang nagpabilis ng tibok ng kanyang puso sa kaba. Inamin niya na si Damduk ay maaaring maging pantay o higit na malakas kaysa sa kanya na nagbigay sa kanya ng gusibongs. Pagkatapos ay pinunit niya ang kanyang damit, nagpapakita na ibinibigay na niya ang lahat sa laban. Habang sila ay nakikipaglaban, umalingawngaw sa buong lugar ang tunog ng mga sandata na nagsasalpukan, na nagpasindak sa iba pang mga dwarf at napaluha sa nostalgia. Nagising din ni Red Fist ang espiritu ng isang blacksmith sa pakikipaglaban niya kay Damdok. Naalala niya ang araw na dumating sila sa workshop ni Hephaestus at kung paano nalimitahan ng kanilang mga kakulangan ang kanilang malalaking pangarap at malalim na emosyon napagtanto niya na mas madaling sisihin ang iba kaysa sisihin ang kanyang sarili. At lahat ng nangyari pagkalabas sa balon ay isang pag-aksaya ng oras. Sa pag-iisip ng mga bagay na ito, ibinaba ni Red Fist ang kanyang bantay, at ang kanyang martilyo ay lumipad mula sa kanyang kamay na nagbigay kay damdok ng opening. Tinanggap niya ang kanyang pagkatalo at napaluha. Gayunpaman, bago pa siya tamaan ng sandata ni Damduk, pumagitan na si Hephaestus. Bumalik siya upang makita ang kanyang lugar sa kaguluhan at naisip niya na siya ay nasa maling bahay. Sa isang nakakatakot na mukha, inutusan niya ang mga dwarf na sabihin sa kanya ang bawat detalye ng nangyari. Nilinaw ni Hephaestus na inaasahan na niya ang laban at binigyan niya ng sandata si Damduk, ngunit ang mga dwarf ay nadulot ng mas maraming problema kaysa sa kanyang inaasahan. Pagkatapos ay bumaling siya kay Red Fist at humingi ng paliwanag tungkol sa mga mineral sa kahon. Nagpakita si Hephaestus ng isang makapangyarihang karisma at napaluhod si Red Fist na inamin na siya ay kumilos ng mag-isa upang mapunta sa kanyang sarili ang parusa upang ang kanyang tribo ay hindi maapektuhan ng kanyang mga maling desisyon. Tinanong ni Hephaestus ang kanyang dahilan, ngunit nanatiling tahimik si Red Fist na pagtanto na naligaw niya ng landas ang kanyang tribo sa kanyang mahinang pagdedesisyon. Gayunpaman, bago umamin si Red Fist, nagsalita si Damduk, at ipinaliwanag na ginawa lamang ni Red Fist ang ipinagagawa niya sa kanya. Nang tanungin ni Hephaestus ang dahilan ni Damduk, ipinakita niya ang kanyang nawawalang kwintas na natagpuan ni Red Fist sa pamamagitan ng pagsuri sa bawat sulok ng bodega dahil sa kanyang maliit na sukat. Humingi ng kumpirmasyon si Hephaestus mula kay Red Fist na masyadong kinakabahan para makapagsalita ng maayos. Matapos ang ilang saglit na katahimikan, tumawa ng malakas si Hephaestus at sinabing hindi mahalaga kung saan o paano nila ito natagpuan. Pinuri pa niya si Damduk sa pag alaga ng mabuti sa kanyang smithy na nagpagaan sa kanyang pagpahinga, pagkatuwa. Pagkatapos ay tinapik ni Hephaestus ang balikat ni Damduk, alam na niya kung bakit pinapaboran siya ng husto ni Thor. Pagkatapos makipag-usap kay Damduk, pumunta si Hephaestus para kunin ang martilyo ni Red Fist at natuwa ng malaman na hindi nabawasan ang kanyang motibasyon sa pagiging blacksmith. Nang tumama ang hammer sa sandata ni Damduk, maririnig ang tunog hanggang sa bundok Olympus, ngunit nanatiling hindi nagasgasan ang hammer. Pinuri niya ang martilyo ni Red Fist bilang isang nakahihigit na sandata kaysa sa dati, dahilan upang mapaiyak si Red Fist sa harap ng kanyang amo at ng iba pang dwarf na nanonood. Pagkatapos, tinawag ni Hephaestus si Damduk at binigyan siya ng gantimpala para sa kanyang pambihirang trabaho sa pagbabantay sa lugar at paghahanap sa kanyang nawawalang kwintas. Isang kahon na kumikinang ang nagpakislap sa mga mata ni Damduk sa pananabik ng matanggap niya ang kanyang gantimpala. Sabik niyang tinanggap ang regalo at binuksan ang kahon at nakita niya ang isang puti at mabalahibong nilalang na may mahabang tenga na inaakala niyang halimaw. Gayunpaman, hinila siya ni Hephaestus palapit sa nilalang na inihayag na ito ay isang cute na baby fox. Hindi sigurado si Damduk kung gusto niya ng alagang hayop kaya kinuha ito ni Hephaestus at binulungan ito ng banyagang wika. Biglang nagtransform ang cute na baby fox sa isang nagniningning na espada, kaya natulala si Damduk. Si Hephaestus ay napahiya sa palabas, iginiit na hindi niya ito kailangan, ngunit si Damduk ay namangha pa rin sa pagbabago. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Hephaestus na ang baby fox ay maaaring gawing espada, gayon din ang anumang iba pang sandata, basta't ito ay kasing laki ng fox. Sa una ay ibibigay ni Hephaestus ang nilalang sa mga dwarf dahil tinanggihan ito ni Damduk. Gayon paman, sumingit si Damduk sa isang masayang kilos at kinumbinsi si Hephaestus na tatanggapin na niya ang regalo na ipinaliwanag na ang unang pagtanggi ay isang magalang na kilos lamang. Sa huli, ibinigay ni Hephaestus kay Damduk ang baby fox na pinangalanan ni Damduk na Snow White dahil sa maputi at malambot nitong anyo. Upang ilipat ang pagmamayari ng Moonlight Fox kay Damduk? binasbasa ni Hephaestus ng kanyang kamay si Snow White, at si Snow White ay opisyal nang napunta sa kanya. Bukod dito, binigyan din niya si Damduk ng ilang mga item mula sa kanyang bodega, at dala ang isang bag na puno ng items, at ang fox sa kanyang balikat, handa na si Damduk na bumalik sa bahay. Gayunpaman, bago umalis, tinanong ni Red Fist si Damduk kung bakit siya nagsinungaling at humarang para sa kanila. Bagamat naniniwala si Damduk na may pagkakatulad ang kanilang mga kwento, hindi matanggap ni Red Fist ang pagkakatulad bilang dahilan ng hindi katapatan ni Damduk na maaaring magreresulta sa kanyang kamatayan. Sa kabila ng alok ni Red Fist na tulungan si Damduk sa anumang paraan, tinanggihan ito ni Damduk dahil lahat sila ay dapat na tumulong sa isa't isa. Nang sila ay papasok na sa portal, binanggit ni Damduk na naniniwala siya na alam ni Hephaestus ang nangyari, ngunit pinili niyang huwag makialam. Pagkatapos nito, pinasalamatan ni Red Fist si Damduk sa ngalan ng kanyang tribo, at yumuko bilang paggalang, umaasang mabayaran ang pabor balang araw. Matapos makipaghiwalay sa mga dwarf, si Damduk ay umuwi na, at ipinagpatuloy ni Hephaestus ang kanyang mga aktibidad. Sa Earth, pumunta si Damduk sa Hunter Department Store dala ang kanyang bag na puno ng mga items para kumita ng totoong pera. Sa Hunter Department Store, si Gibian, isang dating manager ng mga hunter, na ngayon ay general manager ng pinakamalaking department store para sa mga hunter sa bansa, ay inaayos ang kanyang kurbata upang maging matikas at malinis, sa paniniwalang ang kanyang bagong posisyon ay nangangailangan ng kaayusan. Lingid sa kanyang kaalaman, si Damduk, na mukhang pulubi at nanlilimahid, ay nagtangkang ibenta ang kanyang mga gamit. Hinusgahan ni Gibian si Damduk batay sa kanyang hitsura na binibigyang diin na wala siyang anumang sandata o armas. Dahil dito, ipinalagay niya na si Damduk ay isang walang karanasan na hunter. Sa kabila nito, dinala siya ni Jibian sa appraisal center dahil customer pa rin siya. Doon, ipinakita ni Damduk ang mga bagay na ibinigay sa kanya ni Hephaestus sa isang matandang lalaki na sinuri ang kalidad ng mga ito at laking gulat niya nang matuklasan na ang mga ito ay may pinakamataas na kalidad, 4-star na kagamitan. Nagalit si Jibian, sa pag-aakalang nagdadala si Damduk ng mga mumurahing bagay sa kanilang tindahan. Upang kumpirmahin ang kanyang hinala, tinanong niya ang appraiser, ngunit inamin ng matanda na sa kanyang 40 taong karanasan, hindi pa siya nakakita ng isang tao na random na nagbebenta ng mga naturang dekalidad na item. Ang realisasyong ito ay nagpabigla kay Jibian, na napagpasyahan na si Damduk ay maaaring isa sa mga mayayamang individual na hindi mapagbigay. Dahil dito, binago niya ang kanyang saloobin kay Damduk at nag-alok na akayin siya papunta sa kanilang VIP room. Sa VIP room, tinantya ng appraiser ang halaga ng lahat ng item na 3 bilyong won. Nahirapan si Damduk na maunawaan ang napakalaking halaga na 3 bilyong won nang ipaalam sa kanya ang halaga ng mga failed item ni Hephaestus. Noong una, nagkamali siya ng akala na 300 million won lang ito, ngunit kalaunan, bumagsak ang realidad ng sitwasyon nagulat siya na ang mga bagay na ito, na itinuring na mga pagkabigo sa mundo ng mga Diyos, ay maaaring makakuha ng napakataas na presyo sa mundo ng mga tao. Binanggit pa ng appraiser na ang presyo ay maaaring magdouble depende sa bumibili at mga kasanayan sa pakikipagnegosasyon ni Damdu. Samantala, si Gibian, ang bagong general manager, ay gustong bilhin ang mga item. Alam niyang mataas ang demand para sa mga dekalidad na bagay na ito at binalak niyang ibenta ang mga ito sa mas mataas na presyo. Ginampanan niya ang papel ng isang magaling na salesman para kay Damduk, umaasa na makakuha ng ganap na pagmamayari sa mga item. Gayunpaman, nang ihayag ni Damduk na nilayon niyang ibenta ang mga bagay sa ibang lugar, ang kagalakan ni Gibian ay hindi nagtagal. Natanggal siya sa posisyon bilang general manager ng Hunter Department Store, ang pinakamataas na posisyong natamo niya sa loob lamang ng isang linggo. Nang matapos ang kanyang business sa department store, ipinakita ng staff ang kanilang pasasalamat sa pamamagitan ng pagyuko sa kanya. Laking gulat niya nang makitang nag-uumapaw ng pera ang kanyang bank account na parang panaginip para sa kanya. Parang kailan lang ay wala siyang trabaho, pero ngayon isa na siyang bilyonaryo. Gayon pa sa pagtingin sa kanyang sarili, napagtanto niya na siya ay mukhang gusgusin. Nakita niya ang isang butike sa malapit at nagpasya na oras na para maging mabuting anak sa pamamagitan ng pagbisita sa kanyang ina sa ospital na may dalang mga regalo. Nagulat siya sa bigla ang pagkabukas palad, ngunit ipinaliwanag ng kanyang kapwa pasyente na sikat na si Damdu. Binuksan nila ang telebisyon at napanood ang ulat tungkol sa kanyang matagumpay na paglahok sa kasalukuyang danyon. Sa sobrang emosyon, sa wakas ay ipinagtapat ni Damduk sa kanyang ina na natagpuan na niya ang kanyang talento. Ipapaliwanag na sana niya ang pinanggalingan ng kanyang bagong tuklas na talento nang biglang yumuko ang kanyang ina, napuno ng emosyon at umiiyak dahil sa tuwa. Dati sinisisi niya ang sarili sa kawalan nito ng talento, at ngayon ay tuwang tuwa siya nang makitang nagtagumpay siya. Samantala, nagpatuloy ang balita ng TV reporter sa tagumpay ni Damduk, kabilang ang isang panayam kay Namwong na walang katapusang pinupuri si Damduk. Ang positibong atensyon na ito ay nagpapataas ng kanyang divine power na nagbukas ng mga kamanghamanghang pagkakataon sa trabaho, tulad ng alok ni Michael na puksain ang isang nawawalang espiritu sa Eden Hill kapalit ng isang gintong mansanas, na maaaring makapagpagaling sa kanser ng kanyang ina. Hindi nagtagal, lumabas ang balita tungkol sa isang gate na lumilitaw sa lungsod ng Yongin na distrito ng Gyeonggi at ang mga tao ay inutusang lumikas, nanood si Snow White ng nakakatakot na balita tungkol sa danyons nang biglang nagtago ito sa ilalim ng kanyang mga damit, na ikinagulat ni Damduk. Sinubukan niyang pakalmahin siya, at pagkatapos ay pumasok sa kanyang memoria, kung saan nakita niya ang isang malaking mata na nakamasid sa Earth mula sa malayo. Sa oras na yon, si Damduk ay nalilito at nagtakatungkol sa kahalagahan ng kanyang nasaksihan. Di nagtagal, ang balita sa telebisyon ay nagulat na ang Hunter Association ay tumawag sa ilang mga guild dahil ang gate ay hindi katulad ng isang dungeon dahil hinahayaan lamang nitong lumabas ang mga halimaw at hindi pinapayagan ang mga tao na makapasok. Nagpatuloy sa pagmumuni-muni si Damduk sa imahe na ngayon lang niya nasaksihan at naramdaman niya na kahit papaano ay konektado ito sa gate. Dahil dito, nagpasya siyang umalis sa kabila ng pagnanais ng ina na manatili ang kanyang anak. Ipinaalam sa kanya ng kaibigan na naging sikat at abalang tao na si Damduk, salamat sa mga pangyayaring naganap. Ilang halimaw ang lumabas sa gate at naging tense ang kapaligiran dahil dito. Binalaan ng isang hunter na nagbabantay ang lahat na maging handa para sa ikatlong wab ng pag-atake ng halimaw at inutusan ang mga nasugatan na dalhin sa likuran mula sa tuktok ng burol. Nasaksihan ni Damduk ang kaguluhan at hinimok si Snow White na maghanda kaagad. Ang isa sa mga hunters ay nagulat ng nakitang ito sa pinuno ng grupo na nagalit sa membro dahil sa pag-alis sa posisyon. Matapos marinig ang ulat, inutusan ng pinuno ang kanyang pangkat na paalisin ang tao sa bangin. Samantala, tinatalakay ng mga reporter na naroroon sa eksena ang mga kakayahan ng pinuno na hinahangaan ang kanyang kakayahan. Gayunpaman, nang masaksihan nilang pinahintulutan niya ang mga sibilyan na pumasok sa isang restricted area, pinaghihinalaan nilang nakuha niya ang kanyang posisyon sa pamamagitan ng panunuhol. Dalawang reporter pa nga ang nag-isip na gawin itong headline ng balita. Habang naririnig ng pinuno ng mga hunter ang kanilang pag-uusap, halatang nagagalit siya. Naiinis siya na ang kanyang mga kasamahan ay ipinadala sa dungeon habang siya ay nakatalaga sa gate na pinaniniwalaan niyang hahantong sa kanyang promosyon. Di nagtagal, inactivate ng isang hunter ang kanyang kakayahan na wine gallop at tumalon patungo sa taas ng bangin. Si Damduk, na nasa bangin na, ay nagulat sa bigla ang pagdating ng hunter. Mukhang naiinis ang hunter at nagtataka kung bakit siya mismo ang kailangan magtaboy sa mga sibilyan. Agad niyang inutusan si Damduk na umalis sa restricted area kung gusto niyang gumawa ng video para sa YouTube. Gayunpaman, ngumiti lamang si Damduk na nagpairita sa hunter. Iniisip ng mga ngaso na si Damduk ay natatakot na harapan ng isang tatlong star na hunter na tulad niya, sinabihan niya siya na maaari siyang humingi ng mga autograph at isang pakikipanayam sa kanya. Hindi pinansin ni Damduk ang kahilingan ng hunter at mahinahong naglakad palayo. Napabuntong hininga pa siya, nagtatanong kung sikat bang tao ang hunter na ito. Ang hunter ay naiinis sa hindi pagpansin sa kanya, kaya pinigilan niya si Damduk at tiningnan ng masamang tingin. Sa galit, ang hunter ay nagbitaw ng suntok kay Damduk. Ngunit hindi ito tumama, matapos ang mahusay na pag-iwas sa suntok ng hunter, muntik na itong mahulog sa bangin, habang hawak ito, inasar ni Damduk ang hunter, at nagtanong kung bakit ang isang tatlong star na hunter ay gagawa ng pag-atake sa mga sibilyan. Ang galit na galit na mga ngaso ay nagtangkang umatake muli, ngunit hindi tumama, na nagtulak kay damdok na imungkahi na itigil na nila ang laban, dahil maraming tao ang naroroon upang masaksihan ang insidente. Ang mga mamamahayag sa eksena ay nabigla sa labanan, at nagmamadaling kunan ito sa kamera. Sa una, inaakala ng hunter na sinadya ni damdok na magdulot ng gulo, ngunit sa lalong madaling panahon na pagtanto niya na si damdok, ay isang bihasang hunter ng halimaw na nakatapos sa mapanghamong maze dungyon. Samantala, sinigaw ng isa sa mga mamamahayag ang pangalan ni Damduk na nakakuha ng atensyon ng Hunter. Pagkatapos ay hinimok ni Damduk ang mga mamamahayag na kunan ang kanyang gagawin at matapang na hinahamon ang Hunter na nagtatanong kung siya ay mukhang isang tipikal na tao na maaaring hamakin ng kung sino lang. Sa salitang ito, hindi mapakali ang Hunter at inaanyayahan siya ni Damduk na makita kung ano ang kaya niyang gawin sa pamamagitan ng paglukso sa isang misteryosong gate na ikinagulat ng lahat. Habang pinagmamasdan ng mga reporter ang eksena, isang biglaang pagsabog ang sumabog sa paligid ng gate na nag-udyok sa kanila na tanungin kung ano ang nangyayari. Ang mga gate ay isang bagong pangyayari na lumitaw lamang isang dekada na ang nakakaraan. Hindi tulad ng mga dungeon, naglalabas lamang sila ng mga mahihinang halimaw at itinuturing na hindi gaanong mapanganib dahil sa kalaunan ay mawawala din ito. Gayon Gayunpaman, hindi sila interesado dito, dahil hindi sila makakapasok sa loob nito. Kaya itinuturing na lang nila ito, na gaya ng mga ordinaryong aksidente sa daan. Di nagtagal pagkatapos na pumasok sa gate, nagulat si Damduk na kinilala bilang ang lowest class god, sa pamamagitan ng system ng gate. Nakatanggap siya ng abiso na pumasok siya sa isang mundo kung saan pinagmamasdan siya ng mata ng abis. Ang mundong ito ay umira lamang sa mga alaala -ala ng kanyang alagang fox at na-access lamang ng mga Diyos. Habang ginalugad niya ang bagong mundong ito, pinag-isipan ni Damduk kung bakit hindi pinahihintulutan ang mga tao na pumasok sa gate, eh, hindi tulad ng Danyon, na idinisenyo upang subukan ang mga kakayahan ng tao. Gayunpaman, nang sinubukan niyang lumabas ng gate at bumalik sa Earth, nabangga niya ang isang hindi nakikitang barrier, at ipinahayag ng system na hindi sapat ang kanyang divine power na pumipigil sa kanya na umalis. Matapos madismaya sa hindi nakikitang hadlang na humaharang sa kanyang paglabas, paulit-ulit na sinubukan ni Damduk na lusutan ito, ngunit sa lalong madaling panahon na pagtanto na ang tanging solusyon ay upang e-clear ang gate at talunin ang boss monster. Hiniling niya kay Snow White na manatili sa kanya habang siya ay sumusulong at kalaunan ay nakatagpo ng isang misteryosong pinto dahil dito nagpahayag siya ng kanyang pagnanais na makilala ang may-ari ng gate. Sa kabila ng pagtapos ng lahat ng mga halimaw sa kanyang landas, si Damduk ay nagpumilit na hanapin ang boss na halimaw at nagulat siya sa malaking bilang ng mga halimaw na kanyang nakatagpo. Napansin din niya na ang mga halimaw sa gate ay nagtataglay ng sariling pag-iisip, hindi tulad ng mga halimaw sa dungeon. Habang pinag-iisipan ang divine power na maaari niyang makuha sa pagpasok sa gate, hindi napansin ni Damduk ang palihim na boss na halimaw na nakatago sa likod niya. Ang halimaw ay naglunsad ng isang sorpresang pag-atake, ngunit nagawang iwasan ni Damduk ang mabagal at predictable na paggalaw nito, na madaling sinira ang espada nito. Naiwang nalilito ang boss na halimaw, at tinawag ni Damduk si Snow White, na naging espada, at tinalo ang halimaw sa isang malakas na slash nito. Habang nakatayo siya roon, hindi makapaniwala si Damduk kung gano'n niya kadaling natalo ang boss na ngayon ay nakahandusay sa kanyang harapan. Naisip pa nga niya na baka nagpapatay-patayan lang ito dahil walang lumabas na notification. Noon niya naalala ang plano niyang kolektahin ang core ng halimaw bilang patunay ng kanyang tagumpay. Walang pag-aalinlangan, hiniwa niya ang tiyan ng halimaw upang makuha ito. Habang sinusuri niya ang core, natigilan siya nang makitang ito ay kulay itim isang malaking kaibahan sa nagniningning na malahiyas na mga core na nakasanayan niyang makita. Sa kabila nito, nanatili siyang nakatingin sa core at pinagmamasdan itong mabuti. Nang bigla itong gumalaw at sa kanyang pagkagulat na bitawan niya ito, napaisip tuloy siya kung mali ang kanyang nakuha, pagkatapos tinusok niya ito ng espada, at isang pop-up window ang lumabas na nagpapahiwatig na matagumpay niyang nakuha ang core ng gate, at ang gate ay mawawala na ng tuluyan. Habang nagtitipon-tipon ang mga tao sa labas ng gate, nakaramdam ng pananabik at kuryosidad sa hangin, habang ang lahat ay nagtataka kung sino ang pumasok sa gate. Ang media ay naroroon din, sabik na kunin ang sandali at iulat ang mga pangyayari. Sa gitna ng karamihan, isang assistant scientist ang nagpahayag ng pag-aalala sa kanyang team leader na nagsabing dapat isara ang gate upang maiwasan ang pagkalat ng kaguluhan. Binatikos din niya ang mga akademya na nagsabing ang gate ay hindi maaaring pasukin ng mga tao. Dumating na rin ang mga kilalang investigador ng dungeon at mga opisyal ng Hunter Association upang investigahan ang pangyayari. Samantala biglang lumabas si Damduk mula sa gate na ikinagulat ng lahat na naroroon. Matapos makalanghap ng sariwang hangin, nakahinga si Damduk ng maluwag. Gayunpaman, agad siyang binomba ng mga tanong mula sa media. Sa pagpapakita ng kanyang mga nagawa, sinabi ni Damdok na maaaring sirain ng mga tao ang mga gate na nagdulot ng higit pang mga katanungan mula sa mga mamamahayag. Pagkatapos ay itinaas niya ang core ng boss na halimaw na hinihiling sa mga tao na tingnan siyang mabuti. Inihagis ang core sa hangin at hinati niya ito gamit ang kanyang espada na naging sanhinang pagkabasag nito sa maraming piraso. Kasabay nito nabasag at nawala ang gate sa likod niya na ikinamangha ng lahat. Ang eksena ay napakahindi ka paniwala na kahit na ang isang siyentipiko na nag-alay ng kanyang buhay sa pag-aaral ng mga gate ay hindi makapaniwala sa nangyari. Mabilis na nakunan ng mga reporter ang sandali, inutusan ang kanilang mga kameramen na kumuha ng mga larawan at video para sa mga balita para sa front page. Isang nalilitong siyentipiko ang nagtanong kung sino talaga si Damduk. Ito ang hinihintay ni Damduk, kaya kinuha niya ang kanyang espada at nagpakilala sa lahat ng naroon. Mabilis na kumalat sa buong bansa ang balita ng kanyang tagumpay at siya ay naging tanyag sa isang gabi. Ang social media ay umuugong sa usapan tungkol sa kanyang tagumpay. Di nagtagal, isang abiso ang lumitaw na nag-aanunsyo na ang kanyang divine power ay tumaas ng malaki na umabot sa isang nakakagulat na 10,000 divine power. Dahil dito ay nagkaroon siya ng titulong low-grade god. Gusto pa sanang suriin ni Damduk ang mga notification ng nagambala si Damduk ng mga reporter na humihiling ng isang interview. Sa gitna ng kaguluhan, si Ju Yul, ang magiging guild master ng prestihiyosong Songun Guild at isang seven star hunter, ay dumating kasama ang kanyang mga bodyguard at hiniling kay Damduk na sumama sa kanya. Nang maglaon, natagpuan niya ang kanyang sarili sa marangyang gusali ng Songun Guild na namamangha sa pangalawang pinakamalaking guild sa Korea. Habang naghihintay, ipinalam sa kanya ng isang miyembro ng security team na hindi na magagawang makipagkita sa kanya ng Guildmaster dahil sa bigla ang paglitaw ng isang dungyon sa ilalim ng dagat malapit sa Okinawa. Naiwan siyang nagtataka kung bakit siya tinawag ng Guildmaster at kung bakit siya personal na sinundo ni Soyul na upo si Damduk sa sopa. Naisip niya kung panong si Soyul, na isa sa tatlong seven-star na hunter sa Korea at ang pinakabatang sunod na pinuno ng Guild, ay madaling mamumukod tangi sa karamihan kung siya ay isang sibilyan. Nang maglaon, sinuri ni Damduk ang kanyang part-time system, at natuklasan na siya ay napromote sa low-class god at binigyan ng akses sa mga godly abilities na power, symbol at title. Pagkatapos nito pinakita ng system ang mga titles na pwede niyang pagpilian, naisip ni Damduk ang title ni Thor na God of Thunder, at inisip na kailangan astig ang pipiliin niya para sa sarili. Ngunit pagkakita ng pagpipilian agad siyang na-disappoint dahil puro nakakatawang mga title ang naroroon. Ngunit di siya sumuko at pagkatapos ng isang oras na paghahanap, sa wakas ay pinili niya ang titulong Sword God dahil akma din ito sa SS class talent of swords niya. Pagkatapos nito, tuwang-tuwa siyang nakatanggap ng notification mula sa system na nagkukumpirma sa kanyang bagong divine status. Sa sandali ding iyon, may biglang lumabas na bola ng liwanag mula sa screen ng system at pumasok sa katawan ni Damduk, na nagdulot ng surge of energy na dumaloy sa kanyang katawan. Sa kabila ng pagod at pananakit ng dibdib ay kinaya ito. Di nagtagal, ang system ay nagpakita ng mga mensahe ng pagbati na nagpapaalam sa kanya na siya ay binyayaan ng hindi kilalang Diyosa at formal na siyang naging God of Sword. Habang iniisip pa rin ang tungkol sa kahirapan sa paghahanap ng angkop na titulo, naalala ni Damduk ang isang pagkakataon nang siya ay nahimatay matapos matuklasan ang kanyang unang talento. Ang sistema ay nagbigay sa kanya ng opsyon na piliin ang kapangyarihan ng Sword God na labis na ikinagulat niya. Napagtanto niyang magagamit niya sa wakas ang kapangyarihan ng isang Diyos ngunit nagpasya na huwag pansinin ang kakayahang maglagay ng divine power sa kanyang espada dahil sa tingin niya ay hindi pa niya ito kailangan. Matapos suriin ang kanyang mga bagong kasanayan, hindi nakahanap si Damduk ng anumang kahangahangang kakayahan hanggang sa pinili niya ang kasanayan sa intuition. Ang kanyang profile bilang isang mababang uri ng Diyos ay pagkatapos ay na-update, na ipinapakita ang bagong idinagdag na divine power. Sa labis na kagalakan sa katotohanan na mayroon na siyang profile ng isang ganap na Diyos, nagplano si Damduk na subukan ang kanyang mga bagong kasanayan sa ibang pagkakataon. Maya-maya pa pagkaupo sa kanyang silid, narinig ni Damduk ang isang katok sa pinto. Naisip niyang baka ang guildmaster na ito na nagbabalik mula sa dungyon, ngunit nang suriin niya, nakita niyang si Soyol iyon. Noong panahong iyon, may card si Soyol mula sa sanguon guild na ibinigay niya kay Damduk. Ipinaliwanag niya na hiniling sa kanya ng guildmaster na ihatid ang card, na isang eksklusibong pass ng marinig iyon, nagulat si Damduk, at nagtaka kung ito ba ang paraan ng guild sa pag ng mga bagong miyembro. Tapos, nakangiti siyang nagpasalamat kay Soyol, pero hindi ito tumugon, na ikina-awkward ng sitwasyon. Magsasalita pa sana si Damduk para basagin ang katahimikan nang tumalon si Snow White, ang kanyang alaga, kay Soyol. Nagulat siya at agad na humingi ng tawad. Ipinaliwanag na si Snow White ay hindi gumagawa ng ganoong bagay. Pero hindi ito pinansin ni Soyol at naisip niyang cute si Snow White. Tinanong pa niya kung maaari niyang bigyan ng pagkain si Snow White na pinayagan naman ni Damduk. Habang pinapakain ni soyol si Snow White, nagtaka si Damduk kung bakit kakaiba ang kinikilos ni Snow White. Nang maalala niya ang kawalang interes ni Snow White sa mga nars sa ospital, naisip niya kung ang kanyang alaga ay may hilig sa magagandang babae. Matapos matanggap ang pagkain mula kay Soyol, na curious si Damduk sa komposisyon nito at nagtanong tungkol dito. Magiliw na ipinaliwanag ni Soyol na ang suplemento ay gawa sa mani, nakapakipakinabang para sa katawan. Nagpaalam na siya kay Snow White, iniwan si Damduk sa malalim na pag-iisip. Habang nagpapahinga, pinag-isipan ni Damduk ang kahirapan niya sa pakikipag-usap kay Soyol, at napansin niya ang pagkamalapit ni Snow White sa kanya habang ang kanyang alaga ay sabik na kumakain ng pagkain ng walang pag-aalinlangan. Noon niya napagtanto na alam ni Soyul ang pangalan ni Snow White kahit hindi pa niya ito binanggit noon. Samantala, habang naglalakad Soyul ay tila ba narinig niya ang mga iniisip ni Damduk at napangiti. Pa siya si Damduk na maghanap ng payo sa pakikitungo sa mga stalker sa kanyang bagong cellphone. Gayunpaman, ang kanyang atensyon ay nalihis ng isang barrage ng mga notification mula sa part-time system ng Buksan. Nakita niya ang isang desired part-time job nagtataka kung ano ito, kaya binuksan niya ito at nakita ang alok na trabaho ni Hades na bantayan ang kanyang alagang aso na si Cerberus. Habang sinusuri ito nakita niya ang bayad na nakatawag sa kanyang pansin, dahil sa dalawang daan na Hades na bayad, ginawa pa itong double pie. Dahil dito kinalimutan niya na ang stalker at mabilis na tinanggap ang trabaho na hindi binabasa ang mahalagang detalye, na tiyak na pagsisihan niya mamaya sa sandaling ito, natagpuan niya ang kanyang sarili na dinala sa mundo ng mga Diyos. Sa gitna ng kadiliman, isang liwanag ang sumisilaw sa kanya, kaya sinigawan niya ito, ngunit bago pa niya matapos ang kanyang salita, isang nakakatakot na nilalang ang humarap sa kanya na nagdulot ng labis na pagkagulat sa kanya, at sa sandaling aatras na siya napansin niya na nasa isang bangka siya. Samantala nagsalita ang nilalang at sinabing hindi pa siya patay at na ito ay ang ilog STYX, na naghihiwalay sa mundo ng mga buhay mula sa mga patay. Ipinaliwanag sa kanya ng nakakatakot na nilalang na hindi siya nababagay sa lugar na ito dahil buhay pa siya. Habang ang isipan ni Damduk ay gumagala sa mga kwentong narinig niya tungkol sa River STYX, napagtanto niya na ang kanyang kausap ay si Charon, ang tagapaghatid ng mga kaluluwa. Magalang niya sinabi ang kanyang misyon at humingi ng tulong kay Charon sa pagtawid sa ilog, ngunit sa kanyang pagkadismaya, tumanggi si Charon at inutusan siyang bumalik. Determinado na tapusin ang kanyang misyon, pinilit ni Damduk si Charon para sa direksyon, patungo kay Hades, ngunit mga salitang ito ay nagpagalit lamang sa kanya. Hiniling ni Charon na tawagin ni Damduk si Hades nang may paggalang na narapat sa kanya. Dahil dito, tinanong ni Damduk kung ano ang dapat niyang itawag kay Hades, Diyos o Hari ng Underworld. Nang marinig ito, nag-init ang ulo ni Charon at sinabihan niya si Damdok kung sawa na ito sa kanyang buhay. gayon Gayunpaman, nanatiling hindi nabigla si Damdok, at ipinaliwanag na siya ang unang nagprovok sa kanya. Sa sobrang galit, inilabas ni Charon ang kanyang sandata at inutusan si Damdok na bumalik sa kanyang mundo dahil marami ng low-class god ang namatay sa kanyang karit. Ngunit bilang tugon, sarcastic lang niyang sinabi na bad guy itong si Charon. Sa huling pagkakataon ay binalaan niya muli si Damdok, ngunit middle finger lang ang itinugon nito sa kanya. Dahil dito inatake siya ni Charon na may intensyong tapusin siya. Ngunit nang tatamaan na siya nito ay mabilis siyang umiwas at pinatawag si Snow White na nagbagong anyo sa makapangyarihang club ni Hercules at sinalag ang pag-atake ni Charon na nagwasak sa karit nito. Natigilan si Charon nang makita ang sandata na hawak ni Damduk at nagtanong kung paano niya ito nakuha. Kaswal na nagtanong si Damduk kung alam niya ang tungkol sa club na nagpagalit kay Charon dahil ito mismo ang sandatang ginamit ni Hercules para bugbugin siya at tumawid sa ilog ng buhay. Ngunit bago pa niya matapos ang kwento, bigla siyang pinukpok ni Damduk sa ulo, sinabihan siyang tumahimik at maglakbay na sila patawid sa ilog. Di nagtagal, humingi ng bayad si Charon, ngunit itinaas ni Damduk ang kanyang club at natakot si Charon at pinaupo siya para makaalis na sila. Nang makarating sila sa kabilang pampang, nagpasalamat siya kay Charon sa pagsakay, ngunit habang pababa siya ng bangka, sinubukan siyang salakayin ni Charon mula sa likuran. Gayon Gayunpaman, ang mas mataas na kasanayan sa intuwisyon ni Damduk ay nagbigay daan sa kanya, upang walang kahirap-hirap na umiwas sa pag-atake, na nag-iwan kay Charon na natataranta. Napagtanto niya na maaari niyang pagbutihin ang kasanayang ito at lumakas. Sa inis sa ginawa ni Charon, binugbog siya ni Damduk bago umalis. Habang pinapagpag ang kanyang kamay, isang babae ang lumapit sa kanya at tinanong kung siya ba ang part-timer na magbabantay kay Cerberus. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Persephone, ang diyosa ng Underworld at asawa ni Hades. Binati niya si Damduk at ipinaliwanag na kung walang part-time na aplikante para sa trabaho ni Cerberus, ipapaubaya ito ni Hades sa kanya dinala siya ni Persephone sa Cerberus, at napagtanto niya na medyo malayo ang paglalakbay. Ipinaliwanag niya na tinatawag niya si Cerberus noon, ngunit maraming part-timer ang tumatakas kapag nakita nila si Cerberus. Sa makatuwid, kailangan ni Hades ang mga part-timer na magkaroon ng mga kasanayan upang talunin si Charon bago alagaan si Cerberus. Nang marinig ito, naunawaan ni Damduk na si Charon ang unang pagsubok na inihanda ni Hades para sa kanya. Pagkatapos, naalala niya ang kwento na si Cerberus ay isang nakakatakot na halimaw na tinatawag na warden ng underworld. Sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na hindi matatalo ang sword god ng isang aso. Sa wakas, nakarating na sila sa kinalalagyan ni Cerberus, at natakot si Damduk dahil napakalaki at nakakatakot ni Cerberus. Naalala niya ang nakasaad sa part-time job advertisement na hindi nangangagat ang aso nila, ngunit para kay Damduk ay tila kakainin siya ng buhay nito. Dinagtagal, binigyan ni Persephone si Damduk ng isang listahan mula kay Heads na nagpapaliwanag kung paano haharapin ang Cerberus, natuwa si Damduk dahil inisip niyang hindi siya hahayaang masaktan ni Hades, ngunit nang mabasa ito ay nagalit si Damduk at ibinato ito sa lupa, dahil tila gusto na siyang ihatid ni Hades sa kanyang kamatayan. Pagkatapos, sinabihan siya ni Persephone na basahin ang pang-araw-araw na schedule para manatiling abala si Cerberus na nakasulat sa likuran nito. Gayunpaman, mas lalo siyang nagalit nang makita niyang kailangan niyang isama ang higanteng nakakatakot na aso sa paglalakad. Sa sobrang galit, pinunit niya ang papel. Nang makita ang reaksyon ni Damduk, inalok ni Persephone si Damduk na tanggihan ang trabaho. Gayunpaman, binabalaan ni Persephone si Damduk tungkol sa mga kahihinatnan ng pagtatangkang tumakas, na binanggit ang isang insidente kung saan nahuli ni Hades ang isang tumakas na part-timer, at kinalagkad sila sa impyerno, na pinunit ang kanilang mga paa at kamay. Hindi gustong makaranas ng parehong kapalaran, dali-dali ni Damduk na hinimas at pinagdugtong ang punit na papel at nagkunwaring hindi sinasadyang na punit ito pagkatapos nung niya sa Persephone kung ano ang susunod niyang gagawin. Inutusan niya itong pakainin si Cerberus ng karne na dinala ng nymph, ngunit binalaan siya na madalas na pinaparusahan ni Hades ang mga nagnanakaw o nanlilinlang sa kanya. Habang sinisimula ni Damduk ang nakakatakot na gawain ng pagpapakain sa napakalaki at nakakatakot na hayop, iminumungkahi ni Persephone na ihagis ang karne kay Cerberus sa halip na bigyan siya ng mga order dahil nakikinig lang siya kay Hades. Sa simula ay natakot, hindi nagtagal ay nagrelax si Damduk habang pinapanood niya si Cerberus na nakaupo sa command at pakiramdam niya, ay nagtatrabaho siya sa isang pet cave. Gayunpaman, lumalala ang mga bagay nang biglang itinapon ni Cerberus ang dumi kay Damduk na iniwan siyang nababalot ng dumi. Ipinaliwanag ni Persephone na walang saysay na subukang magbigay ng mga utos kay Cerberus dahil nakikinig lang siya kay Hades. Nabigo at nalilito, napagtanto ni Damduk kung bakit walang gusto ng trabahong ito at naawa sa aso. Habang hinahagis niya ang karne, pinatamaan niya ang isa sa ulo ni Cerberus, ngunit nang makita niyang tumatawa ang dalawang pangulo, ay binato niya rin ito at sinasabing hindi nila dapat pagtawanan ang kanilang kaibigan. Gayon Gayunpaman, nagalit si Cerberus at sinugod si Damduk, ngunit pinigilan siya ng mga kadena na nagpapanatili sa kanya na nakatali. Tinukso ni Damduk si Cerberus sa pag-aakalang ligtas siya ngunit sa kanyang takot, nakawala si Cerberus mula sa kanyang mga kadena at inatake siya. Si Damduc ay galit na galit na umiiwas sa mga pag-atake ni Cerberus, na halos umiiwas sa kanyang masasamang kagat habang si Persephone ay nakamasid sa kadena na hindi makapaniwala sa nangyari. Nag-aalala para sa kanyang kaligtasan, nagtanong siya tungkol sa kanyang pinsala, ngunit tiniyak niya sa kanya na ito ay walang halaga kumpara sa panganib na kanilang kinakaharap. Nataranta si Nadamduk at Persephone, dahil hindi pa nila nakitang naputol ang mga kadena na nagpabihag sa Cerberus. Habang sila ay nagtatalo, si Cerberus ay nakasunod malapit sa kanilang likuran. Sa kalaunan, iminungkahi ni Damduk na maghiwalay sila, ngunit iginiit ni Persephone na manatili siyang malapit sa kanya para sa kaligtasan dahil sinunod ni Cerberus ang kanyang mga utos. Naniniwala siya na hanggat naroon siya, hindi maglalakas loob si Cerberus na umatake. Hindi nila alam, naghahanda na si Cerberus sa pag-atake sa kanila. Biglang itinulak ni damduk si Persephone sa isang tabi, at tinawag si Snow White, na sinubukang atakihin si Cerberus ng buong lakas. Gayon paman, ang ataking ito ay may maliit na epekto sa aso, pagkatapos gumanti ito sa pamamagitan ng paghampas sa kanya na nagpalipad kay damduk sa pampang ng ilog estiwikes, na at sugatan. Nabigla si damduk sa lakas ni Cerberus habang pilit itong tumayo. Isang nakakatakot na aura ang bumangon mula sa ilog, na handang sumunggab. Binalaan ni Persephone si damdok na tumakas, dahil ang pagbagsak sa ilog STYX ay nangangahulugang kakainin siya ng mga espiritu ng mga patay. Ngunit hindi niya ito marinig, at ang kanyang paningin ay lumabo dahil sa impact. Sinubukan ni Persephone na pigilan si Cerberus, ngunit hindi siya pinansin ng aso at sinugod ang walang labang si Damduk. Sa delikadong sandaling ito ay naisip ni Damduk na nagpunta siya dito para magpakain ng aso, ngunit ngayon siya na ang magiging pagkain ng aso. Pero tumanggi siya sa ganitong klase ng kamatayan. Sa kalaunan, katagpuan niya ang kanyang sarili na nahulog sa kinatatakutang ilog STYX na siyang teritoryo ng mga patay. Sa kanyang paglubog sa tubig, naramdaman ni Damduk ang pag-alis ng buhay sa kanya, ang mga alaala ng kanyang nakaraan ay kumikislap sa kanyang mga mata. Iniisip niya kung ilusyon lang ba ang lahat ng naranasan niya hanggang ngayon. Sa kanyang panghihina, nakita niya si Snow White na papalapit sa kanya, ngunit nakiusap siya sa kanyang alaga na lumayo. Gayon pa si Snow White ay may iba pang mga plano at kinagat ang kanyang ilong na nagpagising sa kanya mula sa kanyang pagkatulala. Sa kabila ng masamang espiritu ng mga patay na sinusubukang hilahin siya pababa, tumanggi si Damduk na sumuko sa kanilang paghila. Sa sandaling ito na alala ni Damduk ang Dwarf Hammer, pagkatapos ginamit niya ito para lumaban at magpumiglas sa kabila ng panganib at ginamit ang skill na Dwarf Hamon sa mga kamay na ito. Sa wakas, nakawala siya sa kanilang pagkakahawak at at nagmamadaling umahon para makahinga. Nang dumating si Damduk sa tabing ilog ay naisip niya na nakatakas siya sa bingit ng kamatayan, ngunit biglang sumulpot si Cerberus sa kanyang harapan at kinagat siya napasigaw si Damduk nang pumasok ang bahagi ng kanyang katawan sa bibig ni Cerberus. Gayunpaman, sa kanyang pagtataka, wala siyang naramdamang sakit. Sa halip, isang abiso ang lumitaw na nagpapaalam sa kanya na siya ay immune sa lahat ng pisikal na pag-atake sa loob ng isang oras, salamat sa epekto ng River Estiwax. Pagkatapos, naalala ni Damduk ang isang sinaunang alamat ng Greek tungkol sa River Estiwax. Sinabi nito na kung may maliligo sa tubig nito, sila ay magiging isang walang kapantay na mandirigma tulad ni Achilles na pinaliguan siya ng ina sa ilog upang gawin siyang undefeatable. Gayunpaman, ang kanyang sakong ay hindi nalubog sa tubig at kalaunan ay naging kanyang nakamamatay na kahinaan. Naniniwala si Damdok na ang kanyang buong katawan ay nabasa sa ilog STYX na ginawa siyang immortal. Samantala, si Persephone ay nanonood ng may gulat nang makita niyang si Cerberus ay ninunguya si Damduk at sinubukang hilahin siya palabas sa bibig ng aso. Matapos ang ilang minutong kakanguya iniluwa ni Cerberus si Damduk na puno ng laway. Pagkatapos pinuntahan siya ni Persephone upang kamustahin, ngunit nandiri siya sa kanyang hitsura. Ang komento ni Persephone tungkol sa kanyang hitsura ay nagpainis sa kanya, lalo na kung isa sa alang-alang na siya ay halos mamatay na. Gayunpaman, hindi nagtagal ay humingi siya ng tawad at tinanong kung paano siya nakaligtas sa River Essex. Si Damduk na nandidiri din sa sarili niya ay sumagot na ginamit niya ang dwarf hammer para palayasin ang mga espiritu at makatakas. Namangha si Persephone dito dahil hindi pa siya nakakarinig ng ganoong klasing bagay noon. Ang kanilang pag-uusap ay biglang naputol ng muling kagati ni Cerberus ang braso ni Damduk. Si Persephone ay natakot, ngunit si Damduk ay nanatiling kalmado, at natila inaantok pa sa ginagawa nito, na nagsasabing hindi siya nakakaramdam ng anumang sakit. Nang makita ito ipinagpalagay ni Persephone na taglay ni Damduk ang blessing ng imortalidad, isang makapangyarihang blessing na hawak lamang ng mga pinakabanal na nilalang. Sa sandaling ito, ipinaalam sa kanya ng system na ang blessing of immortality ay mawawala ng bisa sa loob ng 57 minuto. Habang ipinagpatuloy nila ang kanilang mga aktibidad, tumayo si Damduk sa harap ng umuungol na si Cerberus, iginiit na huminto na ito kung gusto niya siyang ipasyal, nakapagtataka. Tila naintindihan ni Cerberus at nag-aatubili na tumalikod. Dahil nagtrabaho sa isang pet shop sa nakaraan, alam niya na ang lahat ng mga aso ay kumilos ng katulad, maliban kay Cerberus. Nagulat si Damduk nang kunin ni Cerberus ang kanyang kadena sa kanyang bibig, nagpapahiwatig na gusto niyang mamasyal. Ang kilos na ito ay nakatulong kay Damduk na mapagtanto na ang Cerberus ay isang aso pa rin sa kabila ng kanyang nakakatakot na hitsura. Kaya, kinuha ni Damduk ang kadena at naghanda na dalhin siya para mamasyal. Gayunpaman, bago siya umalis, pinaalalahanan siya ni Persephone na si Cerberus ay medyo matagal nang hindi nakakalabas, kaya pinayon niya na magdahan-dahan lamang tiniyak sa kanya ni Damdok na siya ay isang dalubhasa sa paglalakad ng aso, nakilala bilang dog president ng pet shop kung saan siya nagtatrabaho noon. Sa kasamaang palad, habang nakikipag-usap si Damdok kay Cerberus, bigla siyang hinila ni Cerberus at lumipad sa bilis ng kidlat. Napasigaw si Damdok sa takot habang siya ay kinaladkad sa lupa at bumagsak sa mga bato, ngunit hindi pinansin ni Cerberus ang kanyang mga pagsusumamo na huminto. Habang tumatakbo sila, may lumabas na notification sa screen ni Damduk na nagpapaalam sa kanya na nakuha niya ang wind speed na skill na nagpapahintulot sa kanya na tumakbo sa isang daan kilometro bawat oras sa loob ng tatlong minuto. Natigilan siya sa bigla ang pag-unlad nito. Samantala, hinabol sila ni Persephone na hinimok si Damduk na gamitin ang kanyang divine power upang palakasin ang kanyang katawan nalilito at sa sakit, sinubukan niyang iproseso ang kanyang mga salita, at nag-iisip kung paano siya nakakasabay sa napakabilis na takbo ni Cerberus. Muli siyang sinigawan ni Persephone na gamitin ang kanyang divine power upang palakasin ang kanyang katawan, dahil masyadong malakas si Cerberus, ngunit wala siyang ideya kung paano ito gagawin. Hindi makapaniwala si Persephone sa kanyang narinig, ngunit hinimok niya itong alalahanin ang mga sensasyong naramdaman niya noong ginamit niya ang kanyang kapangyarihan noon si Damduk ay nalilito at hindi maintindihan ang kanyang sinasabi. Gayunpaman, tumanggi si Persephone na sumuko sa kanya. Sa kanyang paghihikayat, sinisikap ni Damduk na alalahanin ang pakiramdam niya noong nakikipaglaban siya kay Charon at pinagana ang kanyang intuition. Pagkatapos ay binago niya ang sensasyong iyon sa isang imahe ng isip at kinokontrol ito tulad ng isang stream sa loob ng kanyang katawan. Nagpatuloy siya sa ganitong paraan hanggang sa nagtagumpay siya sa pag-access sa divine power. Sa sandaling iyon, ginamit ni Damduk ang kanyang bagong tuklas na kapangyarihan upang pigilan si Cerberus sa pamamagitan ng paghigpit ng pagkakahawak sa kanyang kadena. Pinuri ni Persephone ang tagumpay ni Damduk at hinikayat siyang idirekta ang divine power sa isang partikular na bahagi ng kanyang katawan na nais niyang palakasin. Samantala, lalong nagalit si Cerberus at sinubukang kumawala sa kadena, ngunit pinalakas lamang nito ang determinasyon ni Damduk na magpalakas. Nagulat si Persephone habang walang kahirap-hirap na dinaig niya ang halimaw. Sa kalaunan, kinailangan ni Damduk na gamitin ang lahat ng kanyang lakas upang hilahin pabalik si Cerberus, ngunit ang aso ay tumanggi na gumalaw at tila sumusuway sa kanyang mga utos. Sa wakas, nagawang hilahin ni Damduk ang halimaw kasama niya si Persephone ay nanonood ng hindi makapaniwala na na si Cerberus ay nasabju. Hinangaan niya ang husay ni Damduk, lalo na kung isa sa alang-alang nakasisimula pa lang nitong gumamit ng banal na kapangyarihan. Di nagtagal, napagtanto ni Damduk na si Persephone ay isang mas makapangyarihang diyosa kaysa sa kanya. Hindi niya maintindihan kung bakit pinaubaya niya sa kanya si Cerberus, dahil alam niyang madali niyang matalo ang aso. Tinanong ni Damduk si Persephone kung bakit hindi niya nilapitan si Cerberus kahit na madali niya itong matatalo. Ibinaba ni Persephone ang kanyang ulo at ipinaliwanag na may restrictions sa lugar na ito. Nalito si Damduk at sinubukan siyang aliwin, ngunit patuloy na nagsasalita si Persephone. Inihayag niya na si Cerberus ang mabangis na tagapagbantay ng Underworld, na pinipigilan ang mga espiritu ng mga patay na bumalik sa mundo ng mga buhay at pigilan ang mga gustong pumasok dito. Binanggit din niya na isa siya sa mga gustong umalis sa mundong ito at pumunta sa mundo ng mga buhay. Ni Persephone na isa siya sa mga nagnanais na umalis sa underworld. Hinangad ni Persephone na lisanin ang madilim at mapanglaw na kaharian ng mga patay at bumalik sa mundo ng mga buhay. Habang naglalakad, napagtanto ni Demdok na si Persephone ay nakulong sa underworld at hindi niya matalo si Cerberus na itinalaga ni Hades na bantayan siya. Ilan lamang sa pinili ni Hades ang pinapayagang makipag-ugnayan kay Persephone, kasama na si Demdok mismo. Nagsimula niyang makita ang mga pagkakatulad sa pagitan ng mitolohiya ng pagkahumaling ni Hades sa kagandahan ni Persephone at sa kasalukuyang sitwasyon ni Persephone sa underworld. Noong una, akala niya ay mitolohiya lamang ang kwento ni Persephone, ngunit ito pala ay totoo. Nakikiramay siya sa kanyang malungkot na buhay sa underworld ngunit alam niyang hindi siya pwedeng makialam sa buhay ng mga Diyos, lalo na't si Persephone ay kasal kay Hades, ang nakatatandang kapatid ng kataas-taasang Diyos na si Zeus. Habang naglalakad biglang lumitaw ang alagang fox ni Damduk na si Snow White na halatang nagagalit dahil iniwanan siya ni Damduk at inis na tumalon sa kanya habang papunta sila sa gate ng Underworld. Si Cerberus habang nagbabantay ay nagsimulang kumilos ng kakaiba. Ngunit ipinaliwanag ni Persephone na siya ang may pananagutan sa paghabol sa mga kaluluwa ng mga patay. Ibinahagi niya kay Damdok na bagamat mukhang nakakatakot si Cerberus, isa talaga siyang magaling na guard dog, kaya naman siya mismo ay hindi makatakas sa kinaroroonan niya. Pagkatapos itinuro niya kay Damdok kung saan niya itatali si Cerberus, at pag nagawa niya iyon ay tapos na ang kanyang morning duties. Habang inilalagay ang kadena sa poste ay gumana ang kanyang skill na intuition at sa sandaling ito ay nakita niya ang isang umilaw na bagay sa loob ng poste. Napaisip si Damduk kung isa ba itong item. Habang nagbibigay ng instructions si Persephone para sa pangtanghaling mga gawain ni Damduk, laking gulat niya nang makita si Damduk na sinusubukang sirain ang poste na talian ng kadena ni Cerberus. Pagkatapos ng ilang pagsisikap, nakuha ni Damduk ang isang bagay mula sa poste at agad itong nakilala ni Persephone sa kabila ng pagkasira ng poste ang tanging natagpuan niya ay isang dog collar. Humingi agad siya ng tawad sa kanyang ginawa, at hindi niya maiwasang mapangiti dahil sa pag-aakala na may makukuha siyang magandang item sa loob nito. Sa sandaling ito lumabas ang isang pop-up na nagpapaliwanag na ang dog collar ay pag-aari ni Hades at ginagamit upang etrain at kontrolin si Cerberus. Ang mensaheng ito ang nagpapakita na isa itong makapangyarihang bagay. Si Persephone ay hindi makapaniwala na itinago ito ng kanyang asawa sa isang poste dahil sinubukan niya na itong hanapin ngunit di niya makita. Nagtanong si Damduk kung importante ba ang bagay na ito at ipinaliwanag ni Persephone na ang sinumang kumokontrol kay Cerberus ay maaaring mamuno sa buong underworld. Bagamat natutukso siyang gamitin ito, alam niyang hindi niya ito lugar para gawin yon dahil kay Hades ang collar. Si Persephone, sa kabilang banda, ay tila nawala sa pag-iisip at binanggit na ang kanyang asawa ay nag-atas sa kanya na hanapin at gamitin ito upang sanayin si Cerberus. Pagkatapos ay kinuha ni Damduk ang dog collar at sinubukang ilagay ito kay Cerberus, ngunit tumanggi ang aso na sumunod. Kaya gumamit siya ng dahas at puwersa, sa kalaunan tuluyang sumuko ang aso at sumunod sa kanyang utos. Matapos purihin ang hitsura ng collar kay Cerberus, binigyan ni Damduk ang aso ng ilang utos na agad nitong sinunod naisip niya sa kanyang sarili na magiging mas madali ang kanyang trabaho kung patuloy na susundin ni Cerberus ang kanyang mga utos habang nagsasaya biglang tinapik siya ni Persephone sa balikat at ginamitan ng spell na naging dahilan para mapaluhod siya sa lupa na naguguluhan sa nangyayari sa sandaling ito inihayag niya na binigyan ni Hades ni Cerberus ng dalawang huling utos una bantayan ang sinumang kaluluwa na nagtatangkang tumakas mula sa underworld at ang ikalawa ay ang bantayan siya di nagtagal, unti-unting nakatulog si Damdok, at bago umalis na ako si Persephone na babalik siya bago umuwi si Hades. Sa sandaling ito, napagtanto ni Damdok na ang pinakamahalaga kay Hades ay hindi ang underworld. Pagkatapos, tuluyan ng pumikit si Damdok at hindi nagtagal ay nakatulog. Makalipas ang ilang sandali narinig niyang tumatawag si Snow White na nagpagising sa kanyang pagkakatulog, nang tuluyang magising, mabilis siyang umupo at nagtanong tungkol sa kalagayan ni Snow White at kung nasaan si Persephone. Sa pagtingin sa paligid, hindi niya mahanap si Persephone dahil dito napuno siya ng pangamba at pag-aalala. Napaisip tuloy siya kung gaano siya katagal nakatulog. Biglang, isang abiso mula sa kanyang system ang nagpaalam sa kanya na ang mga epekto ng Raver of Sticks ay mawawala sa loob lamang ng lima minuto at dalawampu segundo. Nang makita ito, napagtanto ni Damduk na diga anong matagal simula nang makatulog siya, kaya inutusan niya si Cerberus na bantayan ang Gates of Hell at mabilis na umalis upang hanapin si Persephone. Habang tinatahak niya ang kanyang daan patungo sa kailaliman ng Underworld, hindi maalis ni Damduk ang pag-iisip na si Persephone nakaraniwang hindi makaalis sa Underworld dahil binabantayan ni Cerberus ang bawat kilos niya ay ngayon dahil sa kanyang kagagawan ay posibleng makaalis, at tiyak na parurusahan siya ni Hades. Ngunit determinado si Damduk na huwag sumuko. Inactivate niya ang kanyang bagong kasanayan, ang Windrush, na nagpapalakas sa kanyang mga pisikal na kakayahan at nagpapabilis sa kanya. Sa kanyang bilis, mabilis niyang ginalugad ang bawat sulok ng Underworld para sa anumang palatandaan ni Persephone. Nang ginamit ni Damduk ang kanyang bagong tuklas na talento, napuno siya ng pananabik kaya nagnanais siya na subukan ang limitasyon ng kanyang talento na sinusuportahan ng kanyang divine power. Huminga siya ng malalim at lumundag sa hangin, pataas ng pataas hanggang sa nakita niya si Persephone na naglalayag sa madilim na tubig ng River of Styx. Samantala, habang naglalayag si Persephone sa ilog, biglang huminto ang bangka. Nagtaka siya at iniisip kung ang bangka ay tumama sa isang bato. Ngunit nang titingnan niya na ang problema, biglang sumulpot si Damdok sa ilog, mukhang galit at nagtatanong kung saan siya pupunta. Nagulat si Persephone sa pag-aakalang walang makakalusong sa ilog. Pinagalitan siya ni Damdok sa kanyang ginawa sa kanya, humingi ng tawad si Persephone at ipinaliwanag na gusto lang niya makipagkita sa kanyang ina na si Demeter. Habang nagsasalita si Persephone tungkol sa kanyang ina, naalala ni Damdok ang kanyang sariling ina na nasa ospital. Sinubukan niyang kumalma at sinabi kay Persephone na dapat ay nagplano siya ng mas mabuti kung gusto niyang umalis sa underworld. Tiniyak ni Persephone kay Damduk na hindi niya kailangang mag-alala dahil may dalawang araw pa siya bago bumalik si Hades. Ibinunyag din niya na ang kanyang pagtakas ay isang sikreto at hindi pa siya nahuli kahit kailan. Naiwan si Damduk na namangha nang marinig na hindi ito ang unang pagkakataon na ginawa niya ito. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang tumama ang bangka sa isang malaking bato, na lumikha ng butas sa bangka, at napagtanto nilang hindi na sila makakabalik sa underworld. Sa sandaling ito lumabas ang isang mensahe, na labing limang segundo na lang ang natitira sa epekto ng river of sticks, kaya kailangang kumilos ng mabilis ni Damduk. Nagipon ng hininga si Damduk, at tumalon sa ilog upang itulak ang bangka patungo sa tabing ilog, at hinihimok si Persephone na kumapit ng mahigpit. Sa wakas, nakarating sila sa tabing ilog, ngunit hindi ito ang Underworld. Tuwang-tuwa si Persephone nang makakita ng mga birding halaman at sikat ng araw sa kabilang banda na yayamot si Damduk at hiniling na mangako siyang babalik kaagad sa Underworld pagkatapos makita ang kanyang ina. Ngumiti si Persephone at tiniyak sa kanya na ginawa niya na ito ng maraming beses nang hindi nalalaman ni Hades, ngunit pinaalalahanan siya ni Damduk na maaari siyang patayin kapag nalaman ito ni Hades. Nangako si Persephone na hindi ito mangyayari at hiniling sa kanya na samahan siya. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa isang malaking kuweba kung saan hiniling ni Persephone si Damduk na sumama sa kanya sa loob. Namangha siya ng malaman na ang diyosa ng agrikultura ay nakatira sa isang kuweba. Tinawag ni Persephone ang kanyang ina at masayang nagyakapan ang dalawa. Naramdaman ni Damduk ang pananabik ng mag-ina sa isa't isa, kaya pakiramdam niya ay nakakaistorbo siya sa moment ng dalawa. Sa di kalayuan, nakita niya ang isang namumulaklak na halaman na nagpapaalala sa kanya ng kaakit-akit na kwento ng panahon ni Persephone sa Underworld. Sa kwento, ang lahat ng halaman ay nalalanta dahil sa kalungkutan ni Demeter at ang panahon na iyon ay ang winter. Sa paghahangad na di maistorbo ang dalawa, nagdahilan si Damdok na mauuna na siya sa bangka upang ayusin ito. Nang marinig ito ay tinanong ni Persephone kung hindi na ba niya siya babantayan. Habang lumalayo si Damduk, ay sinabi lang niya na magkita na lang sila sa bangka ng alas otso ng gabi. Pagkatapos nito ay numiti si Persephone at nagpasalamat kay Damduk sa pagtulong sa kanya na muling makasama ang kanyang pinakamamahal na ina. Matapos ayusin ang bangka, nakatayo si Damduk sa tabi ng Mystical River Sticks at pinapagpag ang kanyang mga kamay. Pagsilip sa oras, napagtanto niyang pasado alas otso na ng gabi at nagsimulang magtaka kung bakit hindi pa dumarating si Persephone. Biglang natanaw ni Damduk ang isang tao na nagkakalat ng mga bulaklak sa likuran niya at inakala niyang ito ay si Persephone. Lumingon siya para sa lubungin ito, ngunit biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya nang mapansin niya ang nakakatakot na aura ng lalaki. Ang lalaking ito ay walang iba kundi si Hades, na inakusahan si Damduk bilang isang mapanghimasok na part-timer. Ang kakayahan ni Damduk sa intuition ay nag-activate, na binumba siya ng walang tigil na daloy ng mga babala ng panganib, at isang nakakatakot na abiso na nagsasabi sa kanyang nalalapit na kamatayan. Ang mukha ni Hades ay nagbigay ng isang masamang ekspresyon, habang dinurog niya ang isang bulaklak upang maging alikabok, at tinanong ang kinaroroonan ni Persephone kay Damduk. Matapos itanong ito, nagsimulang manginig ang katawan ni Damduk sa ilang salita mula kay Hades. Nang makitang natigilan at di sumasagot si Damdok dahil sa takot, ay tinanong niya kung idiot ba siya, at kung paanong ang katulad niya ay nahanap ang collar ni Cerberus, at kalaunan ay tinulungan si Persephone na makatakas. Ngunit di na siya hinaya ang sumagot ni Hades, sa halip iniabot niya ang kanyang kamay sa ulo ni Damdok, at sinabing hindi na mahalaga ang lahat ng iyon dahil mamamatay na siya ngayon sa papalapit na kamatayan, nawalan na ng pag-asa si Damduk sa kinalabasan ng kanyang part-time na trabaho. Gayunpaman, sa tamang panahon, pinigilan ni Persephone si Hades, at pinatigil niya ang kanyang pagtatangka na pumatay ng isang inosenteng Diyos. Ibinaling ni Hades ang kanyang tingin kay Persephone, at sinubukang tanungin siya kung saan siya nang galing, ngunit bago pa siya makatapos sa pagsasalita, naantala siya ng galit na pagbubungangan nito. Sinabihan siya ni Persephone na siya ang nagutos na hanapin ang collar, at ngayong nagtagumpay sila na makita ito ay nagagalit siya. Matapos pagsabihan ni Persephone, napahiya si Hades, at inamin ang kanyang pagkakamali. Gayunpaman, ipinahayag niya ang kanyang kawalang kasiyahan sa kanyang biglaang pag-alis ng walang paalam. Si Persephone, na may mukha na puno ng galit, ay sumagot na siya ay lumabas lamang para sa isang maikling pagbisita sa kanyang ina. Naguguluhan, sinabi ni Hades na dapat ay nagpaalam pa rin siya sa kanya. Ngunit sumagot si Persephone, at sinabing hindi na siya bata upang ipaalam ang lahat ng kanyang gagawin sa kanya. Sa pagmamasid sa argumento ng mag-asawa, ang pagkakakilala ni Damduk kay Hades ay sumailalim sa isang pagbabago na nakikita siya bilang isang romantikong uri ng Diyos. Pagkatapos ng kanilang pagtatalo, iniabot ni Persephone kay Damduk ang isang kahon at sinabing bunos niya ito. Gayon Gayunpaman, sumingit si Hades at nagtanong kung hahayaan niya siyang mabuhay at tinanong din kung ano ang laman ng kahon. Ngunit sinabi ni Persephone na ginawa ni Damdok ang kanyang trabaho at sinabihan si Hades na makitid ang utak. Pagkatapos na nangako siya kay Damdok na asikasihin niya ang kanyang sahod at sinabing wag nang babalik sa underworld muli. Kasunod nito, inihatid si Damdok pabalik sa kanyang tahanan. Napaisip si Damduk kung gaano karaming beses na muntik siyang mamatay sa part-time na trabahong ito, ngunit sa halip na isipin pa yon ay binuksan niya ang kahon na ibinigay sa kanya ni Persephone, labis siyang nagulat sa nilalaman nito, isang forbidden fruit at isang gintong mansanas. Nang makita ang gininto ang mansanas, naisip niya agad ang kanyang ina, at ang posibilidad na pagalingin nito ang kanyang kanser. Gayunpaman, pinag-isipan niya kung ang mga karaniwang tao ay pinahihintulutan na kumain ng prutas ng mga Diyos. Sa kabila ng kanyang reserbasyon, nagpasya si Damduk na kunin ang ipinagbabawal na prutas, at pinag-iisipan ang gamit nito. Samantala sa ospital, isang mahimalang pangyayari ang naganap, ang ina ni Damduk ay ganap na gumaling mula sa kanser, na iniwan ang mga doktor na namangha at hindi maipaliwanag ang pangyayari, gamit ang modernong kaalaman sa medisina. Dahil sa himalang ito, napaluha ang kanyang ina, nagpapasalamat sa kaligayahang naghihintay sa kanila. Dahil sa pangyayaring ito, napagtanto ni Damdok na ang mansanas ay nagtataglay ng pambihirang kapangyarihan. Pagkaraan ng ilang panahon, nakalabas na ng ospital ang kanyang ina, at sumakay sila ng taksi para makauwi. Gayon pa man, nang ipaalam sa driver ang kanilang destinasyon, sinabi sa kanila na kailangan nilang lumihis dahil sa isang dangyon na nakaharang sa kanilang daraanan binuksan ng driver ang radyo, kung saan iniulat ng balita ang paglitaw ng isang silindrikal na dungeon, na nagujok sa paglikas ng mga mamamayan at pagtitipon ng mga guild at solong mga hunter para sa pag-iimbestiga sa dungeon. Nang marinig ito, iginiit ng ina ni Damduk na makakauwi na siya ng mag-isa dahil kailangan siya sa lugar na yon. Nagpaalam sa kanyang ina, tiniyak ni Damduk na huwag mag-alala, Pagdating sa lokasyon ng dungeon, nakita ni Damduk ang isang mataas na tor at naisip na ito ay magiging isang mahirap na labanan. Bago pumasok sa dungeon, tiningnan ni Damduk ang God Store para bumili ng kakailanganin niya sa dungeon, ngunit hindi pa pumapasok ang bayad para sa huli niyang trabaho. Sa pagkabigo sinuri na lang niya ang kanyang profile, at napansin na may bagong nadagdag dito, at ito ang title na The One Who Tamed Cerberus. Nagbibigay ito sa kanya ng kapangyarihan na kontrolin ang anumang klase ng aso at tatawagin na siyang Dog President. Sa pagkabasa nito naaalala niya ang isang tao na may ganoon ding titulo. Habang nasa gitna ng pag-iisip, may narinig siyang isang lalaki na sumisigaw at inakala niya na siya ang tinutukoy nito, ngunit ang tinutukoy pala nila ay si Joe Soyul na sinimulang tanungin ng mga reporter may kinalaman sa dungeon, matapos sumagot sa ilang mga tanong ay pumasok na sa dungeon, habang si Damdok naman ay mabilis na sumunod sa grupo nila. Sa loob ng dungeon, naguusap ang mga miyembro ng Sanguon Guild kung paanong wala pa silang nakikitang mga halimaw, at iniisip na marahil ay naghahanda ang mga ito ng sorpresang pag-atake. Ngunit binaliwa ng ilan sa kanila ang pag-atake ng mga hound, dahil para sa kanila ang mga ito ay pinalaking mga aso lamang. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay pinatahimik sila ni Soyul. Ang isa sa mga miyembro ay nagtataka sa ikinikilos ni Soyul, dahil bagaman hindi siya palasalita, hindi naman siya nagagalit sa ganong klasing mga bagay. Sa kanilang pagpapatuloy sa dungeon nagsalita si Soyul at binalaan ang kanyang mga kasama na parating na ang mga halimaw, Pagkalipas ng ilang sandali, bumungad na nga sa kanila ang grupo ng mga asunggala, este, diddly hounds na lubha nilang ikinagulat, dahil ditulad ng inaasahan nilang hounds, ang mga ito ay nagtataglay ng nakamamatay na lason. Habang naguguluhan ang kanyang mga kasama, naglabas si Soyol ng Dejer, at naghahanda ng umatake, sinabihan niya ang mga mahihina sa close combat na manatili sa likuran, at ang mga natira, ay sumunod sa kanya. Ngunit sa gitna ng delikadong sitwasyong ito ay may narinig silang parang nakikipaglaro sa bata. Nagalit ang assistant team leader at sinabing hindi 'yon oras ng pagbibiro kaya mabilis na tumangi ang mga miyembro. At tinuro na nanggagaling ang tunog sa likuran ng grupo ng mga halimaw. At nang tingnan nga nila ang pinanggagalingan ng tunog, ay nakita nila ang isang hugis tao sa likod ng mga halimaw. Napaisip sila kung ito ay isang humanoid monster o demonic human na may kakayahang magpaamo sa mga halimaw. Sa sandaling ito pinoprotektahan ng assistant si Soyul at sinabihan ang nilalang na magpakita habang tinututukan niya ito ng espada. Sa kanilang pagkagulat nagsalita ito at sinabihan siyang ibaba ang kanyang espada at sa sandaling iyon lumabas na si Damduk, nakita nila na ito ay isang tao. Samantala napansin ni Damduk ang isa sa mga hound sa likuran ni Soyul, kaya inactivate niya ang skill na wind rush at mabilis niya itong sinugod. Inakala ng mga miyembro ng Sanguon Guild na atakihin ni Damduk ang kanilang leader, ngunit sa kanilang pagkagulat, kinutusan lang ni Damduk ang hound upang ma-activate ang title, at makontrol ang hound na ito. Samantala napatingin si Soyl kay Damduk, dahil hawak pa rin niya ang kamay ni Soyl Particular ang bracelet niya. Sa sandaling yon binati niya si Soyl para sa muli nilang pagkikita. Habang sinusuri ni Damduk ang bracelet, napansin niya ang pagkakaparehas nito sa bracelet ni Persephone at tatanungin sana niya kung saan niya ito nakuha. Nang biglang magsalita si Soyol, sinabi niya na nakakahiya ang kanyang ginagawa lalo pat maraming nakatingin sa kanila. Nagtataka si Damdok kung ano ang ibig niyang sabihin, ngunit sinabi lang ni Soyol na bilib siya sa lakas ng loob ni Damdok. Dito lang napansin ni Damdok na nakaluhod siya habang hawak ang kamay ni Soyol na parang nagpropropos. Dali-daling nagpaliwanag si Damdok at sinabing misunderstanding lang ang lahat ngunit sa kabila ng kanyang pagpapaliwanag iniisip ng ilang miyembro na ito ay dungeon proposal. At kinuhanan sila ng mga litrato. Upang malihis ang atensyon ng mga ito nagsimulang magbigay ng mga command si Damduk sa mga hounds, inutusan niya ang mga ito na maghukay ng mga mineral at kristal sa dungeon, at mabilis namang sumunod ang mga aso sa utos, at nagsimulang maghukay. Dinagtagal nakakuha ang mga ito ng mga kristal at ibinigay kay Damduk, bilang kapalit pinuri ito ni Damduk na ikinatuwa ng aso. Di makapaniwala ang mga miyembro ng Sangoon Guild sa kanilang nakikita, at nagtatanong kung nananaginip ba sila. Samantala lumapit si Soyol kay Damduk at pinuri ang kanyang abilidad, kalaunan tinanong niya kung paano niya ito nakuha. Si Damduk ay nagulat sa tanong na ito, dahil ang karaniwang tao ay iniisip na ang mga ability ay nakukuha sa pagkapanganak pa lamang kaya nagtataka siya kung paano nalaman ni Soyol na hindi inborn ang kanyang abilidad sa huli sinabi ni Damdok na inborn ang ability niyang iyon pagkasagot sa tanong tinanong din niya si soyul kung sa kanya ba ang bracelet na suot niya sumagot si Soyol at sinabing bakit niya iyon susuotin kung hindi iyon sa kanya di kumbinsido sa sagot tinanong niya ulit si Soyol kung saan niya nabili 'yon dahil sigurado si Damdok na ang bracelet na iyon ay katulad ng kay Persephone Ngunit iba sa kanyang inaasahan sinabi ni Soyol na sa internet niya iyon binili, at kinumpirma ng isang pop-up na nagsasabi siya ng totoo. Dagdag pa niya na kung gusto niya talaga ang ganong klasing bracelet, ay ibibigay niya sa kanya ang link kung saan niya iyon binili. Sa pagkakita na nagsasabi ulit siya ng totoo ay labis na napahiya si Damduk, dahil nagkamali siya sa kanyang hinala. Upang makaalis sa sitwasyon na ito, sinabi ni Damdok na gusto talaga niyang magsuot ng ganong klase ng bracelet na lalong naglalagay sa kanya sa nakakahiyang sitwasyon dahil napagkamalan siyang bayot ng mga miyembro ng Sangon Guild. Sa sandaling ito ay gusto na lang ni Damdok na kainin siya ng lupa sa kahihiyan na ginawa niya. Sa pag-iisip na hindi na siya makakaahon sa kahihiyang dinaranas niya, ay ninais niyang idamay si soyol bilang kanyang stalker kaya tinanong niya siya kung pinaimbestigahan ba niya siya dahil alam niya ang pangalan ni Snow White, kahit di pa niya ito sinabi sa kanya. Ngunit mahinahong sinagot ito ni Soyul, at sinabing narinig niya ang isang tao na tinawag si Snow White sa gate. At ang taong iyon ay si Damdok mismo. At kinumpirma ulit ng system na nagsasabi siya ng totoo si Damduk ay natulala, at di na nakapagsalita, dahil sa lahat pala ng oras na iniisip niya na stalker si Soyol ay nagkakamali pala siya, at assuming lang talaga siya masyado. Sa oras na yon ay nagkaroon ng mga pagsabog sa unahan, hudyat na pala yon ng paglabas ng boss monster. Habang naglalakad papalapit ang boss nagsimula itong magbanta sa kanila, ngunit di na ito natapos sa kanyang pagsasalita, dahil mabilis itong sinuntok ng galit na galit na si Damduk. At nang matapos mailabas ni Damduk ang kanyang galit ay naging giniling na karne na lamang ang boss monster. Pagkatapos lumapit siya sa mga miyembro ng Sangoon Guild at sinimulan silang bantaan na panatilihing sekreto ang pagpunta niya sa dungeon at nakalimutan na nila lahat ng kanyang sinabi. Ang mga natakot na miyembro ay agad na sumang-ayon at nangakong hindi ito ipagsasabi kahit kanino. Samantala si Soyol ay nakatitig sa bracelet at tila may iniisip tungkol dito labas ng dungeon, matyagang nag-aabang ang mga tao sa resulta ng hunt ng Sangwon Guild, at makalipas ang ilang sandali ay lumabas na nga ang mga ito, na pinapangunahan ni Soyul. Pagkatapos dinumog sila ng mga tao na humihiling ng interview may kinalaman sa mga naganap sa loob ng dungeon, samantala si Damduk ay nasa likuran at maingat na tinatago ang sarili sa grupo. Habang nagbibigay ng pahayag si Soyul, napagtanto ni Damduk ang isang mahalagang bagay may kinalaman sa pagiging isang hunter, at iyon ay kailangan niyang kumuha ng exam at pumasa dito upang maging kwalipikado na tawaging isang hunter. Dahil din dito ay madali nang malalaman ang impormasyon ng isang hunter sa isang simpleng pag-search lang sa hunter website. Malinaw na pinapakita nito na ang kanyang pagpasok sa gate at sa dungeon ay isang trespassing dahil siya ay hindi pa opisyal na hunter at na ito ay maaaring magresulta ng negatibong opinyon ng publiko na magpapababa ng kanyang divine power. Kaya sa pag-iisip nito pinaubayan niya na kay Soyol ang mga bagay dito, at tahimik na umalis, ngunit pag alis, ay may nabunggo siyang isang lalaki na nakilala siya, at tinanong kung siya ba talaga si Damduk, na ikinagulat niya. Nang makumpirma ng lalaki na siya si Damduk, sinimulan siya nitong laitin at sinabing isa siyang insekto na walang talento. Ang mga tao sa paligid ay napatingin ng marinig ang pangalan ni Damduk, at nagtataka sa sinabi ng lalaki na talentless siya sa sandaling ito ay nakilala ni Damduk ang mayabang na lalaking ito at siya ay si Chien jung Ak Ang lalaking ito ang nambubuli sa kanya noong kabataan niya dahil lamang sa mayaman sila Sa mga panahong iyon naniniwala siya na ang mundo ay hindi kinokontrol ng mga diyos kundi ng mga mapeperang tao Ngunit ngayon iba na ang sitwasyon kaya hinawakan niya ang kamay nito na nakahawak sa kanyang balikat at sinabing hindi pa rin ito nagbabago dahil taglay pa rin niya ang bastos na bunganga niya, porket mayaman sila. Sa mga salitang ito ay nagulat si Jung-ak, dahil nagawa siyang sagutin ni Damduk, dahil lamang sa medyo sumikat na siya ngayon, dahil dito, sinabi niya na nakita niya siya sa balita na nakaklear siya ng Danyeon at Gate, ngunit habang tumatawa ay sinabi din niya na imposibleng mangyari iyon dahil sa kanyang pagkakaalam ay talentless si Damduk, at sa sunod na gumawa sila ng kwento gawin nilang mas kapanipaniwala. Sa sandaling ito ay nagsisimula ng maniwala ang mga tao sa istorya ni Jung Ak. Sa kabilang banda si Damduk ay iniisip na magiging sakit ng ulo niya ito kung magtatagal pa siya sa sitwasyong ito. Buti na lang at nakialam si Soyul na kinuha ang sombrero ni Damduk kay Jung Ak at ibinigay kay Damduk. Si Jung Ak ay nagalit at tinanong si Soyul kung bakit niya pinoprotektahan si Damduk na tinawag pa niyang talentless piece of trash. Ngunit si Soyul ay di sumasang ayon sa kanyang pagiging utak talangka, at sinabing hindi porket walang talent ay basura na agad, tinanong din niya ito kung kaya niyang panindigan ang kanyang mga sinasabi. Sa pagkarinig nito ay lalo itong nagalit at sinabing kilalang kilala niya si Damduk, at na ito ay isang talentless na individual. Ngunit si Soyon nang marinig iyon ay tumingin lamang kay Damduk, na tila nagpapahiwatig sa kanya na ipakita sa mga tao na nagsisinungaling si Jung Ak. Si Damduk sa pagkakaintindi ng gusto niyang mangyari ay tumalon sa ibabaw ng bus ng walang buwelo na lubhang ikinagulat ni Jung-ak at sinimulan siyang sabihan ng masasakit na salita. Ngunit si Damduk ay naisip na aksaya lang ng kanyang oras kung papatulan niya ito kaya umalis na lang siya na iniwan si Jung-ak na napahiya dahil sa kanyang mga. Sinabi tungkol kay Damduk. Sa engkwentro niya kay Jung-ak ay naunawaan ni Damduk na kailangan niya ng maging isang opisyal na hunter sa lalong madaling panahon. Sa kabutihang palad ay merong exam na magaganap sa Dokdo. Bagamat ninais niyang pumunta ng walang nakakaalam, biglang dumating si Soyol na nagsasabing ihahatid niya na siya sa lokasyon ng exam pagdating sa venue, nagpasalamat si Damdok sa paghatid sa kanya. Ngunit sinundan pa rin siya ni Soyol sa loob habang karga-karga si Snow White, nagtataka. Tinanong ni Damdok si Soyol kung okay lang nanandito siya ngayon, ngunit sumagot lang siya na wala siyang mga plano ngayong araw. Pagkarinig nito tinanong din niya siya kung bakit nakikipag-usap siya sa kanya ng informal, sumagot si Soyol na sinasabing napansin niya na magkasing edad sila ni Jung Ak kaya malamang na magkasing edad din sila, dahil dito pwede silang maging magkaibigan. Sa sandaling iyon lumabas ang notification na nagsasabi na malinis ang intensyon ni Soyol, kaya hindi na nakasagot si Damduk at sinabi na lang na bahala siya sa gusto niya. Sa sandaling iyon ay tinawag na si Damdok para sa kanyang physical exam, kaya iniwan niya na muna si Snow White kay Soyul. Habang tinitingnan ang dalawa, inisip niya na ito ang dahilan ng pagsama sa kanya ni Soyul. Pagkatapos nito ay nagtungo na siya sa lugar ng physical exam, kung saan ay binigyan siya ng kanyang gagamitin para sa exam. Sa sandaling ito ay sinabi sa kanya ang unang parte ng test, at ito ay ang lower body strength test. Ngunit nang sisimulan niya na ang exam ay nagulat siya sa... Bigat nito, may nangyalam pala sa settings at inilagay ito sa max difficulty. Napatanong tuloy siya kung paano naging basic physical exam ito. Sa sandaling iyon ay narinig niya ang isang boses na nagsasabi na dapat alam niya ang kanyang lugar, pagkatapos lumabas ang notification na nagsasabing ang intensyon ng taong ito ay masama, agad niyang nakikilala ang boses na ito, at na ito ay si Jung Ak. Habang naiinis, sinabihan pa siya nito na magmadali, dahil kung di niya iyon mabubuhat ng kahit isang beses ay disqualified na siya. Sa oras na ito ay kumalma na si Damduk at kinalimutan na ang pagiging Loki, sa halip gagawin niya na ang buo niyang makakaya para sa exam na ito. Kaya habang tinatrash talk siya ni Jung Ak, ay binuhat niya ang weights na nagresulta ng 6 stars na marka, maging ang mga sumunod na test ay puro 6 stars ang nakuha niya. Si Jung Ak ay hindi makapaniwala sa nangyayari. At tinangkang pigilan ang pagsusulit sa pamamagitan ng isang attendant sa lugar, ngunit maging ito ay walang magawa, dahil legit ang lakas na pinapakita ni Damduk. Sa sandaling ding iyon ay lumabas na ang resulta ng physical test ni Damduk, at ito ay halos 6 stars lahat. Pinapakita lamang ang potensyal niyang maging isang 6 stars na hunter. Pagkatapos ay lumipat na sila sa sunod na parte ng test, dito ay susukatin ang kanilang teamwork bilang hunter. Sinabihan din sila na kung sakaling patayin nila ang monsters ng ibang grupo ay hindi ito dadagdag sa kanilang team score. Pagkatapos nito ay nakita na ng mga kalahok ang mga halimaw na parang mga isda o shokoy at ang mga ito ay mabilis na inatake ang mga kalahok. Ang isang kalbo partikular ay inatake ng buong lakas ng halimaw, ngunit sa kabutihang palad ay dumating si Damduk upang iligtas siya at sinabing siya na ang bahala sa isang iyon, pagkatapos ay nagpokus siya at sinaksak ito ng espada na agad na ikinamatay nito. Samantala ang iba niyang mga kasama ay inaatake din ng parehong mga halimaw at sa pagkakita nito ay agad niya silang tinulungan at mabilis na tinapos ang mga kalaban. Ang mga kakampi niya ay nagulat dahil tinapos niya ang lahat ng mga kalaban ng siya lang mag-isa, naisip din nila na mapapadali ang kanilang exam dahil kakampi nila si Damdo. Samantala ang aroganteng si Jung Ak, nang makita ito ay naiinis kaya kumuha siya ng isang potion at ipinainom ito sa naghihingalong halimaw, na mabilis na dumilat at inatake si Damdok. Ngunit dahil sa isang babala mula sa sistem ay nasalag niya ito, at napaatras sa lakas ng pag-atake nito. Ang mga kasamahan niya ay nagulat din dahil mayroon pa palang isang natitirang buhay sa mga halimaw. Sa sandaling iyon ay ibinaling ng halimaw ang atensyon sa kanila, at isa-isa silang pinabagsak ng walang. Kahirap-hirap Si Damduk ay nagulat kung gaano kadaling natalo ang kanyang mga kasama ng nag-iisang halimaw. Pagkatapos ay narinig niya ang isang pamilyar na boses na sinasabing ang lahat ng kanyang mga kasama ay diskwalipikado na sa exam. Tinanong din ni Jung Ak kung magpapatuloy pa siya dahil wala na siyang mga teammates para makakuha ng team points. Habang nagsisimula na naman siyang etrash talk ni Jung Ak, ay napagtanto niya na ito rin ang may kagagawan sa pangyayaring ito para lamang bumagsak siya sa pagsusulit. Kaya habang sinasabihan siya nito na sumuko na, ay pinatahimik niya ito. Pagkatapos mabilis niyang inatake ang halimaw at tinapos ito, at sinabing papasa siya sa pagsusulit na ito at magiging pinakamahusay na hunter kahit na anong mangyari. Pagkasabi nito, mabilis niyang inatake ang iba pang mga halimaw ng ibang grupo at pinatay ang mga ito. Pagkatapos maubos ang lahat ng mga halimaw sa lugar, ay sinabi niya na bagamat hindi siya makakakuha ng team points, ay pwede pa naman siyang kumuha ng individual points, at sa palagay niya sapat na ang puntos na ito upang makapasa siya sa pagsusulit. Pagkatapos ay tiningnan niya ang attendant na para bang hinihingi ang kanyang sagot sa tanong na ito, ang attendant naman ay napatingin kay Jung Ak na tila hinihingi ang opinion nito. Ngunit bago pa man nila masabi ang resulta ng pagsusulit, ay biglang tumunog ang alarm na sinasabing lumikas na sila patungo sa shelter dahil isang tsunami ang patungo sa lokasyon ng pagsusulit. Habang natataranta ang karamihan, si Damduk ay ninanais na makita kung ano ang nangyayari, kaya tumalon siya patungo sa labas, dito niya na nakita ang napakalaking tsunami at natitiyak niya na kung tatama ito sa lugar ay tiyak na maraming mamamatay. Habang nasa gitna ng pag-iisip, ay dumating ang isang notification na nagsasabing dumating na ang kanyang sahod mula kay Persephone. Pagkatanggap ng sahod, mabilis siyang naghanap ng skill na posibleng magamit sa sitwasyong ito. Pagkalipas ng ilang sandali ng paghahanap, ay nakita niya ang Web Splitter at naisip niya na ito ay perpekto para sa sitwasyong kinakaharap nila ngayon. Kasabay nito, dumating din si Snow White dala-dala -dala ang kanyang jacket. Napatanong tuloy si Damdook kung ano ang ginagawa niya dito at kung nasaan na si Soyul. Ngunit di yon ang panahon ng pakikipagkamustahan, dahil ang pader ay biglang nawasak, dahil dito mabilis na nagtransform si Snow White na naging isang espada, pagkatapos nito ay agad niyang ginamit ang skill na wave splitter na hinahati sa gitna ang tsunami. Pagkakita sa kanyang nagawa ay natuwa si Damduk, ngunit bago pa siya tuluyang makapagsaya siya ay napaliguan ng tubig na pinutol niya. Pagkatapos nagpatuloy sa pagbababala ang alarma, na sinasabihan ang mga naroon na lumikas patungo sa shelter dahil malaki ang posibilidad na magkaroon ulit ng pangalawang tsunami. Sa pagkarinig nito ay kinabahan si Damduk at tinanong ang sarili kung makakaya pa ba niyang pigilan kung sakaling may pangalawa pa nito. Samantala isang notification ang lumabas na nagsasabi sa kanya ng isang urgent recruitment notice na nangangailangan dito ng mga magre-repair sa underwater palace ni Poseidon dito niya napagtanto na ang tsunami ito ay nanggagaling sa mundo ng mga Diyos, at dahil wala pa ring mga aplikante ang tumatanggap sa trabaho, nasisigurado ni Damduk na magkakaroon ulit ng kasunod ang tsunami. Habang iniisip ang mga nakaraang karanasan niya sa mundo ng mga Diyos ay dumating siya sa konklusyon na ang mga Diyos ay mahirap pakitunguhan, ngunit dahil wala rin siyang choice, kailangan niyang tanggapin ang trabahong ito. Pagkatanggap ng trabaho ay napunta siya sa underwater palace ni Poseidon, at nakita niya dito ang isang pamilyar na Diyos, si Hephaestus, na binati siya para sa muli nilang pagkikita. Binati din niya si Snow White, ngunit inisnab lang siya nito, na ikinalungkot ni Hephaestus. Tinangka siyang pakalmahin ni Damduk na sinasabing mahiyain lang talaga Snow White. Napaisip tuloy si Damduk kung bakit pagdating kay Soyol ay napakalambing ni Snow White. Pagkatapos tinanong ni Damduk kung bakit nandoon si Hephaestus, sa pagkarinig sa tanong na ito ay agad na nabuhayan ng dugo si Hephaestus, at sinabing hindi pwedeng maiwanan sa mga ganitong klase ng trabaho ang God of Blacksmith. Binanggit din niya na kulang sila ng trabahador, kaya masaya siya na dumating siya para tumulong. Pagkatapos, sinimulan ni Hephaestus na ipaliwanag ang sitwasyon. Bago sila magsimulang magtrabaho, itinuro niya ang isang malaking crack sa pader na nagkokonekta sa mundo ng mga tao. Binanggit din niya na bagamat para sa kanila, ay isa lang itong maliit na crack ng tubig ngunit para sa mga tao ito ay isang malaking tsunami. Sa pagkakaintindi sa sitwasyon, napatanong si Damduk kung paanong ang ganitong klase ng pader ay na -damage. Sa sandaling ito ay tinuro ni Hephaestus ang isang gate sa kalangitan, at sinabing gaano man niya ito kadalas na ay bumabalik pa rin ito. Nagulat si Damduk sa mga salitang ito, dahil buong akala niya na ang mga jet at dungeon ay gawa ng mga Diyos. Sa sandaling ito ay tila binabalaan siya ni Snow White mula sa isang panganib, dito na nakita ni Damduk na tila may nangyayari sa paligid ng gate, Isang malakas na puwersa ang tila humihila sa kanila papunta sa gate, binalaan sila ni Hephaestus na humawak sa kung anong mahahawakan nila, dahil pag nahila sila nito sa loob ay tiyak nakatapusan na nila. Ngunit si Snow White ay nakabitaw sa pagkakahawak kay Damduk na ikinataranta niya. Sa sandaling ito ay ginamit ni Hephaestus ang kanyang kapangyarihan, at naglabas ng dalawang nag-aapoy na kamay upang wasakin ang gate. Namangha si Damdok sa kanyang mga nakita at napagtanto na ang lakas ng isang highest class god ay hindi basta-basta. Ngunit kasabay ng pagkamangha ay nabigla din siya nang makita niya ang mga halimaw na lumalabas sa gate. Napaisip tuloy siya kung ang mga gate sa mundo ng mga diyos ay kapareho din ng sa mundo ng mga tao na naglalabas ng mga wave ng mga halimaw. Habang natulala sa pag-iisip ay ginising siya ni Hephaestus at binigyan siya ng isang espada at ipinaubaya sa kanya ang mga halimaw habang siya naman ay susubukang isarado ang gate. Si Damduk ay hindi pa rin makapaniwala sa kamalasan na dinaranas niya ngayon, dahil ang ipinunta niyang trabaho dito ay upang mag-repair, ngunit ngayon ay nakikipaglaban na siya sa mga halimaw. Kaya habang inaatake ang isa sa mga halimaw, ay sinabi niya na dapat ay magkaroon siya ng bonus para sa ekstrang trabahong ito. Ngunit iba sa kanyang inaasahan, ang halimaw ay tinawanan lamang ang kanyang pag-atake, sa sandaling ito ay lumabas ang notification na nagpapahiwatig na ang kanyang skill na intuition ay nag-activate. Sa pagkakita nito ay mabilis siyang umatras na nagpangyaring makaiwas siya sa pag-atake ng kanyang kalaban. Hindi makapaniwala si Damdok na ang atake niya na ginamitan ng divine power ay walang epekto sa halimaw na ito. Dagdag pa, napansin din niya na ang halimaw na ito ay nakakapagsalita. Dito na napagtanto ni Damdok na hindi lahat ng mga halimaw sa gate ay mga mahihina tulad ng kanyang mga nakalaban sa mundo ng mga tao, lalo na ang mga halimaw sa mga gate sa mundo ng mga Diyos. Sa konklusyong ito ay naisip ni Damdok na magiging lubos na mapanganib para sa kanya ang sitwasyong ito. Habang nag-aalala si Damdok sa mga mangyayari, biglang dumating ang isa pang grupo ng mga halimaw, at sinugod ang mga naunang grupo ng mga halimaw. Noong una ay naguguluhan si Damdok sa nangyayari. Dahil magkamukha ang mga ito at iniisip na naglalaban ang parehong lahi, ngunit bandang huli ay napagtanto niya na ang huling dumating ay mga alagad ni Poseidon. Sa pagkaalam na ang mga ito ay mga kakampi, ay bahagyang nagrelak si Damdok at nabuhayan ng loob dahil kung isa laban sa lahat ay wala talaga siyang laban, ngunit kung isa laban sa isa ay malaki ang kanyang tsansang manalo. Sa sandaling ito ay inatake siya mula sa likuran ng isa sa mga halimaw, ngunit mabilis niya itong sinalag ng kanyang espada, kahit na hindi pa niya ito nakikita. Pagkatapos gumanti siya at inatak ito ng kanyang pinagsama-samang mga skill, ngunit nananatili pa rin itong walang epekto sa kalaban, at ang tanging na ibigay lang nito sa kanya ay mga gasgas. Sa sandaling ito ang halimaw ay nagsalita, at sinabing nababagot na siya sa mga pag-atake ni Damduk, kaya oras na para siya ay mamatay. Ngunit bago pa siya matapos umatake, ay naghanda na si Damduk ng isang counterattack na ginagamit ang kanyang bagong kuhang skill, ang Wave Splitter. Pagkagamit sa skill na ito ay tila huminto ang mundo, dahil bukod sa naunang umataking halimaw ay nadamay pa ang mga kalapit na mga halimaw, at lahat sila ay nahati ng skill na ito. Pagkatapos na makita ang damage na kanyang nagawa sa mga kalaban ay ngumiti si Damduk at tinanong ang mga kalaban kung sino ang susunod, samantala ang mga kalaban nang makita ang nangyari sa mga kasama nila, at ang aroganteng itsura ni Damduk, ay nagalit ang mga ito at sinugod siya, samantala na natiling kalmado si Damduk, at naghahandang gamitin ulit ang skill na wave splitter. Ngunit biglang lumabas ang notification na sinasabing hindi na sapat ang kanyang skill points upang gamitin ang skill na ito, si Damduk ay natulala ng mabasa ito, at biglang nagalit sa sitwasyong ito, at sinabing kung kailan gumaganda na ang eksena, ay saka naman nangyari iyon. Ang isa sa mga kalaban nang makita ito ay agad na natuwa habang si Damduk ay nagulat at tinangkapang sumuko sa harapan ng kalabang ito. Ngunit bago pa man siya tamaan ng kanyang kalaban, ay napahinto ito sa isang bala na tumama sa kanya. Kalaunan ang mga ito ay pinaulanan ng bala ng mga dwarf na dumating. Ang mga ito ay ang grupo ni Aaron Fist. Pagkatapos sinabi ni Aaron Fist na mas maganda sa mga isdang katulad nila ang piniprito, kaya pagkasabi nito ay hinagisan niya sila ng granada na nagdulot ng isang pagsabog. Samantala si Damduk ay nagulat sa bigla ang pagdating ng mga dwarfs na ngumiti sa kanya at binati siya. Pagkatapos napansin ni Damduk na bagamat tumanggap ng pinsala ang mga kalaban, ay kaya pa rin nilang lumaban, at ang mga ito ay galit na galit na tinitingnan ang mga dwarfs, at sa sandali ding iyon ang isa sa mga kalaban ay sumugod, ngunit nang makita ito ng isa sa mga dwarftin ang kanya itong barilin, pero nakahanda na ito at binato ang baril niya, pagkatapos ay sinipa siya nito na nagpatalsik sa kanya sa isang poste. Nang makita ang nangyari sa isa niyang kasamahan, ay agad na gumanti si Red Fist, at ginamit ang skill nito na Dwarf Hammer na agad na nagpabagsak sa kalaban, samantala si Damduk ay nagulat kung gaano kalakas ang skill na ito. Sa sandali ding iyon ay naalala ni Damduk na ginamit niya na ang skill na ito noong panahon na nasa Underworld siya, Pagkatapos ay tiningnan niya sa kanyang status window ang skill na Dwarf Hammer. Dito niya napansin na mayroon nga siyang ganitong skill, dagdag pa kukunti lang ang kailangan nitong skill points para magamit. Sa gitna ng kanyang pagsusuri ay napansin niya na ang isa sa mga dwarf ay nasa panganib, dahil inaatak ito ng isa sa mga shokoy. Kaya si Damduk ay hindi na nagatubili at ginamit ang skill na Dwarf Hammer ngunit dahil ang kanyang sandata ay isang espada at hindi blunt weapon, nakansel ang skill na nagresulta ng epic fail na atake, at pagsuntok sa kanya ng shokoy na nagpatalsik sa kanya sa isang poste. Habang nagre-recover sa kanyang tama, ay iniisip niya na kung nandoon si Snow White ay hindi. Siya sablay ng ganoon katindi, pagkatapos ay napansin niya na ang kanyang kamao ay parang isang blunt weapon, kaya napaisip siya kung pwede niyang gamitin dito ang skill na Dwarf Hammer. Sa sandaling yon ay napansin niya na patuloy na binubugbog ang isa sa mga dwarf, kaya hindi na siya nag-alinlangan at muling sinugod ang shokoy at sinuntok ito, ngunit madaling napigilan ng kalaban ang kanyang atake, at pinagtatawanan pa siya, ngunit bago pa man siya matapos sa kanyang pagsasaya ay. Inactivate ni Damduk ang skill na Dwarf Hammer, na direktang nagbaon sa kanya sa sahig, nasiyahan si Damduk sa resulta ng kanyang eksperimento. Pagkatapos nito, isang notification ang kanyang natanggap na nagsasabing ang skill na Dwarf Hammer ay nag-evolve patungo sa Dwarf Hammer Punch, na ikinatuwa din ni Damduk. Sa sandaling iyon ay dumating si Snow White at maingat na sinuri ni Damduk, dahil sa nangyari kanina, matapos ito agad itong nagpalit anyo at naging isang gauntlets. Taglay ang bagong skill at ang pagbabalik ni Snow White, agad niyang inatake ang pinakamalapit na kalaban at pagkatapos ito ay tumalsik patungo sa isang grupo pa ng kanyang mga kasama. Ang mga naguguluhan pang mga kalaban ay nagulat nang biglang atakihin sila ni Damduk na tumapos sa kanila dahil dito ang lahat ng mga kalabang Shokoy ay naubos na. Sa mga sandaling ito ay isang pagbabago ang naganap sa gate at maging si Hephaestus ay nataranta dahil dito. Inutusan niya ang mga naroroon na humanap ng makakapitan dahil hindi niya nakayang pigilan ang gate. Samantala si Damduc ay nakita ang malakas na puwersa na nanggagaling sa loob ng gate at nahinihigup nito ang lahat ng mga nasa labas na nito. Habang nag-iisip ng paraan kung paano masusolusyonan ang problemang ito, ay nakita niya na maging si Hephaestus ay natangay ng gate na ito. Pagkatapos isang babala mula sa sistem ang lumabas na nagsasabi sa kanya na isang napakalakas na enerhiya ang nadetect sa nito, habang ang isang imahe ay patuloy na nabubuo sa gate, ang sistem ay nagpaulan ng isang grupo ng mga babala na nagpapahiwatig ng isang matinding panganib ang parating. Sa oras na ito, isang makapangyarihang nilalang ang lumabas sa gate, at tila nagtatanong kung sino ang tumapos sa kanyang mga tauhan. Bang natigilan si Damduk sa takot, biglang nagsigawan ang mga kakamping Shokoy at inakala na ang lumabas na nilalang ay ang kanilang panginoon si Poseidon. Samantala si Damduk ay hindi makapaniwala na ang nakakatakot na nilalang na iyon ay si Poseidon kaya sa pagkakaalam nito ay tinanong niya ang mga Shokoy kung nakakasigurado ba sila na ang nilalang na ito na may kakilakilabot na aura ay ang kanilang Panginoon. Sa pagkarinig nito ang mga alagad ni Poseidon ay tila nag-aalinlangan at napansin na mukhang kakaiba nga ang itsura nito sa kanilang Panginoon. Sa isang banda si Damduk ay hindi mapalagay, lalo na nang mapansin ang simbolo sa no nito na katulad ng sa mga nauna nilang nakalaban, dagdag pa ang kanyang intuition skill ay sumisigaw na ang nilalang na ito ay mapanganib. Pagkatapos nagsalita ito at binanggit ang kanilang ginawa sa kanyang mga alagad, pagkatapos inilabas niya ang kanyang sandata, at tila nag-ipon ng kapangyarihan sa dulo nito, nang makita ito ay agad na binalaan ni Damduk ang mga syokoy sa parating na panganib, ngunit huli na ang lahat, dahil pagkasabi niya nito ay pinakawalan na ng kamukha ni Poseidon ang naipong kapangyarihan na nahati sa maraming beses, at naging parang mga laser na agad tumama sa mga kawawang syokoy. Sa sandaling ito ang natira na lamang sa lugar ay ang nilalang at ang dugo na natira sa mga shokoy. Sa pagkakita sa kanyang nagawa ay nagsimula itong tumawa at sinabing ang mga shokoy na ito ay mga nakakadiring basura. Bagamat nakita niya ang mga nangyari sa mga kakampi ay wala siyang nagawa dahil ang kanyang intuwisyon ay nagsasabi na wala siyang laban sa halimaw na ito. Sa sandaling ito ay napansin siya ng kamukha ni Poseidon at sinabi na may natitira pa palang insekto at agad na itinutok kay Damduk ang kanyang trident at inatake siya nito. Sa kabutihang palad ay bahagyang nakaiwas si Damduk at agad na ginamit ang kanyang skill na wind rush upang tumakas, ngunit ang halimaw ay tumawa lamang sa pagtatangkang ito at agad siyang hinabol at naabutan. Pagkatapos nito itinutok niya ang kanyang trident sa mukha ni Damduk at sinabing katapusan niya na, ngunit pagkatapos ng isang pagsabog ay makikita ang gulat na mukha ni Damduk, nang ang ataking iyon ay bahagyang dumaplis sa kanya. Sa sandaling ito ay nakita ni Damduk ang totoong Poseidon, at tinawag ang peke na si Neptune. Tinanong din niya ito kung inaakala niya na maikukulong niya siya habang buhay, tumugon lang ito na sinasabi huwag siyang magpatawa dahil siya mismo ay isa ring Diyos, ngunit bago pa man siya matapos sa kanyang pagsasalita, ay sinuntok siya sa mukha ni Poseidon na pinatatahimik ito, sinabihan din niya ito na ang mismong pangalan na Neptune ay sa kanya, at pinatitigil siya sa pag impersonate sa kanya. Habang nagsasabunutan ang dalawa, tumugon si Neptune na pinababawi ang kanyang mga sinabi. Samantala si Damduk ay hindi makapaniwala sa nasasaksihan niya, ang paglalaban ng dalawang highest class god, at na ito ay parang away bata sa mga kalsada. Sa sandaling iyon ay nangako si Poseidon na tatapusin niya na siya sa araw na ito, samantala si Neptune ay tinawanan lang ito at sinabing puro lang siya salita, dahil kung bibilangin, ay pang pitumput na niya itong pagtatangka. Nang marinig ito ay ngumiti lang si Poseidon, at sinabing maiiba ang araw na ito, dahil nagher siya ng isang makapangyarihang Diyos. Pagkasabi nito ay may biglang nagbago sa portal, habang nangyayari ito ay napaisip si Damduk kung sino ang makapangyarihang Diyos na tinutukoy niya. Samantala makikitang lumalabas si Hephaestus sa portal, at nang makita ito ay nabuhayan ng loob si Damduk, ngunit nang makalabas ito sa portal ay bigla itong sumuka ng dugo, at sinabing nauubos niya na ang lahat ng mga halimaw sa loob ng gate. Si Damduk nang makita ang kalagayan ni Hephaestus ay tila nawawalan na ng pag-asa, habang iniisip kung kaya pa ba nitong lumaban. Ngunit iba sa kanyang inaasahan, ay may tinawag si Hephaestus, at napinapaubaya sa kanila ang laban. Sa sandaling ito ay lumabas ang tatlong nilalang mula sa portal, isang mage, isang higanteng warrior, at ang lubos na nagpagulat kay damdok si Soyul. Samantala sa sandaling iyon, si Soyul ay hinati ang core ng Jade na nagresulta ng pagkawasak ng Jade mismo. Si Neptune nang makita ito ay tila nabaliw sa galit, dahil matapos patayin ang kanyang mga alagad ay ngayon ay winasak naman nila ang kanyang jade. Pagkasabi nito ay mabilis siyang nag-ipon ng kapangyarihan sa kanyang mga kamay at inatake si Soyul, sa pagkakita ng ataking ito, si Damduk ay mabilis na binalaan si Soyul, ngunit huli na ang lahat, dahil napakawalan na ni Neptune ang atake kay Soyul. Habang nangyayari ito ay nananatiling kalmado si Soyul, at pagdating ng atake, ay bahagya niya lang iniwas ang kanyang ulo, na nagresulta ng pagdaplis sa kanya ng atake ni Neptune. Pagkatapos hawak ang kanyang punyal ay mabilis siyang gumanti na tumatalon sa hangin at sa isang kisap mata ay nagsagawa siya ng parang sayaw na galaw at tumama ng ilang mga hiwa kay Neptune. Ngunit ang pag-ataking ito ay walang epekto kay Neptune na mabilis ding gumanti sa nakatalikod pang si Soyul, sa kabutihang palad ay dumating si Damduk upang salagin ang atake nito. Samantala maging si Damduk ay nagulat sa kanyang ginawa, dahil ang kanyang katawan ay kusang kumilos dahil sa kanyang intuition skill, dahil dito ay lalong nagalit si Neptune na sinasabing iba't ibang klase ng mga insekto ang humaharang sa kanya ngayon, sa sandali ding iyon ay handa na siyang tusukin ni Neptune ng kanyang trident, buti na lang at hinila siya ni Soyul upang maiwasan niya ang pag-atake nito. Pagkatapos mabilis na umatake ang higanting warrior na sinusuntok si Neptune, na nagpatalsik dito, habang si Neptune ay nagagalit sa bigla ang pag-ataking ito, ang mage na lumulutang sa kanyang ulonan ay naglunsad ng pag-atake na nagdulot ng isang malaking pagsabog. Samantala, tinatanong ni Soyol si Damduk kung bakit siya nangingialam ng nang hindi nag-iisip, si Damduk nang marinig ito ay tila na inis, at tinanong si Soyol kung nagagalit ba siya dahil iniligtas niya siya. Ngunit si Soyol na pinapakita ang kanyang aura, ay tinanong lang siya kung sa tingin niya ay may epekto sa kanya ang ganoong klase ng pag-atake. Si Damdok na tila nayayabangan sa kanya, ay hindi na nakapagsalita dahil batid niya na totoo ang sinasabi nito pagkatapos pinuri din naman ni Soyul si Damduk sa kanyang malaking pagbabago dagdag pa niya na sa ilan pang mga sandali ay magwawala na si Neptune ngunit si Damduk ay nananatiling tulala kaya sinabi niya na batid niya na marami itong mga tanong ngunit kailangang maghintay ito hanggang sa matapos nila ang part-time na ito at nangako'ng sasagutin ang lahat ng kanyang mga tanong sa oras na iyon Pagkatapos bago umalis ay binigyan siya ni Soyol ng isang bote ng potion. Pagkatanggap ay agad niyang sinuri ang impormasyon nito. Dito niya na napansin ang kulang-kulang na impormasyon nito at na ilang impormasyon lang ang kanyang nababasa kabilang na dito ang pagtukoy dito bilang isang uri ng gamot at na pag-ininom ito ay magpapataas sa kanyang divine power. Sa gitna ng kanyang pagsusuri ay sinabi ni Soyol na kailangan niya itong inumin at na kailangan niyang tandaan na siya ang kailangang tumapos kay Neptune. Habang naguguluhan pa sa mga salitang ito, ay agad na umatake si Soyul kay Neptune sa mabilis at eleganteng paraan. Pagkatapos ay inatake niya agad ang binti ni Neptune na sinundan naman ng pag-atake ng higanteng warrior na sinusuntok ito sa mukha na nagdulot ng malaking pagsabog. Pagkatapos ng mga ataking ito ay makikitang nakahandusay sa lupa si Neptune na agad na nilapitan ng mage at tinangkang tapusin ito, ngunit bigla itong gumalaw at dinakot ang mukha ng mage at inihampas ito sa lupa. Pagkatapos nito ay kinuha niya ulit ang medj at ibinato patungo sa higanting warrior na nagresulta ng pagtalsik ng dalawa sa di kalayuan. Samantala si Damduk ay hindi makapaniwala sa kanyang nakita dahil ang dalawang malakas na mandirigma ay mabilis na tinalo nito. Biglang pinagpawisan ng malamig si Damduk dahil naisip niya ang sinabi sa kanya ni Soyol na kailangan niyang talunin ang halimaw na ito. Samantala maging si Poseidon ay nabigla sa pangyayaring ito, kaya lalong pinanghinaan ng loob si Damduk. Habang umaatras sa pagkatakot, ay natisod niya ang isang bato na naging dahilan upang mapansin siya ni Neptune. Pagkakita sa kanya, ay sinabihan siya nito na ilang beses na siyang humarang sa kanyang landas, kaya oras na upang tapusin siya. Sa sandaling ito ang galit na galit na si Neptune ay nag-ipon ng kanyang kapangyarihan sa kanyang mga kamay at pinakawalan ito patungo sa tulalapang si Damduk. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon ay biglang dumating si Soyl at itinulak si Damdok na hinaharangan ang pag-atake ni Neptune, na lubos na ikinabigla ni Damdok. Pagkatapos nito ay bumagsak si Soyl na sugatan, at sa sandaling iyon ay lumapit si Neptune at inapakan siya. Sinabi din niya na maari sana siyang tumakas upang mailigtas ang buhay niya, ngunit mas pinili niyang magpakatanga at iligtas ang isang insekto. Tinanong din niya siya kung sa tingin niya ay may magbabago sa pagligtas niya kay Damduk. Sa pagkarinig nito si Damduk ay hindi malaman kung makokonsensya ba siya o matutuwa sa pagligtas sa kanya ni Soyul. Ngunit sa kabila ng kanyang sitwasyon nananatiling buo ang tiwala ni Soyul kay Damduk at sinabing siya ay mas kahanga-hanga kaysa sa kanyang iniisip. Dagdag pa sinabi din niya na ang kanyang minamaliit na si Damduk ang tatapos sa kanya. Sa kabilang banda si Damduk nang marinig ito ay nataranta at tinanong si Soyol kung paano niya matatalo ang isang halimaw na katulad ni Neptune, ngunit si Soyol ay ngumiti lamang, at sinabing naniniwala siya na magagawa niya ito. Sa sandaling iyon ay lumabas ang isang notification, at sinasabi na ang intensyon ni Soyol ay ganap na mabuti. Pagkakita nito ay naalala ni Damduk ang kanyang nakaraan, kung saan ang tao ay tinatrato base sa kanilang talento, sa mga panahong iyon ang tanging naniniwala sa kanya, ay ang kanyang ina, at sinasabing hindi lahat ay tungkol sa talento, ngunit sa panahon ng pagkabaon nila sa utang dahil sa kanilang tiyuhin, ay nakita niya kung paano sinisisi ng kanyang ina ang kanyang sarili sa kawalan niya ng talento. Dito niya na napagtanto na ang lahat ng mga salitang iyon ay para lamang pag-aanin ang kanyang kalooban, sa oras na yon ay hindi siya nakaramdam ng galit o kalungkutan, sa halip ay natuwa siya dahil wala nang umaasa sa kanya na magtatagumpay siya sa buhay at maaari na siyang sumuko na lamang. Ngunit iba na ngayon dahil binigyan siya ng pagkakataon na baguhin ang lahat ng ito at ng mga tao na naniniwala sa kanya. Sa sandaling ito ay ininom niya ang potion na ibinigay sa kanya ni Soyul na nagpapataas ng kanyang divine power at ng kanyang kumpiyansa sa kanyang sarili pagkatapos mabilis na kumilos si Damduk at iniligtas si Soyol na ikinabigla ni Neptune. Habang ibinababa ni Damduk si Soyol ay bigla siyang inatake mula sa likuran ni Neptune, ngunit habang nangyayari ito ay biglang nag-transform si Snow White at naging espada at agad na isinaksak patungo sa mata ni Neptune na bahagyang nakaiwas dito. Samantala si Damduk ay nakakaramdam ng nag-uumapaw na kapangyarihan sa kanyang katawan, kaya mabilis niyang inatake si Neptune. Sa oras na yon ay nanggigigil na sa galit si Neptune, dahil sa lakas ng loob na pinapakita ngayon ni Damduk, kaya muli niyang inilabas ang kanyang trident, at inatake si Damduk na nagpatalsik naman sa kanyang espada. Dito na napagtanto ni Damduk na bagaman lumakas ang kanyang divine power, malaki pa rin ang agwat ng kanilang lakas. Gayon pa pagkakita sa sitwasyon ni Soyol ay hindi siya sumuko, sa halip ay binigyan siya nito ng lakas at biglang sinuntok si Neptune na nagulat. Ngunit di pa yon, doon natatapos, dahil paulit-ulit na pinagsusuntok ni Damduk si Neptune na hindi siya binibigyan ng pagkakataon na makapagpahinga, ngunit sa gitna nito ang nabugbog na si Neptune ay gumanti sa pamamagitan ng pag-atake kay Damduk mula sa kanyang bibig, ngunit si Damduk sa pagkakita nito ay mabilis na sinipa si Neptune upang makaiwas sa pag-atake. Habang nasa ere ay naghahanda na ulit si Neptune sa pangalawang pag-atake na sinasabing hindi na siya makakaiwas dito. Sa kabutihang palad dumating si Snow na nag-transform bilang isang shield na sinasalag ang pag-ataking ito, ngunit hindi pa tapos ang kanilang kalbaryo dahil naghahanda na ulit si Neptune sa kanyang sunod na pag-atake. Sa sandaling ito nangialam na si Poseidon at ginamit ang kanyang skill na Water Dragon Pulse na direktang umatake kay Neptune at nagdulot ng malaking pagsabog sa pagkakita nito ay inisip ni Poseidon na tapos na ang laban. Ngunit pagkawala ng usok ay nakita niya si Neptune na nag-ipon ng kanyang kapangyarihan at sinabing tatapusin niya na ang lahat sa ataking ito. Samantala si Damduk ay sinabing hindi niya siya hahayaan sa gusto niyang mangyari at inipon ang lahat ng kanyang mga natitirang divine power upang palakasin ang kanyang skill na wave splitter at pinakawalan ito sa direksyon ni Neptune na nagresulta ng pagkahati nito. Sa sandaling ito lumabas ang isang notification na sinasabing ganap na niyang natalo si Neptune, isa pang notification ang lumabas na sinasabing isang goddess ang umiti sa kanyang tagumpay, at dahil din sa kanyang final blow kay Neptune ay nakuha niya ang evolutionary requirements na nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na maabsorb ang kapangyarihan ni Neptune, dagdag pa, si Snow White ay nag-level up na. Pagkatapos ng lahat ng ito ay tuluyan nang nawalan ng malay si Damduk dahil sa pagod at pagkaubos ng lakas sa katawan. Habang unti-unting nagkakamalay, nagulat siya nang makita ang kanyang sarili na nasa harapan ni Poseidon, nang makita siyang nagising na, sinabi nito sa kanya na pinagaling na niya ang kanyang mga sugat at nerestore na rin niya ang kanyang mga damit, sa sandaling ito ay napansin ni Damduk na nakakadena ang kanyang mga kamay, samantala nagpasalamat si Poseidon sa pagtalo ni Damduk kay Neptune, pagkatapos ay sinabi niya na tatanungin niya sa isang bagay, dahil sa natalo niya si Neptune ay halos. Lahat ng kanyang kapangyarihan ay bumalik kay Poseidon, Ngunit dahil siya ang nagbigay ng final strike ang ilang parte ng kapangyarihang ito ay nawala. Dagdag pa niya ang kapangyarihang ito ay sapat na upang magdulot ng kaayusan sa mundo at gayon din magdulot ng lubos na kaguluhan. Pagkasabi nito ay agad na nag-activate ang intuition skill ni Damduk at binalaan siya sa Mordero's intent na tinataglay ni Poseidon. Kasunod nito tinanong niya si Damduk kung ano ang balak niyang gawin sa kapangyarihang ito. Pagkatapos nito ang talent ni Poseidon ay nag-activate ang eyes of the ocean depth sa sandaling ito na pagtanto ni Damduk na sinusubukan siya ni Poseidon at kung sasagot siya ng hindi kaaya-aya ay tiyak na agad siya nitong papatayin. Sa pagsasaisip nito ay sumagot siya at sinabing hindi niya tinalo si Neptune para sa kanyang kapangyarihan, sa halip ginawa niya ito upang maging isang Diyos na matatanggap ng lahat. Ang sagot na ito ay nakatawag ng pansin ni Poseidon na naalala ang kanyang panahon ng kabataan kay Damduk Naisip din niya na masyado itong inosente at na ito ay parang isang bagong silang na Diyos. Pagkatapos nito ay pinuri niya si Damduk sa kanyang mahusay na sagot, sinabi din niya na dahil nasira na ang gate at nakatagpo siya ng matalinong Diyos ay walang dahilan upang hindi magdaos ng pagdiriwang. Pagkasabi nito ay inutusan niya ang kanyang mga alagad na maghanda ng isang grand party na ikinatuwa din ng mga ito. Sa party ay masayang nagsasalo-salo at nagkukwentohan ang mga Diyos, habang si Damduk naman ay nilapitan si Soyul upang kausapin, sa sandaling ito ay seryoso si Damduk sa kanyang itatanong kay Soyul, ngunit naputol ang kanyang sinasabi ng biglang tumalon si Snow White kay Soyul, na ikinagalit ni Damduk at inutusan ito na bumalik para makapag-usap sila ng maayos, ngunit tumanggi itong sumunod at lalo lang naglambing kay Soyul. Naisip tuloy ni Damduk na nag-level up lang ito ay tumigas na din. Ang ulo nito. Pagkatapos nagsimula nang magdatingan ang mga fans ni Soyul dahil dito lang naetsapwera si Damduk na napunta na sa likuran. Habang pinipilit ni Damduk na makipagsiksikan sa mga fans, ay may biglang sumulpot sa likuran niya. Ito pala ay si Poseidon na sinabihan siyang kanina pa niya siya hinahanap. Pagkatapos ay binuhat na niya ang nagpupumiglas pang si Damduk para makapag-usap sila bago matapos ang kanyang trabaho. Habang tinitingnan ni Soyul ang kakatuwang sitwasyon ni Damduk, ay sinabi niya sa kanyang sarili na bagaman na paaga ang kanilang pagkikita sa panahong ito, ay sabay silang magtatagumpay sa lifetime na ito. Pagkatapos lumabas ang information window ni Soyul na pinapakitang isa siyang mid God, at na ang kanyang good name ay God of Reincarnation, at na ito ay ang kanyang ika isang libo, walong at anim na putsyam revival. Pinapakita nito ang dahilan sa pagkaalam ni Soyul sa mga mangyayari at sa mga kakayahan ni Damduk. Sa mundo ng mga tao, nakabalik na si Nadamduk para sa pagtatapos ng Hunter Exam, kung saan tinanggap niya ang kanyang Hunter's License bilang isang 6 stars na Hunter. Napakalaking tagumpay ito, dahil ang pinakamataas na rank ng Hunter ay 9 star, at sa kasalukuyan ay wala pa nito sa Korea. Dagdag pa mayroon lamang na labing tatlong Hunter na lampa sa 5 star dito, at isa na siya sa kanila ngayon. Samantala ang mayabang na lalaki, ay hindi matanggap ang resulta ng exam. At iginigiit na si Damduk ay isang kriminal na dapat arestuhin dahil sa pagpasok sa mga dungeon bilang isang hindi opisyal na hunter. Ngunit si Damduk ay napangiti na lang sa pagkadesperado nito. Samantala napansin ni Damduk na tila bumigat si Snow White, eh, dito niya na naalala na nag-level up din ito bahagyang nag-alala si Damdok sa pag-iisip kung patuloy na lalaki si Snow White ay magiging independent ito. Naisip din niya ang pagkahumaling nito kay Soyul, sa pag-iisip nito ay agad niyang nilambing si Snow White at sinabi dito na mas gusto niya siya kumpara kay Soyul. Sa sandaling ito ay nagsalita si Soyul na nasa kanya palang tabi, at sinabihan siya nito na tila, ay nasa good mood siya ngayon, ngunit sinabi din niya na hindi ito magtatagal, pagkatapos ay sinabi niya na sumunod sa kanya. Dahil gaya ng ipinangako niya ay sasabihin na niya ang lahat ng kanyang nalalaman, ang mga bagay na kailangan niyang malaman at ang mga mangyayari sa hinaharap, lalong-lalo na ang katapusan ng mundo na tinatawag ding Ragnarok. Sa loob ng kotse, tinanong ni Damduk kung sino ba talaga si Soyol. Sa tanong na ito ay tumingin si Soyol at tinanong kung ito ba talaga ang gusto niyang malaman. Dahil dito ay sinimulang ikwento ni Soyol ang nangyari sa kanya noong nakaraang isang taon. Binanggit niya na siya ay nakatanggap ng isang system window para sa mga part-time jobs sa mga Diyos. At gamit ang mga reward na nakuha niya dito ay nagsimula siyang lumakas. At kalaunan ay naging isang mid-tier god. Binanggit din niya na sa proseso ay nakakuha siya ng talent na foresight, si Damduk nang marinig ito ay naguluhan at tinanong kung ano ito. Sinabi ni Soyul na bagaman hindi niya alam ang buong detalye ng kakayahang ito, ay nakita niya mula rito ang isang hinaharap kung saan ang digmaan ng mga Diyos ay nalalapit na. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na bagamat na iiba ang mga pangalan ng mga Diyos depende sa mitolohiya, katulad ni Zeus at Jupiter, Poseidon at Neptune, Eros at Cupid, sasabihin ng mga tao na iisang Diyos lamang ito, ngunit ang totoo ito ay magkaiba hindi lang sa pangalan pati na rin sa personalidad, dagdag pa hindi gaya ng mga Diyos na nabubuhay dahil sa debosyon ng mga tao. Ginagamit naman ng mga forgotten gods ang mga jate na parang kanilang mga hideout upang mas lumakas, at pag nakaipon na sila ng sapat na lakas ay doon na magsisimula ang digmaan ng mga Diyos na tinatawag ding Ragnarok. Sa pagkarinig nito ay nataranta si Damduk dahil maging sa mundo ng mga mortal ay mayroon ding mga jade. Sumang-ayon lamang dito si Soyol at sinabing upang makatugon ang mga tao sa mga panganib ng jade ay gumawa ang mga diyos ng mga dangyon upang maihanda sila sa paparating na panganib. Nang marinig ito ay nagningit-ngit sa galit si Damduk at sinabing simula nang lumabas ang mga dangyon, ang mga taong pumapasok dito ay nasasaktan o namamatay Ngunit ngayon ay narinig niya na ang mga dangyon na ito ay ginawa ng mga diyos para lamang maging training grounds. Sa sandaling ito ay pinutol siya sa pagsasalita ni Soyul at binanggit si Neptune. Sinabi niya na ito ay lumabas nang hindi pa nakukuha ang buo niyang lakas, ngunit napakalakas na nito noong makalaban nila. Dagdag pa niya, maging ang mga diyos ay natatakot sa mga jade dahil habang lumalakas ang mga forgotten gods sa loob ng kanilang mga jade ay mas mahirap itong talunin kahit na para sa mga Diyos. Binanggit din niya na kung mangyayari ang Ragnarok ay wala ng mga Diyos na makakapagprotekta sa mundo ng mga tao. Sa mga panahong ito ang mga tao ay walang kaalam-alam sa posibleng panganib na dala ng mga Jade at iniisip pa nga ng ilan na ito ay parang isang aksidente lamang sa daan na lilipas din kaya kung ang isang tulad ni Neptune ang lilitaw sa mundo, ay tiyak na mawawasak ang mga kalapit na lugar sa ilang sandali lamang dahil sa paliwanag na ito ay naging malinaw na ang lahat kay Damduk na ang paglabas ng mga dungeon, pagbibigay sa mga tao ng mga skill at talent na katulad ng sa mga Diyos, at ang pagdrop ng mga item ng mga halimaw na tulad ng sa isang laro, ang lahat ng ito ay ang huling regalo ng mga Diyos para sa mga tao. Dahil sa huli, kailangang makasurvive ng mga tao gamit ang kanilang sariling lakas. Sa sandaling ito ay tila nawawalan na ng pag-asa si Damduk dahil nakita niya mismo na maging ang mga Diyos ay nahihirapang talunin ang mga jate na ito. Ngunit sumabad si Soyol na pinalalakas ang kanyang loob, na sinasabing tutulungan niya siya, at na nakita rin niya siya sa hinaharap na kinalaban ang ilang gate upang protektahan ang mundo. Nangako din si Soyol na gagawin ang lahat upang mangyari ang hinaharap na yon. Samantala dumating na sila sa kanilang destinasyon, sinabi ni Damduk na dahil wala siya sa sarili, ay hindi niya napansin na dumating na pala sila, Ngunit habang nagpapasalamat ay nagulat si Damduk sa kanyang nakita, isang banner na nagpapakita ng kanyang pagiging six-star hunter at mga reporter na nag-aabang para interviewin siya. Nung makita ito ay agad na tinanong ni Damduk si Soyul kung tama ba ang lugar na pinuntahan nila, ngunit huli na nang mapansin niya na umalis na si Soyul, dito niya napagtanto ang tinutukoy nito na pagtulong, ito ay ang tulungan siyang tumaas ang kanyang kasikatan at kalaunan, ay magpapataas ng kanyang divine power. Makalipas ang isang buwan, ay laman na ng mga balita si Damduk na binabanggit na sa nakaraang buwan ay nakaklear na siya ng tatlong gate na walang nasasawi. Binanggit din sa balita na dahil siya ang pinakamaraming na clear na mga dungeon ay nakalikom na rin siya ng milyong-milyong dolyar na halaga ng mga items. Samantala ang bida ng mga balitang ito ay nasa kanyang bahay at tila nanlalata na sa pagod, sa sandaling ito ay napaisip siya na hindi rin pala maganda ang pagiging sikat ngunit kailangan niyang pagtiisan ito dahil kailangan niyang pataasin ang kanyang divine power. Habang iniisip ang mga nangyari sa kanya sa mga nakaraang araw ay napansin niya si Snow White at sinabing may sarili na rin itong fan club at patuloy na sumisikat kahit wala naman siyang ginagawa. Si Snow White ay dined malang ang lahat ng ito, ngunit bigla itong napatayo nang marinig ang isang boses na sinasabi kay Damduk na kailangan pa niyang magsikap dahil ang kasikatan niyang ito ang magiging lakas niya sa hinaharap. Dito niya na nakita si Soyol sa harap ng kanyang pintuan. Sinabi din niya na ang mga laban sa hinaharap ay mas magiging higit na mahirap, ngunit tinanong din niya siya kung handa ba siyang harapin ang kapalarang ito. Si Damduk ay sumagot at sinabing, kung hindi niya alam ang mga bagay na ito ay malamang na hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin, ngunit sa pagkakaalam ng katotohanan ng nalalapit na katapusan ng mundo, ay hindi pwedeng manahimik lang siya at walang gawin. Si Soyel pagkarinig nito ay napangiti at sinabing alam niyang ito ang kanyang sasabihin, kaya pagkasabi nito ang dalawa, ay agad na tumanggap ng part-time jobs sa mundo ng mga Diyos. Ang part-time job na inalok ni Apollo, ay napunta na sila sa mundo ng mga Diyos. Pagdating sa lugar ay agad silang binati ni Apollo na tinatawag silang mga munting sisiyo, sa puntong ito ay nakita nila ang isang lalaki na mayroong mahabang buhok, at ito na mismo si Apollo. Nang makita na natulala si Damdok sa kanya, sinabi ni Apollo na isang karangalan para sa kanila na makapagtrabaho para sa kanya. Bilang tugon ay sinabi ni Damdok na hindi niya inaasahan na makikita niya ang araw sa kanya mismong harapan at ito ay tunay na napakaliwanag. Tumawa naman si Apollo at sumang-ayon na napakaliwanag nito dahil ito mismo ang nagre sa kanya. Si Damdok nang marinig ito ay tila siya pa ang nahihiya sa mga sinasabi nito. Kasunod nito ay nagpatuloy pa ang pagpuri nito sa kanyang sarili na sinasabi na ang karwahe na gagamitin nila ay maganda rin dahil ito ay katulad niya. Nagtataglay rin ito ng magandang kurbada katulad ng kanyang katawan, ngunit hindi pa rin ito matutumbasan ang kanyang pagiging perpekto. Sa puntong ito ay kinikilabutan na sinadamduk at soyol sa mga sinasabi nito. Dahil ito na mismo ang perpektong paglalarawan ng isang taong mapagmahal sa sarili o self-love. Nang makaalis sila sa lugar ay tinanong ni Damduk si Soyul kung paano nagagawang purihin ni Apollo ang kanyang sarili ng walang pahinga, kaya ipinagpalagay niya na ito ay mayroong kakayahan na self-appraisal, at sa kabutihang palad ay magbubukang liwayway na kaya nakaalis na sila sa lugar para umpisahan ang kanilang trabaho. Sinabi ni Soyul na ikinukonsidera na niya na suntukin ito sa mukha, dahil sa sobrang nakakainis nito. Sa kabila ng pahayag niyang ito, ay sinabi ni Damdok na nasisiyahan siya. Naguguluhan si Soil sa sagot na ito at tinanong kung anong parte ng ginagawa nila ang nakakatuwa. Sinabi ni Damdok na ang mga trabaho na kanyang ginagawa ay ang pagbubuo ng isang dangyon o ang pag-training ng mga aso, ngunit ngayon ang kanilang ginagawa ay isang bagay na karapat dapat para sa isang Diyos. Dahil kailan pa ba siya magkakaroon ng tsansa na hilahin ang araw? Si Soyol nang marinig ang mga paliwanag na ito ay tinanong kung naniniwala ba talaga siya na ang kanilang hinihila ay ang totoong araw. Dahil para sa kanya, kahit ang maliit na mga bata ay alam na hindi ito totoo, dahil sa katunayan ang araw na ito ay peke at gawa lamang mula sa ability ni Apollo, at ang ginagawa lamang nila ngayon ay ang pag-ikot nito na isinasabay sa pagsikat ng totoong araw. Sa loob-loob ni Damduk ay alam naman niya na hindi iyon totoo, Ngunit dahil na rin sa kanyang malupit na kabataan, ay mas pinipili niya na maniwala na totoo ito. Samantala tinanong ni Damduk kung bakit ginawa ni Apollo ang isang peking araw na ito at binibigyan pa sila ng trabaho upang ikot ito. Bilang sagot ay sinabi ni Soyol na dahil ito sa mga debosyon ng mga tao sa Sun God, dahil kung gagawin nila ito ay patuloy na maniniwala ang mga tao kay Apollo, at sa pamamagitan nito ay mas tataas ang mga godly power ng Diyos na si Apollo. Si Damdok nang marinig ito ay nagulat, at sinabi na malinaw na panloloko ang ginagawa ni Apollo, sumang-ayon naman dito si Soyul, na sinasabing si Apollo ay isang scammer na nabubuhay sa mga paniniwala ng mga tao sa kanya. Sa kabilang banda ay sinabi ni Soyul na wala siyang dapat ipag-alala sa mga bagay na ito, dahil ang kanilang fokus lamang ay sa trabahong ibinigay sa kanila, at sa reward na matatanggap nila mula sa trabahong ito. Pagkasabi nito ay minungkahi ni Soyol na bilisan na nila upang matapos na ang part-time job na ito. Habang minamaneho ni Soyol ang karwahe, ay napansin ni Damduk na tila sanay na sanay na ito sa pagmamaneho ng karwahe, na pabuntong-hiningang sinabi ni Soyol na maraming beses niya nang nagawa ang trabahong ito kaya kaya niya nang gawin ito kahit nakapikit pa ang kanyang mga mata. Sa kabilang banda ay nagulat si Damduk nang marinig na hindi ito ang kanyang unang pagkakataon na gawin ang trabahong ito, dahil napansin niya na tila hindi nakilala ni Apollo si Soyul noong kausap nila si Apollo. Si Soyul na nagulat din sa kanyang sinabi ay napaisip, na madalas ay masyadong mabagal mag-isip si Damduk, ngunit sa mga hindi inaasahang pagkakataon ay nagiging magaling ito sa pag-isip ng mga bagay-bagay. Gusto sana niya magdahilan, Ngunit hindi rin siya makapagsisinungaling dahil alam niya na malalaman ni Damduk kung nagsisinungaling siya dahil sa kanyang kakayahan. Kaya buong kumpiyansa niyang sinabi na hindi siya naalala ni Apollo dahil ang iniisip nito ay ang kanyang sarili lamang. Kaya sa kabila ng pagtanggap niya ng trabahong ito ng maraming beses ay hindi niya siya natatandaan. Samantala habang sila'y nag-uusap ay nagsisimula ng dumating ang mga halimaw at tinitingnan ang karwahe ng may interes, makalipas ang ilang sandali, ay sinimulan na ngang atakihin ng mga halimaw na ito ang karwahe, kasabay nito ay nag-activate ang skill ni Damduk na intuition, kaya napansin na ni Damduk ang mga halimaw na ito, na kasalukuyang pinagpipiestahan ang araw na kanilang hinihila. Tinanong ni Damduk si Soyol kung ano ang ginagawa ng mga halimaw na ito. Sinabi ni Soyol na ang mga halimaw na ito ay tinatawag na sun wolves, at karaniwan ay hindi makikita ang mga ito sa rutang kanilang tinatahak, kaya nagtataka siya kung anong ginagawa ng mga ito dito. Sa pagkarinig nito ay naisip ni Damdok na ito ay kamukha ng mga aso sa impyerno. Habang nagbibilin si Soyol kay Damdok, na sinasabi na siya na ang bahala sa mga halimaw, ay pinigil siya ni Damdok, at sinabi na siya na ang bahala sa mga asong ito, dahil sa mga oras na ito ay nag-activate din ang kanyang espesyal na abilidad na tinatawag na Dog President. Samantala nang marinig ni Soyol ang pagkrisinta nito, ay galit na sinabi niya na lampas na ito sa kanyang mga kakayahan at maaaring ikapahamak pa niya dahil kung sakaling madidikit siya sa mga balahibo ng Sun Wolf ay masusunog siya hanggang sa kanyang mga buto. Ngunit sa halip na matakot sa mga sinabi nito, ay numiti si Damduk, at sinabi na kung gusto niyang maging kasing lakas ng nasa propesya, ay kailangan niyang pagdaanan at malampasan ang mga bagay na ito. Dagdag pa sinabi din niya na nakaplano na ang kanyang mga susunod na hakbang laban sa mga ito. Pagkasabi nito ay tumalon siya sa itaas ng karwahe, at nagpakawala ng isang atek patungo sa mga halimaw. Ngunit nang tatama na ito, ay madali lamang itong iniwasan ng mga halimaw na ito. Pagkatapos gawin ito ay tila pinagtatawanan siya ng mga halimaw sa kanyang sumablay na pag-atake. Ngunit determinadong sinabi ni Damduk na manood sila ng mabuti kung paano siya mananalo sa laban na ito. Kasunod nito ay muli siyang umatake patungo sa grupo ng mga halimaw na nagpawala sa balansin ng mga ito. Sa sandali ding yon ay tumalon si Damduk patungo sa isa sa mga halimaw at hinawakan ito sa ulo. Sa sandaling gawin nga niya iyon ay nakaramdam siya ng matinding init mula sa mga ito. Sa kabutihang palad ay biglang nag-activate ang kapangyarihan ni Neptune, at ang blessing na ito ay binabalot ang kanyang buong katawan. Pagkatapos mangyari iyon ay hindi na siya nakaramdam ng init, at napagtanto na sa pamamagitan ng kapangyarihang ito, ay magagamit na niya ng maayos ang isa pa niyang ability na dog president, kaya wala nang pinalipas na sandali si Damduk at muli niyang hinawakan ang ulo ng isa pang aso na nagpangyari na maging isa ito sa kanyang mga alagad. Pagkatapos ay sinabi niya sa natitirang aso na lumapit sa kanya, at pagkatapos nga noon, ay naging mga alaga niya na ang mga halimaw na ito. Sa kabilang banda si Soyol ay nagulat sa takbo ng pangyayari, at napangiti na lamang na sinasabi na talagang nakakatuwa ang hinayupak na ito. Kasunod nito ay naalala niya ang una nilang pagkikita at inilarawan niya ito bilang isang mangmang na walang kahit anong kayang gawin. Ngunit sa kabila nito, kahit gaano kahirap o kasakit ang kanyang pinagdadaanan ay patuloy pa rin siyang sumusulong, bagamat para sa iba ito ay walang kabuluhan na mga pagbabago, ngunit para sa kanya ang mga maliliit pero patuloy na mga pagunlad na ito ang nagpabago at nagpalakas sa kanya. At sa loob ng kanyang isang libo, walong daan, at anim na putsyam na pagkabuhay at pagbalik sa nakaraan ang mga pagbabago kay Damduk ay napakalaki na. Sinabi rin niya na wala ng ibang makakatalo sa nila lang na kung hindi siya lamang at iyon mismo ang purpose ng kanyang patuloy na pag-reincarnate. Samantala si Damduk ay sinimulang pangalanan ang mga lobong ito bilang si Sun Wolf 1 at Sun Wolf 2 na ikinatuwa naman ng mga halimaw ang kanilang generic na pangalan. Pagkatapos ay inutusan niya ang mga ito na habulin at paalisin ang mga natitirang mga lobo. Ring ito ay naghahanda na si Damduk at ang kanyang mga alaga na Sun Wolf upang umatake. Matapos nga niyang ibigay ang hudyat ay inutusan niya na ang mga ito na sumugod na, tinatawag pa nga niya sila na kanyang mga cute little puppies. Pagkatapos nito ay walang pag-aalin lang ang umatake ang mga lobo patungo sa direksyon ng kanilang mga kapwa lobo at sinimulang atakihin ang mga ito. Habang naguguluhan ang mga kalabang lobo kung bakit sila inaatake ng mga kapwa nila, ay sinabi ni Damduk na naunawaan niya ang kanilang nararamdaman, kaya sisiguraduhin niya na magiging magkaibigan sila ulit ng kanilang mga kapwa lobo sa lalong madaling panahon. Habang sinasabi nga niya ito ay inaatake na rin niya ang mga lobo na tila walang kalaban laban sa kanyang mga atake. At kasunod ng pag-atake niyang ito ay ginamit niya ang kanyang special ability na dog president upang paamuhin ang mga sun wolf na ito. Makalipas nga ang ilang sandali ay nadagdagan na naman ng dalawa ang mga lobong kanyang naging mga alaga. Kasunod nito ay lumabas ang notification na sinasabi na ang bilang ng mga aso na kanyang napaamo ay umabot na ng apat na po. Pagkakita nito ay lalong naging porsigido si Damduk at naghahanda na upang paamuin pa ang mga natitirang lobo. Ngunit bago pa man siya makapunta sa sunod niyang target ay binati siya ng system dahil lumampas na sa apat na po ang mga asong sumusunod sa kanya. Dahil dito ay isang espesyal na abilidad ng dog president ang na-unlock, ito ay tinatawag na howling. Dahil sa skill na ito ay maaari na niyang tawagin ang lahat ng mga aso na kanyang napaamo, at kahit na ano ang yutos niya, ay susundin nila ito ng buong katapatan. Pagkakita nito ay labis na natuwa si Damduk sa ideya ng pagtawag sa lahat ng kanyang mga napaamo ng mga aso. Naisip niya na sa lahat ng mga napaamo niya, ang mga deadly hounds ang pinakawalang pakinabang sa kanila. Ngunit ibang usapan na kung ang tatawagin niya ay si Cerberus, ang tagapagbantay ng Underworld. Sa pag-iisip pa lamang nito ay natutuwa na si Damduk sa kalalabasan ng magiging laban nito. Samantala habang nasa gitna pa ng kanyang pagpapantasya, ay biglang sumigaw si Soyol at pinagmamadali siya sa pagpapaamo sa mga natitira pang mga San Wolf dahil ang nakakatakot na parte sa mga ito ay hindi pag sila ay nag-iisa, kundi pag sila ay natatakot na at nagsimulang magsama-sama upang maging isang mas malaking halimaw. Pagkasabi nga ni Soyol nito ay nagsimula na ngang magsama-sama ang mga natitirang San Wolf at unti-unting nabubuo ang isang mas malaki at nakakatakot na bersyon nito. Pagkatapos ng pagbabagong anyo nito, ay agad na nagpakawala ito ng isang atake patungo sa kanilang direksyon. Kasunod nito ay nasaksihan nila mismo ang pagkawasak ng karwahe at ng hinihila nilang araw. Habang pinagmamasdan pa ni Damduk ang pagbagsak ng karwahe, ay tinawag siya ni Soyol na ginigising siya sa kanyang pagkatulala. Kasunod nito ay sinabi niya na hindi ito ang oras sa mga bagay na yon dahil ang bawat minuto ay napakaimportante. Sa pagkarinig nito ay natauhan si Damduk at sinabi ni Soyol sa kanya na masyado siyang alagain. Pagkatapos ay sinabi niya na kung nasa tamang pag-iisip na siya ay sumakay na siya. Dahil wala na silang oras. Nang marinig ito ay tinanong ni Damduk kung ano ang gagawin nila sa karwahe at sa araw na hinihila nila. Sinabi ni Soyol na ang karwahe at araw ay nawasak na ng higanting sun wolf. At ang mga ito ay bumagsak na sa isang village. Nang makita ni Soyol ang reaksyon ni Damduk ay sinabi niya na tigilan na nito ang pag-iisip ng mga walang kwentang bagay, dahil noong oras na lumitaw ang higanteng Sun Wolf, ang mga kalapit na mga village ay nanganganib na. Kaya ang kanilang prioridad ngayon ay iligtas ang mga taong nakatira rito. Samantala ang mga tao sa nayon ay nagkakagulo na at tumatakbo para iligtas ang kanilang mga buhay, sa isang parte ng village ay tumatakbo ang isang babae at napansin niya na mababagsakan na siya ng isang poste sa kabutihang palad ay biglang dumating si Damdok at pinutol ang posteng tatamasa na sa kanya. Pagkatapos ay sinabi niya na umalis na siya sa lugar na ito ng mabilis. Pagkasabi nito ay sumugod na siya patungo sa higanteng Sun Wolf, ngunit nang malapit na siya ay sakto namang inapakan siya nito. Habang nasa ilalim ng paan ng Sun Wolf ay sinusubukan niyang makawala mula rito, at sa sandaling makaalis na siya sa pagkakaapak sa kanya, ay sinubukan naman siyang kagatin ng higanteng halimaw na ito. Ngunit sa halip na matakot ay ngumiti pa si Damduk at sinabi na kahit na ang mga ito ay nagsama-sama pa, ay sigurado siya na hindi pa rin ubra ang mga ito kay Cerberus. Pagkasabi nga niya nito ay biglang lumabas si Cerberus at kinagat sa lig ang higanteng Sun Wolf. Kasunod nito ay inutusan niya si Cerberus na pigilan ang Sun Wolf na ito. Pagkatapos ay inangat na niya ang kanyang espada at sinabi na oras na para tapusin ang laban na ito. Kasunod nito ay naganap ang isang malaking pagsabog sa lugar. Samantala ang mga mamamayan sa village na nasaksihan ang buong pangyayari ay nagtataka kung sino ba ang taong iyon dahil nakita nila na nanggaling ito sa kalangitan at mabilis na tinalo ang higanteng halimaw. Pagkasabi niya nito ay biglang nagsalita si Suyol at sinabi na ang taong iyon ay si Damdok ngunit tila hindi ito narinig ng matanda, kaya inulit niya ulit ito at sinabi na yon ay ang Diyos na nadamdok. Sa pagkarinig nito ay tila may naisip ang matanda. Sa kabilang banda ng makita ni Soyol ang reaksyon nito, ay naisip niya na si Damduk ay magaling talaga na kumuha ng atensyon ng mga tao. Samantala ang mga Sun Wolf na ngayon ay napaamo na, ay masipag na kinakain ang mga nagkalat na apoy sa paligid. Nang makita ito ay pinuri sila ni Damduk, at sinabi na dahil sila rin ang may gawa nito, ay dapat lamang na sila rin ang maglinis nito. Pagkatapos ay tumingin siya sa iba pang mga Sun Wolf, ngunit nang makita na wala itong mga ginagawa, ay pinagalitan niya ito. Sinabi niya na dahil hindi lamang siya nakatingin ay naglalaro na ang mga ito, sinabi pa niya na kung hindi niya babantayan ang mga ito ay tiyak na hindi gagawin ng mga ito ang kanyang mga inuutos, at sa halip ay maglalaro na lamang. Habang nasa gitna ng kanyang pagmamando sa mga asong ito, ay biglang lumapit ang matandang lalaki, at nagsimulang lumuhod sa kanya at nagpapasalamat. Pagkatapos ay nagpakilala siya bilang ang kumakatawan sa village na ito, at nagpapaabot ng kanilang pagbati sa Diyos na si Damduk. Sa kabilang banda si Damduk nang makita ang mga kilos nito ay nagulat sa mga kilos nito. Pagkatapos ay sinabi niya na okay lang iyon, dahil sila din naman ang may kasalanan kung bakit nangyari 'yon sa kanilang village. Pagkatapos ay hinihimok niya ito na tumayo na sa kanyang pagkakaluhod, ngunit ang matanda ay hindi nagpapigil at nagsimulang umiyak na sinasabi na dahil sa mga diyos na nagbabantay sa kanila, kaya nalampasan nila ang sakunang ito. Kaya lubos silang nagpapasalamat sa kabaitan na ibinibigay niya sa kanila. Kasunod nito ay nagpahayag ito ng kanyang debosyon, na sinasabi na simula ngayon ay magpapaabot na sila ng kanilang respeto sa kanya sa pamamagitan ng pag-aalay ng kanilang kayamanan sa kanya. Habang nagpapatuloy pa ito sa pagpuri sa kanya, ay bigla na lamang nawala si Damduk sa kanyang kinatatayuan, na ikinagulat naman ng matanda. Kasunod nito ay sinimulan na siyang hanapin ng mga tao sa lugar. Samantala si Damduk ngayon ay napapagod at nalilito na sa mga nangyayari, at tinatanong kung anong mga alay ang tinutukoy nito. Pagkatapos ay napatanong siya kung ano ang mga sinabi ni Soyul sa mga taong ito para maging ganoon na lamang ang maging pagtrato ng mga ito sa kanya. Habang iniisip niya ang mga bagay na iyon ay napagtanto niya na may mas malaki silang problema dahil ang karwahe ni Apollo na kanilang ginagamit ay nasira na at hindi na pwedeng gamitin pa. Dagdag pa ang araw na hinihila nila ay nahulog at kinain na ng mga sunwolf. Bukod pa dito ay mayroon pa silang isang linggo upang matapos ang trabaho na ginagawa nila para kay Apollo, kaya sa puntong ito ay hindi niya na alam kung ano ang kanyang dapat gawin. Samantala si Soyol nang makita na tila natataranta na ito, ay pinapakalma siya dahil kailangan lamang nilang gumawa ng bago ng mga ito. Si Damduk nang marinig ang ideyang ito, ay tinanong kung ano ang gagawin at sino ang gagawa. Dahil kung siya ang tinutukoy niya, ay wala siyang talento para sa ganung mga bagay. Sinabi naman ni Soyol na hindi siya, kundi isa nakakilala niya, at ang tinutukoy nga dito ni Soyol ay walang iba kundi ang diyos ng mga blacksmith na si Hephaestus. To be continued sa part 11. Huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Maraming salamat sa panonood. To be continued sa part 3. Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. Maraming salamat sa panonood.